Realme 15 Series 5G. Realme 15 Series 5G. Realme 15 Series 5G.
Realme 15 Series 5G. Realme 15 Series 5G.
how this league becomes the home ground of future champions. Welcome to MDL Season 7. Kami po ang inyong casters today, Gretchen, Athena, and Qwerty. At mainit-init ang araw natin na yun dahil 4 series tayo na yun. Diba, non-stop yung mga aksyon nating natutukan. And so far, ay ito ang isa sa pinakainaabangan ko talagang araw pag MDL dahil siksik-liglig ang mga series natin na matutunghayan today. Tama, mainit na nga ang panahon, mas paiinitin pa ng mga teams natin, lalong-lalo na marami na tayong nakikitang nakakuha ng mga points as well as yung mga kailangan makakuha ng points para sa mga susunod nating rounds. Yung iba nakakahabol na, no, Gretchen? Oo, syempre. Kasi eto na yung hinahabol ng ating mga teams. Katulad ng non-stop victories made possible with the Realme 15 Series 5G. The Realme 15 Series 5G is equipped for high-performance competitive gaming with fast charging and a long-lasting battery. All in a body that's easy to grip for long hours of grinding. Play smoother, react faster, and hit your opponents harder. Stay tuned because more game-changing surprises are about to drop. At nakita naman natin wala mang madadrop pa sa ating group standings, ay pwede pa naman silang medyo gumapang paangat at sumulong pataas, Gretchen. Oo nga, kasi ito nga yung week 2 pa lang natin. So every match, every win would matter in terms of accumulating as much points as we can. At dito, matutunghayan natin yung current group standings and Qwerty. Ano nga ba ang mapapansin natin for Group A and B? Actually, I really love yung standings natin dito. Talagang may pagkakaiba yung Group A at Group B, pero makikita natin kitang-kita, malinaw na hindi pa natatalo ang Code together with Aurora Hunters. And what I really like with this group, pinakitaan tayo ng Code na hindi sila takot kahit sinong makalaban nila. Meanwhile, for Group B, dito mas dikit. Parang kailangan mas mag-step up ng mga teams natin kasi when it comes to points, halos magkakapantay. So, dito natin makikita kung sino ba talaga yung aangat at makapasok sa play-ins. Oo nga, tsaka since dikit yung points, dito din magmamatter yung every win, especially that for the side of Twisted Minds, Dewa United, may mga laban sila na yon. So, kung ma-2-0 sila, mas malaki yung points na ma-accumulate nila, that would really help them secure yung top spot nila. So, by the way, yung group stages po natin, ito yung way nila in terms of getting as many points as they can in preparation for the next phase. Oh, ito yung buffet na kailangan nilang i-enjoy. As long as they can, kasi may time limit nga yung group stages natin na kung saan yung medyo nasa baba, kailangan na talagang ipakita kung ano yung kanilang tunay na lakas. Oo. Actually, ito din yung moment and time nila para kahit paano mag-download, especially for those na naghahanap pa rin talaga ng groove. And eventually, feeling ko mahanap at mahanap naman nila yun. Oo, at saka tingnan natin kung mahanap din ba natin yung mga heroes na to, kasi itong pinapakita natin sa inyong screen are the unused heroes, aka the forgotten heroes in MDL. Kasi sila within 7 seasons, hindi pa sila napipick. Sila Aldous, Olus. Bakit kaya Qwerty? Alam mo, kahit sa rank games naman, parang pag may nakita kasing ganito, kung kakampi mo man, parang tanggap mo na next game magcha-charge ka na. Or kung kalaban mo naman tanggap mo na free star yun. Sa RG yun sa RG yun. Okay. Pero para dito sa atin, mas competitive din kasi talaga at mas alam ng mga teams na kailangan nating i-maximize yung mga meta and OP heroes instead of these heroes. Lalong-lalo na meron talagang mas magsha-shine So, bakit ka gagamit ng ganito? Oo, kung kaya naman kailangan din consider yung nagiging mapa nga natin. That is somewhat pinagpa-practice ang pinaghahanda ng mga teams natin. Kaya naman kung may unused, nakikita rin natin parang may mga babad pagdating sa MDL. Ayun, at saka kung meron tayong forgotten, ito naman yung parating pinipili. Mapapasana all ka na lang kay La Valentina, Federin Harit, Show, Farsa, kasi katulad nga ng sinabi ni Qwerty, ito yung mga pasok sa meta natin. And it actually works in terms of their team's strategy and synchronization. Alam mo yung Cho, napaka-versatile nito kahit anong gawin mong nerf, anong gawin mong buff. Laging nandito yung Cho. Mapa-XP lane man yan, gawin mong roam. Nung panahon nga, may kilala ako magaling mag-Cho parang si Chico yata yun. Chico ganun ba? Gaming. Oo, Magaling mag-Cho yun. original backdoor, no? Oo, nung panahon niya pa lang,
meta na si Cho. Lalo na ngayon, may meron tayong mga new bloods. Meron pa rin Imaginein Cho. mo, nag-MPL na, nagkaroon na ng MDL, kasama pa rin natin, physically din and spiritually, etong si Chico. Grabe, ganun din naman ang ating aabangan. Katulad ng today's schedule natin kung saan ma-witness nga natin ang 4 na serye. We have Ex Nihilo Esports versus Twisted Minds Rough World Era currently in Group B. Susunod naman na match 2 natin, ONCU Uprising versus Falcons Academy kung saan Group A naman po sila. Towards match 3, Martial Mayhem TM versus Aurora Hunters sa Group A. And last but not the least, Dewa United PH versus Rai Rock. Ang tende naman kahit nung unang match-up pa lang natin, diba? And as you mentioned nga, ito yung iba't ibang group, pero on to their respective groups kasi, mas dikitan for me nga yung Group B na kung saan magkaroon man tayo ng mga tie pero what matters is the game wins din. Okay, yan yung mga parang tiebreaker natin. Kaya ako sa inyo talagang kailangan balanse lang. Tingnan ko sino nga ba yung mga kailangan targetin. Oo. Actually, para sa Group B, doon natin makikita na laging meron talagang nakakuha ng 1 point or 1 game win sa mga matches. At may expect nga natin na dikit talaga yung matchups nila. Siguro na lang din kasi parang mas nakikita natin yung competitiveness dito sa bracket na to. Meanwhile, for Group A naman kasi mapapansin natin na parang meron talagang mga teams na nagsashine. To point out yung code, pati na rin yung Aurora Hunters. Oo, at saka let's see for our teams kasi kita naman natin there are certain teams who are shining. Pero for our match 1 between Ex Nihilo Esports versus Twisted Minds Rough World Eras, parang yung main comparison natin here is David versus Goliath, diba? Kasi we're witnessing right now super rookies between Ex Nihilo. Kakalabanin nila yung veterano sa mismong MDL at sila pa ang nag-champion last season. Oo, nako-consider kasi na Giants so far ang TMRW dahil nga grabe silang mangsuwag. Hindi pa dahil tama raw or TMRW sila. Pero dahil din natutuloy yung dominating streak dito, especially sa mga key players sila, we have Matt and Wes. Meanwhile kasi, kahit sabihin natin David o Goliath, pwede rin naman sila yung maging David dahil nga nagpapakitang hilas lahat ng bagong salita dito sa MDL. Yan, kasi yung kwento na to, David versus Goliath, si David yung nanalo dyan, di ba? So technically, this is also a challenge para sa Goliath or sa Twisted Minds Rough World Era na ipakita pa rin yung champion's heart nila, lalong-lalo na ang Ex Nihilo, lagi silang nakakaisa. Though hindi pa naman sila nakapanalo ng series, pero that means kaya talaga nilang paduguin kung sino man yung kalaban nila. And here we are witnessing the main 5 of Ex Nihilo na kung saan Kise, Dusting, Nico, Venyosa, Coconuts, still the same names that we have witnessed from the previous day na kakaharapin ang The Giants. Si Why Not Coconuts eh. Favorite ko to eh. Talagang hindi siya nagdadalawang isip. Why not? Hindi, go natin yan. And ngayon, yun yung kailangan i-empower dito na Ex Nihilo to actually go beyond onto the expectations ng ating mga madla na nanonood. Plus, you've mentioned nga that this is actually their chance to shine kung kaya ba nilang higitan at maisahan. Hindi lang basta makaisa, maisahan ang TMRW. At yan naman yung challenge because yung kakaharapin nila would be Twisted Minds Rough World Era kung saan familiar names who have shined from last season, Nibor, Matt, Vin, Reggie, and Wes. The defending champs ng MDL, sila-sila pa rin naman. 'Di ba? Ang pinagkaiba lamang ay ibang color yung dala nila ngayon, pero sila pa rin nandun pa rin yung similar flavor na kahit sinong kaharapin nila, lalamunin nila ng buhay. Though nakita man tayo ng actually na naisahan sila nung nakaraan, pero pinakita agad nila yung championship mindset, yung champion mindset na hindi pwedeng ganito lang. Kailangan mag-champion ulit tayo, kailangan ipakita natin yung lakas ng pagiging kampiyon. Tama. Hindi ba sa makapasa? Kailangan mag-excel. Ayun. Happy graduation nga pala sa mga graduate, moving up, recognition. Kaya naman, proud na proud kami sa inyo. Sa mga walang award, ako mag-award sa inyo. Yan. Best in attendance dito sa MD. Yun! Very good, very good. At saka yan din naman kasi yung abangan natin eh. Kasi sila nga yung champion last season. So like,
all eyes are on them based on their performance. Sila din yung parang role model when it comes to MDL. Pero for our keys to victory, paano nga ba mananalo ang ex ni Hilo Esports against Twisted Minds? Sabi dito, weaponize your strategy and execution. Oh, para bang espada. Hindi, actually, when we say weaponize your strategy, dahil nga, itong ex ni Hilo ay limited pa yung mga mari-research tsaka lang onto their matches or games na nailaro, they could actually weaponize na pwedeng baguhin or pwedeng may bago silang ipasok. Mga heroes man yan dahil global ban and as well as policing or weaponizing their execution. Dahil for TMRW, for the longest time, alam natin kung saan nanggaling itong mga players na to, from MPL, eventually dito sa MDL nag-shine. For ex ni Hilo, sa execution talaga, ito yung nakikita kong kaya may sabay. Sabi nga natin nakakaisa sila sa kanilang mga naging recent matches sa MDL and that's why they actually need to weaponize nga yung strength nila. Execution, strategy, G mo na yan. Yun. Tsaka kumbaga, in David versus Goliath, ito yung rock versus slingshot nila panglaban sa Goliath. Tama. And with that, alamin naman natin kung ano yung keys to victory for the side of Twisted Minds. Dominate and control the map like a giant. Kailangan lang nilang ipakita at iparamdam sa ex ni Hilo kung sino ba talaga ang Twisted Minds Rough World era. Ganun lang kasimple. Play how they usually play, pero kailangan pa rin maging maingat. Katulad nga nung parang binanggit ni Carl TZ dun sa mic check nila na wag nating maliitin, seryosohin natin. Kasi kahit na sabihin natin, oo, malakas talaga dito ang Twisted Minds, yun nga nakakaisa kasi ang ex ni Hilo dito sa kanilang mga kalaban. And take note tayo, mga nakalaban nila ay hindi rin naman biro. So, kailangan pa rin maging maingat dito ng Twisted Minds. Diba, wala na siya sa showtime para magpasikat. Sabi nga ni Cartesio, huwag tayo magpasikat. Tama. Diba? Imagine mo, the GOAT na mismo yung nagsasabi ng mga ganon na kailangan mag-ingat, respetuhin. Pero ngayon, re-respetuhin din na dapat dito na TMRW ang kayang gawin ng ex ni Hilo. And with that, let's see na lang kung ano nga ba ang matutuklasan natin for Game 1. At katulad nga na parati natin sinasabi, do not underestimate yung mga makakatapat mo kasi malay mo, ito yung bagong lason na magdadala patungo sa defeat nyo. And of course, when it comes to the side selection, we have ex ni Hilo picking out the blue side. A majority-wise, statistics-wise, we all know that the blue side also has that higher winning percentage kung paano sila pipili sa draft. Exactly. Tsaka meron ka rin kasi talagang chance na ikaw yung mag-dictate dito kung saan papunta yung draft patterns nyo. And nakadepende rin kasi kung anong mapa yung pipiliin mo. And medyo tumataas din yung pick rate na itong mapa na to. And siguro nahanap na rin ng mga teams kung paano i-maximize itong mapa na to, paano i-maximize yung mga extra brush area to their advantage. At katulad nga ng parati natin sinasabi kasi pinakita natin yung statistics dito in the earlier games kung saan nakita natin flying clouds as well as expanding rivers. Yan yung most top picks dahil sila nga din yung parang wala masyadong pagbabago sa mapa apart from the clouds and the movement speed. Yung very tricky lang here when it comes to the dangerous grass and the broken wall is there is an additional thing that you need to be cautious about sa mapa. Yeah. At yan din naman yung somehow ima-maximize ng ex ni Hilo when it comes to the dangerous grass. Nasabi nga natin when it comes to the dangers kasi may mga heroes din na nagsashine. So obviously, Baksha and Hilda are two of the most contested heroes when it comes to the draft itself. Kahit dito sa MDL, rare natin nakita. Actually, kahapon, di ko nga nakita talaga yung Baksha na na-open up. At ngayon, para naman sa side ng TMRW, belated happy birthday nga pala kay Coach Amethyst. Yun, At happy kay, birthday po. kay Evie Jesu, kahapon na nasa camera ng TL Academy. Wow! Happy birthday sa inyo. Pero dito, it's not yet time to celebrate. Dahil as you mentioned, wala pang ligtas, wala pang automatically pasok sa play-ins natin. All of them are still accumulating enough points. And mapapansin din natin sa mga teams, no, parang nung pwede na gamitin itong Marcel, parang ayaw na rin nilang ipagamit dun sa mga first pick heroes or first pick teams. Kasi nga, pwede mong i-capitalize yung mga kits and resources na meron to para doon sa dangerous grass na meron. And medyo na-surprise nga din ako na ex ni Hilo pa yung nagtanggal ng Hilda as well as the Baksha. And parang nagbigay to para dito sa Twisted Minds na tanggalin din natin yung mga normal na tinatanggal. And
surprising din, first pick Claude. So, pwede pang magtago dito si Kuya West ng kanyang mga heroes. Actually, napapangiti nga ako pagka yung Mars na lang binaban pag red side kasi mas maraming na-open. Because of this, Claude agad yung first pick para dito sa ex nihilo. Meanwhile, yung Khalid kahapon ko pa to favorite kapag expanding dangerous grass. Kasi nga, technically speaking, kailangan mo magdedicate talaga ng hard stop kapag may Khalid kang kalaban. But for now, hindi pa naman afford yun ng ex nihilo. And open pa rin to at match para sa playstyle nila ni Bor if ever or ni Reggie. At tingnan na lang natin because Khalid nga, katulad nga na binabanggit natin, Khalid even the usual combinations when it comes to mid-trio duos. Kaya let's see na lang kung paano ba ito i-implement ng Twisted Minds. Since we have seen the trajectory of Eve, Khalid, ano pa kaya, Qwerty, yung possible picks ng ex ni Hido pangontra dito? Valentina is a natural counter din para sa Eve kasi kayang-kaya niyang kopyahin to, and not just that, since meron ding Khalid nga, mas maraming options yung Valentina, and isa rin yun talaga sa mga nagiging high contention and pick rate natin dito sa MDL. Plus, yung Guinevere na tila ba parang nasa meta ngayon, Oo but nga, no? iba yung ipapakita nila at ipaprioritize sila dito, which is the Suyu plus the Cho. So makikita tayo dito ng pick-off-centric lineup na gustong gawin ng ex nihilo. Kaya hindi nawawala sa top 5 all-time stats ng MDL tong si Cho eh. Kasi in each and every meta, sa lahat ng mapa actually, swak pa rin siya. Kahit kahapon nakikita pa rin natin na pa-prioritize to. But speaking of the Guinevere, I like that na ngayon na sabi nila parang, sige, kung kukuha sila ng Guinevere, mas safe tayo, tadahan sa Pasuyo, di pa sila mamamblema sa damage. Pero medyo wow nga na ganito kaaga nila nang kukunin din yung Uranus. Alam mo na agad yung XP at Rome. Oo nga eh. Parang it seems like, actually, Uranus, flex hero pa rin yan kasi meron na akong nakitang Uranus jungle yung nagiging direction yan. So parang nagkakaroon tayo ng mind games in the drafting pa lang na mapapaisip si Coach Super Kev, ano ba to? Uranus jungle? Uranus EXP? Pwede, no? Pero kasi may part din, actually nako-consider yung jungle sa Uranus, but considering na dangerous grass, parang mas delikado yung buhay niya. You would want a jungler na masasabay. And parang sa MDL wala pa ako nakikita ulit na nagja-jungle Uranus. Wala pa. Kumbaga marami pa rin kasi talagang option ngayon. Better option for the jungle, like open pa yung Fredrin, nandyan nga yung Guinevere na knowing Sermat, sobrang laki ng development niya. Plus, Grabe, no? open pa yung Oo, funny dito ni Sermat. So, ramdam na ramdam din talaga natin yung gutom ni Sermat sa improvements. Yes. At nakikita natin yon every season na naglalaro si Sermat, lagi siyang nag-i-improve. Kaya naman, tinan mo, naging ban dito nila Coach Super Kev yung Guinevere. Parang nababasa na nila, ay, mukhang nakakaramdam tayo ng Guinevere jungler kay Sir Matt. Ban na lang natin para better to be safe than sorry. Ito yung dinanap ko kanina, Gretchen, yung Sora. Kasi nabanggit niya yung Valentina. Nasa dulo na ng aking utak. Para hindi naman dito. Maiba naman. Na para bang may Sora, kung kukunin ng Valentina, ng ex nihilo, may chance din na kahit kumuha ng Sora before the Uranus pick, ay magiging advantage pa rin para kaila Coach Super Kev. Oo, parang yun din naman yung kailangan nilang i-mitigate para at least yung risk ay medyo bumaba when it comes to their higher winning condition, I would say. But for the last ban of ex nihilo, will they consider a funny ban, Qwerty? Parang pwede nga, knowing Sermat sa mga ginagamit niyang hero, and at the same time sa kulang dito sa kanila, kailangan kasi nila dito for early game prowess din. Do open pa yung Fredrin, pero mas okay din na kumuha sila dito ng carry, which is parang safe option, knowing yung carry ngayon is a good pick din talaga sa current meta. Pero knowing West, napakadami at lawak din ng hero pool nito. Nandyan yung Harit niya, may Moskov pa siya, and Harit would be a good pick para dito sa Twisted Minds. Bumibeatrix pa to dati. Baka lang naman. Baka lang naman. Nami-miss ko na yan eh. Pero ang surprising dikat sa MPL, may mga Leslie na lumalabas. So, yung variety, hindi natin matatanggal talaga kay West. Pero, ito yung more traditional approach. Pag may Suyo, Joy. Parang 2 seasons ago to na nakikita natin na must na nalalock in. Pero
quite surprising nga yung joy pick dito para kay Sir Matt _ Sobrang ganda rin kasi talaga, no, manggagaling dun sa jungle nyo is magic damage din, which is yun yung sabihin na natin natural counter din sa Suyu, yung magic damage. Yep. So medyo magiging delikado to para sa Suyu, para kay Dustin. So kailangan nila dito ng additional pang soak up ng damage. For the e-explainers, ang dami pang open sa ngayon. Kailangan din nila ng pang dive. So pwede rin to actually para mapigilan din yung aggression ni Sir Matt, na knowing na ang isang Phobius counter talaga sa mga dashing heroes. At tamang-tama din yung pili ng X ni Hilo. Parang somehow they predicted that Twisted Minds would go for a dash heroes. Wow. But in terms of the last pick of X ni Hilo, Luyi naman daw. So we can definitely see a balance. But look at that last pick. A Hanabin MDL. Welcome back! Welcome back, Hanabi. We missed you. Nakita natin to last week sa MPL. Oo. Diba? That was last Saturday. Nandun din tayo, Courtney. Oo, actually, ganun-ganun din yung reaction natin kasi medyo nakakagulat din talaga na mapipili yung Hanabi dito knowing na ang hirap din talaga niyang paganahin. Lalong-lalo na sa current lineup din na meron ng X ni Hilo, parang ang tagal din kasi talaga magsashine ng isang Hanabi. But then again, mukhang nakakahanap yung mga teams kung bakit nila pinipili yung Hanabi. Lalong-lalo na, hindi mo rin siya basta-basta kayang kontrolin, kayang habulin sa likuran. If mapipigilan at mababox outan ng Twisted Minds at mapoproteksyonan nila si Wes mamaya, that Hanabi could be a problem para sa X ni Hilo. At tingnan na lang natin kung paano ba nila i-execute yung surprising Hanabi na ito. Kumbaga, kung meron tayong dark system, baka ito naman yung liwanag ng Twisted Minds Rock World era pangontra sa lineup ng X ni Hilo. And here we are welcoming Game 1 of our third day for week number 2. Okay, ulit. Same as MPL, naka-ages na Hanabi ang makikita natin ngayon na hahawakan ni Wes. Mala Dark Continent ang gantong galawan. Nakikita naman natin may mga somehow advantages ng isang Hanabi. Lumalabas naman to kahit sa RG. Oo, makikita natin na kaya din talaga siyang paganahin pero kailangan nga din talaga ng oras. And medyo surprising nga din kasi wala namang nagbibigay ng shield sa mga kampi niya. Oo nga, tsaka dito natin makikita kung paano ba nila papaganahin yung Hanabi ni Wes. Kasi kita naman natin, look at that initiation coming in from Venyosa. Mapapatras doon si Vin. And if that continues for the side of X ni Hilo, that can be a great advantage for them. Kung sakali man, pero mukhang ito yung kailangan naman ingatan ni Reggie. Obviously, ang Cho talaga very proactive. Mas active pa sa kaklase mo since grade 1. Yun, May no? loyalty awardee sa ML eh. Kahit anong kailangan mo sa show, gagawin at gagawin niya lahat ng pwede niyang gawin sa early game. And that is also the personality na makikita natin dito kay Venyosa. All throughout sa mga laban nila, lagi talagang nandun yung poke mechanism na ginagawa niya kahit anong hero nga yung gamitin niya dito. And that is good para dito sa X ni Hilo kasi kailangan nilang i-impose na lamang sila against sa Twisted Minds. Sa laban nga na to ng David versus Goliath, kailangan ipakita nila umpisa pa lang, lumalaban na sila sa mga higante. Kailangan nila makita yung Achilles heel. Tama ba? Oo. Yun yung inano eh, di ba? Wow. yung tinarget, kumbaga ni David. And let's see na lang if that will continue in terms of it. But look at Matt! Okay, first blood agad para dito kay Kise. Sabay transition onto the turtle. Nice move para sa X ni Hilo. Hindi sila nagpadag dito kay Matzilla. Oo. So kung giant ka, syempre may mga ilang parts na unprotected at di naging protected nga doon. Si Sir Matt Recta, purple buff, nag-aabang. Kita agad with the Void Crystal, Void Blast agad dito para kay Vin. Members of X ni Hilo umaatras. Pero hindi, lalaban pa rin sila Dustin and Venosa. Still on the purple buff ni Sir Matt. Naku po, it seems like gusto ng X ni Hilo makuha agad yung early game snowball potential. And this is good para dito sa X ni Hilo. They're maximizing the early game potential na meron tong lineup nila. Getting the turtle, maximizing yung overextension ni Sir Matt. Tapos nung nakita nila na available pa yung purple buff, punta agad sila doon. And that is the prowess na meron nga kayong isang Luyi. So para sa Twisted Minds Rock World era, wala silang choice kundi tanggapin
na binubrusko at binabata sila ng ex ni Hilo at kailangan din nilang pagtuunan ng pansin si Wes. Parang doon na lang sila pupondo mamaya. Tsaka kita naman natin when it comes to the level difference of Dustin and Mate, somehow significant pa lang ito on the start. Kasi 3 minutes pa lang pero around 1 to 2 level difference na yung mga junglers natin. Oo, sabi niya kasi kailangan tanggapin. Pero hindi kayang tanggapin ni April Boy Reggie dito. Yung mga gano'n na mauunahan sila lagi, hindi makabawi. Kasi this is not the TMRW that we all know. Pero sa ngayon, ito yung kikilalanin nila. Nagpapakilala na corner pa dito. It's going to be a double kill early here for kay Vin. Plus, that's two crucial players agad na eliminate. Gold at mid laner ng ex ni Hilo. Baba naman tayo. Naku, si Kung Wes. saan si West naman ang magiging gante. That's going to be a kill naman para sa jungler ng ex ni Hilo. Ang ganda ng somehow pressure na binibigay ng Exi Hilo from the mid lane and the gold lane. Tama, pero kailangan pa rin nilang maging maingat doon sa mga area kung saan sila lalaban, knowing na ang kalaban nila ay Giants, ang kalaban nila ay defending champs. Alam na alam nitong mga to kung paano sila magka-counter punish. Though, maganda rin yung trade na ginawa ng ex ni Hilo by getting a kill doon sa baba. Kahit papano, may equalize lang yung momentum dito sa early game. Oo, siya napapakinabangan nila na hindi ganun kakunat, hindi agad masakit ang isang Hanabi, pero ngayon, kakasakitan na ba? Turtle ang kalapaglalabanan. Nakabang lead si Chris Reggie going in with a raging Sandstorms. Dustin will still get the Turtle. Habol naman, nandun yung knockout galing kay Venosa. At pinakalikod naman ay may sariling galaw si Nibor. Uuwi, aatras si Mata. But still, para bang nagkagulo tayo doon? Sino bang mas lumamang? Lamang doon talaga ang ex ni Hilo kasi nakuha nila yung turtle. Unfortunately, maganda yung box out din ni Nibor. 'Di ba? Wala man itong crowd control, itong hero na to. Masabi natin na alam na yung trabaho niya, which is to damage the members of ex ni Hilo. At dahil dito sa ginawa ni Sir Matt, I stand corrected. Baliktad na yung nangyari. Lamang na doon ang Twisted Minds. Napikon kanina. Sabi, umaagaw ka ng purple pop. Gumugusto ka. Oh, parang revenge lang. Hanggat may makukuha silang trade-off, yun yung kailangan nila for the side of Twisted Minds para at least mag-equalize kung ano man yung ginagawa na yon ng Exi Hilo. At syempre, may trivia fact tayo para sa ating mga viewers. Hanabi was last picked by Salom in contrast sa Lazy in MDL Philippines Season 4. So that was last September for 2024. Tagal Full na. of force, ika nga nila. Dalawang taon na yan sa September, pero ngayon wala pa Sakit September. si Nico! Ay sigsimulan na agad nila ang bagong taon. Tumalon agad doon si Mata. Nico will fall down together with Dustin. 2 na naman, on to none ang magiging trade natin doon. Tapos may Tori pang makukuha dito ang Twisted Minds Rough World. Dito natin makikita how they're maximizing their magic damage. Pero wait! Okay, pinaulan na ng mga bala. West will not run away dahil naipit siya sa sitwasyon. Ganti naman para dito kay Vin. That's a 1-for-1. Gold para sa Roma. Palitan, diversion play para kay Nico and Dustin. Saan sila pupunta? Ay! Mabuti para dito si Mata. But goal so sever and blade search pero hindi enough to capitalize a kill. Ganda din kung paano yung gulo na ginagawa ng Exi Hilo sa mapa na yan. We can definitely see a lot of pressures in numerous places in the map because of Nico utilizing that diversion gameplay. Yun nga yung makikita natin dito. Unfortunately, para din sa ex ni Hilo, mas nakakapitalize at mas nagiging maganda yung macro mechanics na meron dito ang Twisted Minds Rough World. Alam nila kung kailan sila magtitrade, alam nila kung saan sila papalag, at alam nila kung saan sila mas lalamang. Kaya oo, sabihin na natin na tila ba parang ex ni Hilo yung kumokontrol ng tempo because of that Louie. Yep. Pero meron talagang kalamangan dito ang Twisted Minds. Pero lalamang nga ba sila? Kasi sa ngayon si Matt pa rin makakasecure ng last turtle of the game. Sumusunod si Matt. Nandun na nga lang din yung Seryosa? dash araw kay Nico. Pero lilipat sila dito kay Venosa. Nandun yung vacuum. But it's going to be a turret takedown sa taas. Bandang gitna naman. That's 3 members down. Gagawin pa nga 4. And Vin with a mega kill will be securing that. Coconuts is the only man left. That is too much of an advantage na nakuha ng TMRW. Gusto yatang dumepensa. Pero still, hindi pa sapat yung kits na meron siya. Tinatayuan lang. And a successful third takedown pa rin para sa TMRW. Isolated place yung makikita natin dito at alam ng Twisted Minds again kung paano nila lalamangan dito ang ex ni Hilo, pointing out that they are really maximizing each and everyone's potential. Nakita natin kanya-kanya sila, may kanya-kanyang trabaho at nagagawa nila yung trabahong yon. Unfortunately para sa ex ni Hilo, yung pick-off centric na lineup na meron sila, parang ang hirap po make off ngayon kasi once
na mag-set up kayo, parang 5 giants mula sa Ruffled era yung sasalubong sa inyo. Kumbaga yung mga Giants na to, aapakan-apakan ka lang sa sobrang laki ng kalamangan, Oo. sobrang laki ng damage, offenses, defenses, Yep. mapapaatras ang mga David sa larong ito. Kasi David and Goliath, pag Giant, mas malaki yung Achilles heel. Oo, di ba? So, hindi lang slingshot ang kailangan dito ng ex ni Hilo, kundi kailangan nila ng hakso dito. Oo. Kailangan nila ng pantibaga dito sa pinuputap na depensa ng TMRW ng mga higante nila Matzila. At tingnan na lang natin because meron na namang diversion with that Okay, confused nagmamadali! gameplay. Ay! Kumit pa nga yung wave ng Uy! Dragon. Never makakatakas pa! Nakakapikon yun kung ikaw ang ex ni Hilo, pero di yata tatantanan. That's going to be a kill onto Nibor. But still, that's too much of a resource just to take down a single player na TMRW. Kumbaga, hinanap na lang talaga nila kung sino yung nahihiwalay at naliligaw dito mula sa Twisted Minds Ruffled. And that is actually still good para naman sa ex ni Hilo. Ang kaso nga lang, meron kasing parating na Lord. And that is a go signal para sa Twisted Minds Ruffled na sila naman yung pwedeng lumaban. Okay, umabot yung resistance dito ni Reggie on to Dustin. Na pumapilit na bakatakas, pero abutan pa rin dito ni Matt. Or away with the rhythm of joy. Venosa with a kick. Yung damage magiging sa Pat Reggie na papaligiran niya. Kahit magdasala ay mapapabagsak pa rin nila. Diversion. Diversion lipat agad sa pinakalikod ng Lord. Nag-aabang. Alam ba nila nandiyan sila? Weso! Alam na agad ni Venosa. Nailatag naman ni Vin dito yung Realm of Revelation. Members of TMRW ngayon na mananagasta. Kokonas with a blazing duet. Pero yung damage ay yung mga bala niya ay magbabackfire. It's going to be a wipe out. 5 members down para sa ex ni Hilo. 5 members down, wiped out for the side of XD Hilo. Twisted Minds can capitalize on this by taking on the Lord and making sure that their minion management is already good. Alam din nila na hindi pa to endable, kaya naman yung iba nagpupush, yung iba naman kumukuha ng Lord. And this is actually, parang mapapansin talaga natin para sa isang team na nakaranas na ng ilang pagkatalo, ang daming season na dito sa ating liga, yung experience, yung game knowledge itself, kitang-kita natin, kabisado nila kung saan sila lumalamang. Merong micro, merong macro, and Twisted Minds Ruffled, nakagawa nila lahat ng yun. Kumbaga parang memorize na nila yung sulok-sulok sa mapa sa Land of Dawn dahil yan yung mga veterano ng MDL eh. Alam na alam nila kung paano din tapatan, paano i-turn the tables around para nasa kanila din yung momentum. Yep, they know when to and where to stride. Kasi ang mga higante, malalaki ang mga apak. And a big leap dito sa may bandang taas. Basag ang base turret para sa ex ni Hilo. The world- Nailatag na naman ng Realm of Revelation para kay Vin. Kinancel dahil na doon sa pinakalikod si Mata. Na-force agad ang Blade Surge. Walang takas dito sila. Dustin. It's going to be 4 members down. Kisa is the only man left. At yung base hindi na nga mapaprotektahan as TMRW slowly secures the game number 1 win. Wow! What a game! Fast game, and we can see how the veterans truly played the game. They know when to initiate team fight, and they also know how to turn the tables around para na sa kanila yung momentum. Hanabi mula sa Dark Continent, no problem para sa mga Giants. They definitely know how to actually utilize at kung paano nila patatabain yung hero na yun, di ba? Yep, To the point na kahit tayo sa RG, parang ang hirap paganahin nung Hanabi, ang daling counterin nung Hanabi, at makikita naman natin to mamaya sa highlights sa kung paano ex ni Hilo nakakalamang sa early game, pero nung may moment na alam na ng Twisted Minds na kaya na nilang pumalag, parang hindi na nakahinga yung kanilang kalaban. From the Dark Continent to the mainland of Dawn. Wow! Ay napagana at na-import na ulit dito si Hanabi para sa Season 7 ng MDL. Kumbaga, nabigyan natin liwanag na Hanabi, kahit ganun man na yung conceptions natin about that hero can still work against the hero pool of XD Hilo overall. Kaya, grabe, ganun pala maglaro ng Hanabi talaga. Kailangan mo pala ng mga po-protekta sa'yo. Oo. Kahit pala mahirapan ka sa early game, okay lang. Basta kailangan nung team mong manalo sa mid-game. Kailangan mabigyan kanila ng space. At sobrang ganda nung ginawa dito actually ng Twisted Minds na alam nga nila kung kailan sila papalag. Alam nila kung paano sila lalamang. Kaya nga, sa hinaba-haba nitong game na to, na 11 minutes lang pala ang tinagal, for the first 5 minutes, lamang talaga ang ex ni Hilo. Nakakapitalize nila yung damage output na meron yung Louis sa early game. And at the same time,
yung mismong pag-counter ng ex ni Hilo dun sa joy ni Sir Matt. Kaya may kita din natin sa highlights na nahirapan talaga si Sir Matt sa early game. But definitely because of their lineup na more on the magic damage, kahit nga yung isang Uranus, kayang-kayang mag-deal ng magic damage. Kaya kahit pa paano, nasagot nila yung Suyu, yung prowess na meron dito ang Suyu. That is why for Twisted Minds, nakita natin na, especially for Vin, ang ganda ng positioning niya dito sa larong to. Kumbaga, nung 5 minutes pa lang or 6 minutes, kita natin yung level difference between Dustin and Matt. But what I like about Twisted Minds is that around 8 minutes onwards, dun na sila nag-boom. Dun na din nila nakuha yung needed ingredients nila para maluto yung lineup nila. Kaya nalabanan nila yung ex ni Hilo overall. Tsaka na-master ng TMRW yung dangerous grass na mapa. Kasi papansin mo, laging nag-go blind dito ng diversion play si Nico. Not actually realizing na nagtatago yung mga members. So, nagbabackfire yung gusto nila na pag, sabihin natin, pang-jump in sa back mismo ng TMRW. Dahil hindi nga na alam kung nasan yung harap, nasan yung likod. Dahil nga all members dito are well-kept. Nung early, acknowledge natin, nahirapan talaga si West. That was 2 deaths on a Hanabi. And nabanggit nga ni QWERTY, it's all about the positioning din nila ni Bor to relieve some of that pressure from the gold and transfer it muna doon sa mga heavy bodyguards ng TMRW. Oo, kumbaga naging problema din talaga dito itong si Reggie. That is why he is the wingman. Talagang pag kinasana ni Reggie yung Raging Sandstorm niya, matik, sure naman may follow-up agad yon ng mga miyembro dito mula sa Twisted Minds. At the same time, para naman dito sa ex ni Hilo, nahirapan din sila when it comes to damage output kasi nga naman, kailangan pa ng oras para sa isang Claude. Again, pick-off centric sila, pero paano kayo pick off kung magkakasama yung kalaban nyo? At yun yung naging problema dito para sa ex ni Hilo. And at the same time, imbis na sila yung nakakasurpresa kung saan ba pwedeng gumalaw, dahil may diversion, pwede lang makot off guard ang Twisted Minds, sila pa yung nababaliktad. And that is because of this man as well. Lagi niyang pinupwesto yung sarili niya sa pinakapwesto na hindi abot ng ex ni Hilo. Problema, paano nyo kukunin si Vin? Tingnan mo nga yung pose eh. Nakarelax. Sleeping pretty, Grabe. diba? Pero sleeping handsome dito para kay Kuya Vin. Untouchable. 84% kill participation para sa kanya. Sobrang hirap patayin nitong hero na to, nitong player na to. Naka-stand still pretty, ano? Oo. Naka-stand still handsome para kay Sir Vin ang nangyari nga dito. Imagine mo, laging pasok doon sa RWM, no one to actually lock him down. May quick pick off sana dito, ex ni Hilo, may Cho. Diba? Suyu. Pero that didn't happen at all. Yeah, the Suyu as well. Kasi nga, gumana, relax ba naman dito si Sir Vin Oo. sa TMRW? Parang tutulog ka lang, at saka nandoon na yung damage output na kailangan mo sa isang EVE to make it happen. Oo, quick nap no? Kasi 11 minutes yung laban. Real quick lang talaga para dito kay Sir MVP natin. Ang bilis lang actually din para sa kanya na mag-snowball talaga dito sa game na to. Yan, Laging nakapag-provide ng support sa kanyang mga kampe. Yung ikot actually ng Twisted Minds Rapport era ay nakasentro kung saan din pupunta si Reggie. Pero at the same time, laging na alam ni Vin kung saan ba yung safe distance between Reggie as well as himself. Paano nila ma-maximize yung real-world manipulation. Basta nakaset up nga itong si Reggie, matik may follow-up damage coming in from Vin. And at the same time, mapapansin din natin dito sa highlights, yung isa sa magandang ginawa ng Twisted Minds was actually to wait for the opportunity na magpakita bigla yung mga miyembro dito ng ex ni Hilo. And again, parang nababaliktad yung tempo ng laro dahil yung dapat na maghahanap at manggugulat, sila yung ginugulat. At doon natin makikita yung veterancy and experience na meron ang Ruffled era. Kumbaga yung mga Giants yung nanggugulat din talaga sa Davids ng larong ito. At kita naman natin yung counter initiations and protective measures that ex ni Hilo is, Twisted Minds is doing para ngontrahin ang ex ni Hilo. Tsaka nakita nyo sa heatmap yung galaw ni Vin. Hindi porket pag sinama mid lane sa mid ka lang. Oo. Malikot, kailangan malikot. And na-mention nga ni QWERTY that you have to maintain a safe distance between your roamer and your XP. Kasi nga, doon ka hahanap ng timing. Timing and positioning is everything for a mid laner. At lahat ng yun ay na-check off sa hit list dito ni Vin. Pero sobrang commendable ng ex ni Hilo on how they actually get the first turtle at the same time paano nila guluhin yung jungling patterns dito ni Sir Matt. Pero again, parang you're up against Giants
Giants, hindi enough na isa o dalawa lang yung bala mo. Kailangan marami ka talagang bala na dala dito para lang din mapatumba ang Twisted Minds Ruffled Era. So, para sa game number 2, parang kailangan din nilang i-adjust not just yung composition nila but at the same time, how they capitalize their current lineup. Hindi pwedeng straightforward mong kakalabanin yung mga Giants. Oo, mahirap makipag-head-on collision sa isang Giant, Oo, lalo't-lalo na ang kailangan nilang bala ay yung malalakas talaga, yung ramdam na natin agad even though it's early game, mid lane, or maybe even if it's a late game. Kailangan maramdaman na natin yung damage output na mga galing sa X ni Hilo para syempre manggulat yung mga veterano dito sa MDL. And tingnan na lang natin when it comes to what we're going to highlight here. Kasi kita naman natin for Twisted Minds Rough World, isa sa mga key heroes or rather players is Wes. Kasi yung damage output niya, even though nag-Hanabi siya, parang nakakatakot pala yung Hanabi kahit ganun nang kaiksi yung laro. Kala ko yung Hanabi feature eh. Hindi. Okay, yung gumamit Yung pala gumamit, yun. Sakto, yung mga numbers ni Wes. Tama. Kabatch din natin. Matagal na sa liga Kabatch mula din. pa season 1. Kilalang kilala na siya. Actually, mas nakilala nga siya doon sa Harit na ngayon hindi pa rin naman talaga nawawala sa current meta. Actually, si Wes ay naglaro na rin sa MPL way back MPL season 13. And now that he is on Ruffled Era, nakuha din nila yung kampyonato last season. Parang gusto niya lang ding ituloy pa yung magandang panimula niya dito sa kanyang team. At the same time, para ipakita yung lakas niya. Kung di ako nagkakamali, parang kinonsider nga natin siyang developing standard dito sa MDL kasi nga ibang klase din siyang gumalaw sa when it comes to the gold lane. And kita-kita naman natin kasi gumamit ng Hanabi, panalo din yung Hanabi. Diba? Oo, yun yung nakakatakot kasi kahit anong gamitin na hero ni Wes, parang we can definitely expect na veteranong-veterano ang galawan niya. And with this, bago tayo magsimula sa ating Game 2, meron lang tayong short spiel regarding Acecraft kasi laro na ng Acecraft, retro co-op aerial shooter na puno na madaming skills, bullet bounce action, and classic cartoon feels. Siguradong maalala mo yung childhood mo. Kaya tara na! Naalala ko na. At play Acecraft at start your sky high adventure katulad ni Athena na naalala yung childhood niya daw. Oo, hindi. Naalala ko rin dahil sa Hanabi pick eh. Ganun pala. Parang season 4 ba? Season 5 MPL, yung mga ganun yung meta. And I do love yung mga ganyan. May cartoon feels din na Acecraft. By the way, pwede yung laruin. Pero sa laro ng game number 1 ay nakakabigla. Nagulat din ako na 11 minute. Kasi yung pinaka-draft, parang ang kino-call for late game kasi may Claude, may Carry, mga ganun na nabanat. By the way, yung Hanabi, ay na-expect ko mas mamaya pa magpa-pop off kasi medyo mabagal nga siya pag sa early eh. Lalong-lalo na nung early game, para bang kontrolado na to ng ex ni Hilo. So ako din actually nag-expect ako na kaya nilang kontrolin yon up until para sa Rough World, babawi sila kay Wes. Oo. Late game pa, mga 15 minutes onward pa, pero dahil nga dun sa veterancy na meron sila, pinakita lang nila na hindi basta-basta mapapatumba ang mga higante dito sa liga. Siyempre, with all of the experience that they have bring, parang preparado talaga sila when it comes to entering and of course facing one of our super rookies of this season. And with that, we're going to see that Twisted Minds naman ang pipili ng side selection at blue side pa rin ang kanilang pipiliin kasi alam naman natin when it comes to the blue side, they are the ones who get the priority pick and at the same time dictate the pace, the tempo of the drafting. I won't be surprised if pipili sila dito ng Expanding Rivers or Flying Clouds, knowing na yung kanilang pinakita kanina na meron silang pang late game, pero parang gusto nilang madaliin. Gusto nilang kunin agad yung control ng larong to kasi alam din nila na for ex ni Hilo na bago dito sa liga, gusto nilang wag mabigyan ng momentum. Kaya naman para sa defending champs natin, gugustuhin nila fast-paced tong larong to. Oo, sa sobrang bilis, kailangan din nila matapos agad-agad because they wanted to make sure na mamamaximize at makakapitalize nila yung pagka-veterano nila for Twisted Minds. And considering na Flying Clouds ang pinili na priority map dito ng TNRW or TMRW is that sabi nyo nga kailangan mabilis, kailangan makapitalize and mabilis sila makakapunta sa laning nila. Even after a death,
ang bilis nung regroup dito ng TMRW. Same goes for Ex Nihilo. But let's see on how well can they fare against TMRW in this map. Still, pag blue side, locked in na talaga yung back Shaban. Pero surprisingly, yung Suyu ang tatanggalin nila dito against kila Mata. Actually, oo nga eh. And medyo surprised din ako na pagka ba, first pick ka, tinatanggal mo na rin yung backsha. Hindi mo ba kukunin yung backsha sa first pick, di ba? And pwedeng mag-open up to for a Zushin as well as the Freya. Pero I doubt para sa Ex Nihilo na ibigay kasi knowing Twisted Minds, feeling ko if merong ligtas at ma-open na hero, igagrab nila yung opportunity na yun. Freya, sir, na kinakabahan ako Oo, Freya eh. Pinag-iisipan nila matindi. Parang, rare yun kasi kahapon, ang bilis pag red side ka, Freya, Jushin, ang hindi talaga natin nakikita. Pero ngayon, nasisiksik yung 30 seconds of ban. Specifically sa red side para do sa red 2 ban. And para carry yan. Yung carry kasi kanina yung parang fit din sa playstyle ni West. Kahit kumuha sila ng mga Sora at kung sila yung magpe-Freya, kaya kasing manunaw. So, ini-eliminate nila agad yung factor na yun. At it feels like we're going to see a lot of opened heroes. Marcel ang ibaban ng Twisted Minds. So, there's a possibility that Guinevere, Freya, Zushin will be the possible first picks of Twisted Minds. Depende na lang kung ano ba yung gustong ibigay ng Ex Nihilo. So, ang pwedeng gawin dito ng Ex Nihilo, sige, mag-open up na tayo ng mga meta heroes para meron na tayong pang-trade and hindi, okay na ano, ayan o. Diba, kuha at tanggal sila ng Valentina, pero pwedeng kunin yung Zushin. Kung kunin man yung Zushin dito or even the Freya, merong answer with the Sora pick. So that is actually a good ban para dito sa kila Coach Super Kev, para sa Ex Nihilo. As in, meron na silang bigayan. Inyo to, amin to. Okay, so yun yung kung sakali, option nila. So, Freya ang hindi pinakawalan. So, more on the sabihin natin flex onto West. But still, ito yung hindi nila afford na ibigay din. Kasi may mga nagda-double Sora Freya. Kasi ilalagay yung XP Sora, tapos gold stay lane pa rin na gold. Kita natin ito last M7, sobrang deadly na combo. So you wouldn't want to put that two together. Pero for Ex Nihilo, parang kailangan ko nila yung Jushin. Kasi kung hindi, yari sila. Ang ganda ng dampot, tapos datalo na naman na Valkyrie Descent. Deadly yon kung sakali. And for Coach Super Kev, I believe nakikita niya naman siguro yon. Yun nga yung problema dito para sa Ex Nihilo. Parang naipit din sila dun sa ginawa nilang bans kasi worth it bang kumuha ng Zushin? Kasi ang kailangan nyo dito, mapigilan yung Freya. Pero kaya bang tumagal ng Zushin na yan? Wala silang choice kundi kunin yan kasi mas okay nang kunin natin yan kaysa ibigay natin kay Vin. Pero sa kabila, mabilis na sumagot ng Gatot Kacha plus the Zetshan, which is, masabi natin na ang hirap din mag-Sora kapag may Zetshan because of that Fury of the Phoenix, yung vision plus the stun, mas magbibigay ito ng oras and chance para dun sa Freya na for sure ay mapupunta naman kay West na makapag-snowball sa early game pa lang. At saka yung combination of a Zetyan Gatot, nakita ko na to somewhere. It's like a double stun. Una, mag-Fury of the Phoenix muna si Zetyan. And once that is all set, kapag kumpul-kumpul na yung mga members ng Ex Nihilo, tatalon ng Gatot Kacha para makapag-set. At Freya, finish off na lang ang gagawin niya. Ang magaling sa timing si Vin, di ba? Actually, tama ka. Nakita ko rin yun na, I'm not sure sa MPL yata yun, nakaabang na agad yung AOG. Mas mabilis kasi yung cast ng Fear of the Phoenix versus the AOG. So, mauna lang ng konti and that's it. Pero, a funny here para sa jungle ng Ex Nihilo, I feel like this is somewhat pilit na rin. Na sabi nga ni QWERTY na mas mabuti nang gamitin natin kaysa ibigay. Tapos sabay ban ng Guinevere. Ito gusto ko na tinanggal nila yung Guinevere. For this lineup para sa Ex Nihilo, ang gugustuhin kasi talaga nila actually sustain lineup. Pero I'm not actually quite sure bakit din sila nag-funny dito. Siguro nga gusto lang din nilang kunin yung early game. Kasi ang kailangan pa nila, sustain heroes. Ang dami pang open, which is yun yung pwedeng targetin. The Hylos, the Fred rin na hindi na rin mapala pwedeng ikunin dito ng Ex Nihilo kasi meron na silang Fanny. Pero
kailangan kasi nila dito ng kunat eh. Kailangan nilang tumagal sa team fights para ma-maximize yung Zushin na yan. Pero gusto din nila na makakuha ng pick-off with that Fanny. Siguro may part din kasi na panula yung laban nung TMRW sa TNC nung isang araw, bale. Kasi nung pinartneran ng Z yan, kahit sino yung roam, Hilda pa nga yata yung roam doon na para sa Twisted Minds. Sobrang dead din nung Fanny kahit na nadadalawan ng early. Kasi kayang bumawi to stop other members from attacking the purple buff. Eh yun yung bread and butter ng Fanny. So tinanggal agad nila yung ganong opportunity kay Sir Matt. Pero kasi katulad sila mo, parang nagba-backfire, napipilitan tuloy. Saka kapag damot mo, minsan ganyan, saka kakadamot natin, na pupunta tuloy sa atin yung part na parang kailangan natin ngayon mag-housekeep ng mga heroes na parang kumukontra sa gusto mo sanang lineup because of the first two picks. Yung Sora at Jushin, parang medyo iba yung facing sa Fanny, to be honest. So lesson learned, kahit pa paano minsan, hindi... Masama na... Hindi, masama talaga magdamot. Kasi mapapasama ka rin talaga. So pwede nang magbigay ka. Ang kaso lang, wala nang choice dito ang ex ni Hilo kundi magbigay talaga ng mga meta heroes. Possible ban would be Hilda and as well as the Hylos. Parang kailangan mo talaga ng pangharap dito para sa ex ni Hilo. There goes the Hylos. Normal naman yun na combo with a Zushin. And ang problema din dito sa totoo lang, since nag-Freya na sila or nag-Phobius na sila kanina, wala na silang direct counter din dun sa Freya. So wala na rin silang choice kundi tanggalin na lang yung Phobius na yon and then kuha sila dito ng isang kahit papano makakapigil dun sa tapang na meron yung isang Freya. Kaso badang to eh. 'Di ba kahit may with the windbreaker, maglalagay ka ng wall, kayang tumalon. Ayun nga. Kayang tumalon paalis nung I expect the gold Freya and the tank roam na gatot kacha tapos sumabay pa ng Moscow. So ang hirap ngayon humuli. Kung ikaw badang, mapapakinabangan pa actually yung mga ilalagay mo dito kung sakali ng mga walls. Then Liko Fred rin para kay Sir Matt. Grabe din naman kasi yung mind games na nangyayari dito sa Game 2. Parang everything is falling into place for the side of Twisted Minds. And it seems like for Exihilo parang na-checkmate sila rather sa mga nangyayari sa drafting. Parang it seems like for Badang, Fanny, mahihirapan sila pangontra dito. Is it just me? Parang I feel like they're too reactive sa mga nagamit na nag-success na hero ng TMRW. Hindi natin nakita yung weaponizing their strategy. Oo, yung diba? own identity nila parang nawala kasi parang may pressure na rin, paniguradong Siguro, nararamdaman to. But at the same time, para din sa Twisted Minds, meron din silang twist na ginawa. Yung Freya na ina-expect natin mapupunta kay Wes, Ayan yung flex. mukhang mapupunta sa kanilang sa kanilang XP laner na si Robin. Eh, Diba? palaban pa naman to si Robin. Kay Nibor, di ba? And, yun nga eh, parang early game pa lang, ma-expect tayo dito na gusto talagang kunin ng Twisted Minds Rafford yung control kasi binigay mo yung isang hero na palaban sa palaban na player, makaka-snowball sa early game, so parang kailangan tong i-watch out ng ex ni Hilo. At parang yan din yung gustong mangyari for Twisted Minds kasi yan yung sila eh. Yan yung kilala natin bilang Twisted Minds, Rough World era. Their aggression in terms of the early game, the way they dominate the map and at the same time get as much objectives as they can. That's Twisted Minds overall. For the side of ex ni Hilo, if they want to make things work out, they have to really rely on Venyosa, utilizing a Badang to have that crowd control potential. And let's see if it really fits for Game 2 because this is a best of 3 series. So, kailangan makaisa dito ng Exi Hilo if they want to force a Game 3. Yeah, pag kailangan lang i-take hold yung mapa kung sakali. Kasi yun yung key to victory, remember, ng TMRW, to dominate and control the mapa. So for Exihilo, the way to do that is capitalize on the early facing of the game, especially for a Fanny. Kailangan niya ng numero dito, QWERTY. Kailangan niya mapanguna sa pag-agaw, maging present sa lahat ng mga objective later on. Ang problema din sa lineup na meron dito ang ex ni Hilo, sino yung haharap? Ayun. Venyosa, oo, kaya niyang tumagal, pero feeling ko hindi nila totally ma-maximize itong si Neko with this Zushin. Sa early game, pwede. Oo, kaya pa nila sa ngayon. Pero with that, tingnan mo, yung folks, naaabot yung Zushin. Kasi nga,
walang pipigil, walang harang, and that is the challenge para sa ex ni Hilo. Paano nyo pagaganahin itong lineup na to? Kaya hanggat maaari, nasa last option na lumate game to kung ikaw ang ex ni Hilo. You have to take advantage na early game pala. Nakaka-survive pa kayo even with the Jushin easily reach dito ng TMRW. Pero tingnan na lang natin kasi the main question is, will Twisted Minds really go for that late game knowing that the Reds coming in from XC Hilo? Alam din Looking nila at the pokes, kita naman natin sa mid lane, there's that clearing wave potential. Alam natin mabilis mag-clear. But ito na, sumugod si Dustin. Okay, kakasabi pa lang natin na kailangan mauna talaga dito si Dustin. There's going to be a gun! At maiipit pa. Vin with first blood. Venosa with an answer. It's going to be a jungle for a jungle para dito. Medyo hindi ko mabit yung kable dito nitong si Dustin. Nice attempt mula sa kanila. Yes sir, na-pick off man nila yung baba. Pero wait lang, meron ding laban dito sa may bot lane. Close call here para kay Lakise. Successful take down naman para kay Nibor. At before the turtle take pa ito. Although mababa pa yung the timer sa abot. Pero sa ngayon, aabutan din nila Venosa na sila Reggie ay nakaporma, nakapwesto na may Neko na nagtatago. Na makikita agad na Reggie force yung Crimson Beacon. Yung kable ay medyo hindi ko makakabit. Kaya naman yung kakabit ngayon ng retry para kay Sir Matt. Kill and a turtle for him. Napakaganda ng pwestuhan and at the same time, layering of skills for that team. Medyo na-delay yung kable ni Dustin. Parang kailangan munang mag-warm up din. Actually, di natin nakikita yung mala Spider-Man dito. That is why madalian lang din para kay Sir Matt na kunin yung turtle na to. And also, because this is a Fredrin, ayaw mo rin naman talaga lumaban sa totoo lang sa mga objectives. Kasi napakahirap labanan ng isang Fredrin pero napakahirap din hulihin ng isang Zetchan. Tsaka kanina pag dumidikit ka sa kanya, tot lang ang sagot niya eh. Hindi lang siya, actually pati si Reggie. So yung laban dito ni Dustin ay mas tuminde pa. Mga version 2.0 ng game number 2 natin. Dahil nga lahat ng mga posible niyang dikitan ay merong mga sabihin natin, pang psycho sa kanya. Pero ngayon, on to TMRW naman still, safe game sa top lane. Ang di talaga safe dito at mainit sa mata ay si Neko. At kakasabi pa ka lang, Crimson Beacon going in. Then, delikado. Gandang dampot here para sa EXN. Pero sa ngayon, maganda man ang mga nangyayari pero kailangan pa nila ng todo effort laban sa TMR. Pinapakitaan tayo dito ng ex ni Hilo at with a different approach kung paano pagganahin itong Fanny plus a Zushin. Di ba parang, bakit tayo tatagal kung pwede namang patayin at pitasin agad natin yung mismong damage dealers dito ng Twisted Minds. And definitely for Vin, kailangan niyang maging maingat dito sa positioning. Okay, pero kailangan din mag-iwat West at afford niya naman to do so. Yes, so di wala man tatamaan, pero more on the safer side na lang niya, kaya niya rin ginawa. Kumbaga, pinareact lang ni Dustin si West at least gamit yung flicker which is a win for the side of ex ni Hilo dahil walang flicker si West, kayang-kaya niya mag-pick off agad-agad in the next one. And when it comes to it, the second turtle, lalabas na yung mga members ng ex ni Hilo, Twisted Minds, umarangkada na sa mapa at sinisimulan na nga ni Sir Matt. Okay, same yung naging positioning dito ni Matt at ni Reggie. Still waiting tayo dito kay Dustin kung aabot. Pero kung sakaling aabutan dito is going to be easy. Nibor na nagawa naman pang Yuri! Sa Phoenix, tatama dito naman tatlong members. Tatama ng ex ni Hilo. Dustin with a kill onto Mata. Samantala naman ay mag-out muna dito ang TMRW. Turtle ay para sa TMR. Sabay kulasan na nung nakakuha na ng objective, layo na dito in ex ni Hilo. Still, they want to maximize the early game potential na meron ng isang Sora, kaya puro sa Thunder form. Kasi alam nila na ang hirap labanan din talaga ng Twisted Minds. Unfortunately, para sa ex ni Hilo, sermat na to eh. Gutom na gutom to sa mga objectives tulad ng Turtle. Kaya nakafocus lang siya doon. Kung mamatay siya, okay lang. Kasi ang tanging goal nila dito, patabain si Nibor, patabain si Wes. Yun din naman kasi yung damage dealer sila for the side of Twisted Minds. Nibor, Wes, as long as sila ang mag-succeed sa game na ito, okay na okay yan sa side ng Twisted Minds because dito sila magre-rely ng damage output. Yeah. So yung mga tumatangke like si Matt, Reggie, basta magawa lang nila yung trabaho nila bilang frontliners, they can actually succeed in the next upcoming initiations. Oo, hindi lang naman si Mata nabubusog sa ginagawa niya. Nabubusog din sa laning. As we mentioned, sila West. Hindi nadadalawan, libre nakakapag-clear ng buong wave and as well as unti-unti nakakapag-push back. Pero surprisingly, kung push ng Torre, lumamangat na una doon ex ni Hilo. Pero ngayon, nangunguna rin sila pababa.
ang magiging atake. Pero nice save though and nice vision dito para kay Sir Matt. Ang magiging problema din talaga dito, no, para sa ex ni Hilo, again, kung sabayang team fight. When it comes to sustainability, wala sila nun. Oo, may badang, may Sora, pero sa mga nakikita natin kung paano nila minamaximize yung Sora, naka-thunder eh. Gusto nila pick off talaga. Same with how no? they actually maximizes their composition nung game number 1. Ganun pa rin. Gusto nila ng kill. Ang problema, sa Twisted Minds Rough World, hindi pa to nagiging 5 versus 5 kasi nga hindi pa sumasama yung gold laner dito ng Rough World. Tsaka mabilis sila magkulasan. Ang bilis nila mag-out after objective. At ngayon, maulit nga ba yan? Reggie, tanking up or soaking up most of the damage sa dito ng X ni Hilo. Turtle ay pilit na isinasayaw. Inilalabas dito nila Nico. It's going to be a reset here. Focus muna ang clearing of the wave sa mid lane. Pwedeng bumaba anytime dito si West kung tatama ang SOD. Pero ngayon, ang SOP ay protektahan at i-maximize yung kanilang vision na position dito sa Turtle. Pumasok natin rin ni Barbara para carry the set. Sakto pa! Yung Girl of the Phoenix na makukuha pa sa panangulan ni Vin dito yung Turtle. Hahabol sila dito. Kise is down. 2 members in the Turtle. Things are looking good para dito sa TMRW. Sabay liko kay Coconuts. Napakasakit naman ng mga sibata. Kung hindi na makukuha yung hero, lipat naman tayo sa pagde-deny ng purple buff. Kumbaga for the side of Twisted Minds, no retry, no problem. As long as makuha namin yung turtle at yung tore, okay na okay sa amin kasi dito kami mas lalamang. Turtle, Torre, Purple, pati kills, kinukuha talaga ng Twisted Minds Rough World. Dito nila pinapakita kung gaano sila kahigante. And para sa ex ni Hilo, nakikita natin dito na they're really trying na labanan at contest pa yung mga objectives na ganun. Ang problema, hindi nila napapansin si Vin. Yung timing ng Fury of the Phoenix sobrang on point. Lalong-lalo na sa timing na magkakasama dito ex ni Hilo, lipat si Wes. Okay, maganda naman yung naging realization nito na X ni Hilo na kapag nandyan na si Libor at pati si Wes, expect mo na pwedeng follow up ng Fury of the Phoenix dahil ready na for Vin. So maganda na nag-disengage na sila dito, knowing nga na parang hindi yun yung spot na gusto mo if you're X ni Hilo. Pero kung spot na pag-usapan, mukhang spot na nga ito nila Sir Mata na susundan ni Dustin if ever. Pero hindi. Disiplina muna and ingat para sa ex ni Hilo. Kailangan talaga nila mag-ingat because they know the threat of Nebor and West. So, ex ni Hilo, kinakalm lang nila yung sarili nila because they know mas magre-rely sila kay Coconuts in the later game. So, yung goal na yon ng ex ni Hilo is patagalin ito. Sakto na naman yung Fear of the Phoenix. Sabay Venoset? down dito si Venosa. Wala yung frontliner para sa ex ni Hilo. Nag-i-struggle na sila kung SOD. sino nga ba yung kailangan na humarap. At ngayon, tatama pa pati yung SOD. Double kill para kay West. Matay sasali na rin dito sa nagkakaroon ng clashes, but still, para si ex Hilo, wala silang makukuhang kapalit. May sa di magtatangka si Libor, targeting Coconuts, backing away with the Rondo. Sabay third na naman, ang bilis ng transition and conversion para sa TMRW. Si Dustin, para lang makatakas sa situation na yun, napagamit pa siya ng retribution. Twisted Mind knows that. That's why they're going in for that fast Lord. Kaya dito din mas lalamang yung Twisted Mind sa rotation. We're talking about gusto ng ex ni Hilo i-maximize yung Zushin. Uy, Pero paano niya i-maximize kung lumalaban agad ang Twisted Mind? Okay, dito pala nila mamaximize kasi papalit na rin sila. It's all or nothing para sa ex ni Nibor. Hilo. Pero ngayon, all in para si Nibor at si Matt going in. Uy, Nasa pa rin. medyo maipit pa. Siya yung naglagay ng pader. Siya pa yung naipit. Corner dito mga members. AOG pa. Nakakabang para AOG. Walang tatamaan. Pero tinatamaan ng mga bala dito. Nag-go na si Reggie. Members of TMRW, lumalamang na naman. Grabe yung kalamangan na yun ng Twisted Minds. Lord take as well as map control. Ito yung sinasabi nga natin sa keys to victory kung saan by dominating the early game and controlling it, they can have that winning condition to push back ex ni Hilo. Dito natin makikita how veteran Twisted Minds Rough World era is. Alam nila again when to fight, how to counter yung execution na ginagawa dito ng ex SOD. ni Hilo. May SOD pang tatamaan. Dustin! Oh my gosh! What a play mula dito kay Wes. Ipaparamdam niya lang kung bakit mula Season 1 ay nagpapakitang gilas na siya dito sa ating liga. Grabe, lahat ng anggulo sa mapa, kahit nasa south siya, kaya niya pa rin kumit-il. Crucial pa naman dahil dedepensa ang ex ni Hilo. Lord is still alive. 1/4 HP left. Pero too much na yung na-create na chaos dito ng TMRW. All the outer and inner turrets ay nabasag na nila.
Sa sobrang basag, Yun na naman. Hilo, medyo nagkakaroon tayo ng quarantine zone sa kanilang inhibitor turrets. Because Hindi sila makakuha ng resources. And look at that! Every time na lumalapit sila, Twisted Minds damage output, it's truly something else. Dumadating na tayo sa punto na hindi na kayang lumapit ng ex ni Hilo. Pag nagkaroon sila ng pagkakamali sa initiation or attempt nila, mababaliktad yun agad ng Twisted Minds Raffle. That is because of the kids na meron, tong composition na meron nga ang Twisted Minds. Para sa ex ni Hilo, gusto nilang maganda yung kable, gusto nilang maganda yung setup, Medyo pero sa paano mo gagawin yan kung tinutunaw ka agad ng mga heroes dito mula sa Twisted Minds? okay, buti medyo dumaplis ang SO dito kung sakali. That was a sure kill onto Venosa. TMRW, ang dami lang gusto, pero lahat ng gusto nila, isa-isa nilang na-check yung wishlist nila. Kumbaga, this one, step 1, step 2, step 3, they're following a certain process and it actually works on their end. Kasi nasa kanila yung economic advantage, sa kanila din yung damage output and that tankiness that they need. Oo, mukha kasing may sistema. And the way to eliminate the system is step 1, tanggalin agad si Wes. Kaso kapalit ito buhay ni Dustin. Nako po, wala ang jungler ng XT Hilo. 15 seconds ay mabubuhay yung Lord. So that means Twisted Minds can actually go and position themselves agad-agad. Pero that is still okay para sa ex ni Hilo. At least napigilan nila si Wes. Napasayang nga ako kanina kasi yun yung kailangan talaga nilang bigyan ng pansin. Mapigilan yung farming ni Wes. Ang problema, hindi lang kasi si Wes yung problema. Diba? Nandyan pa si Nibor na kung saan ay nagpo-flow sa itaas at ngayon, maganda to minamadali ng ex ni Hilo. Okay, head-on na magiging collision dito para sa XT Hilo. Mapapabakaway si Reggie. Sapat ba yung pagdarasali? SOD! Dahil nandito na yung mga members ng TMRW for the follow-up. Matt, with a place of flat, hindi masyado tatama kay Coconuts. Buhay pa naman yung mga baala na sasaluhin lahat dito. Buhay pa! Pero buhay pa siya! Plot twist! Ito na pala yung kachansa para makabuhay pa itong mga members dito ng EXN. Nibor with a killing spree. Umabot na siya. Vin onto Venosa. Targeting him. Nowhere to go but to go down. May kasama pang recall and TP dito sila Sir Matt. Lahat ginawa niya na para makatakas. Pero mukhang they're dead set onto not letting him go home dahil sa taas. Sa taas. Ipapala yung plano ni Wes. Targeting the base third here for EXN. Kung hindi mo ibibigay, lipat naman tayo sa bendang gitna. Tinangki na talaga ni Sir Matt lahat ng pwedeng tangkihin. Sasaluhin lahat. Lahat ng pwedeng ibato dito ng ex ni Hilo. Ayun na. Tatanggapin lang ni Sir Matt with open arms. Okay, Nibor versus everybody. Siya yung sinusundan doon ng 4 na miyembro ng AX ni Hilo. Pero sa kabilang banda, ang ganda mag-divide and conquer dito ng TMRW. Alord in an instant, nalingat lang tayo. Grabe, kahit saan sa mapa, mararamdaman mo yung presensya ng Twisted Minds because they already know the sequence. They already know na, okay, distract nyo lang sila, kukuha kami ng objectives, and they're really successful for that. Napareto rin na si Dustin. Oh my gosh, that's a huge sign para sa TMRW na mukhang kaya nilang tapusin to. Literal na tinitwist ng Twisted Minds yung utak ng ex ni Hilo. Hindi na alam na ex ni Hilo. Saan ba sila magpo-focus ngayon? Sila na mismo yung aangat dito sa pinakabase ng XC Hilo. Try to defend for their lives, pero kulang na yung damage dealers dito sa kanila. Babawasan pa ni Deborah. At pati yung pase kukunin dito ng Twisted Minds from Fordira. A sweep for Twisted Minds, the veterans, the giants of MDL Season 7, reigning once again and proving for their long streak here. Grabe, dahil nga match win streak sila, Grabe. minamadali nila yung bawat laban nila dito, 40. Kanina 11 minutes, ngayon tumagal ng onte, pero definitely kinontrol nila, tinwist talaga nila yung utak dito ng ex ni Hilo to the point na hindi na alam, nababaliw na yung ex ni Hilo, ano ba yung pagtutuunan nila ng pansin. At yan din naman kasi yung kailangan nilang i-decode for the side of the veterans kasi alam naman natin kung bakit sila nag-champion last season and they're still continuing that performance dito sa Season 7. And yan yung biggest threat, I would say, for all of the teams who are competing here. How to decode the last season's champion, how to actually dethrone them para sila ang mag-succeed. Actually, for me, malaking advantage yung maganda yung decision making ng individual. Kahit wala sila on a team fight, they know who to target and
when to pick. When it matters the most, di ba yung ginawa ni Wes tsaka ni Reggie, finorce nila dito si Dustin na, magkiklear to siya lang naman yung afford to do so. Retry is already down. May Lord pa man din. I know that Exhilo was trying to somehow survive pa ng konti. Pero still, parang doon medyo checkmate talaga sila ng TMRW. Oh, and aside from that, yung composition din dito, parang dahil nga ang daming pinagdamot dito ng ex ni Hilo, sila pa yung naipit in the end. Parang paano mo nga ba i-maximize yung Zushin kung wala namang magka-frontline? Paano kayo makakaprolong sa team fights kung napipitasan na kayo ng mga miyembro dito ng Twisted Minds Rockford? And that is only the problem in the beginning. 'Di ba? Paano nung pumasok ngayon mga items na meron dito si Nibor as well as si Wes? Ang dami na talagang problema ng ex ni Hilo. And I really love mula dito kay Sir Matt, again, kung paano siya pwedeng mag-adjust from a utility jungle to an assassin jungle. Alam niya kung ano yung trabaho niya, nagagawa niya kung ano yung dapat niyang gawin. Kumbaga, kahit anong role ang bigay mo kay Sir Matt, mapa-assassin man, utility, any type of jungler, he can do it with a great job. And when it comes naman sa stats natin, we can definitely see na si West side kill lang nga siya eh. So sobrang laki ng space niya, positioning-wise, napakaganda ng binigay sa kanya na space. Kaya itemization-wise, damage-wise, na sa kanya na lahat. Petition to change his moniker to any side killer. Yeah, any side killer. Yun. Kahit saan mo kasi ilagay Dahil eh. kahit saang anggulo ay nakukuha, swak yung mga SOD right on point. And props din sa kanya mga nakasama, especially sa sandbag. Ito yung kailangan kasing kakombo ng Jushin. Oo, kailangan. Which is, pumabor naman ng uso sa Twisted Minds. Yun Meron silang babad. Baliktad yung naging problema dito para sa ex ni Hilo. Sila pa yung problema paano tatagal doon sa mga team fights. Lalong-lalo na si Sir Matt na kayang-kaya talagang, di ba, kayang-kaya talagang tumagal sa mga initiations na binabato. How he's using the ins and outs, yung mismong isang dash lang ng Fredrin, na ma-maximize na yun eh. Pati Di ba? yung Kitang-kita natin kay Sir Matt kung paano nga siya nag-improve mula dun sa mga nakalipas niyang season, kung paano pwede mong bigyan to ng assassin, bigyan mo ng utility, gagawin niya lahat ng pwede niyang gawin para maipanalo yung team niya. And for Sir Matt, dito sa game na to, masasabi natin na he did very well kasi nga nabigyan niya ng space, and not just West but even kay Nibor. Kaya kung mapapansin nyo, yung rotation niya dito is actually just focus on getting objectives. That is why hirap na hirap din talaga yung funny dito ni Dustin na makapag-contest. At the same time, mapapansin nyo dito na hindi lang dun sa jungle camp niya sila rumorotate. Nanggugulo na rin talaga at ayaw mo nga rin naman talagang bigyan ng malayang farmings yung funny ni Dustin. Ako lang, pwede niya i-cosplay itong Fredrin bagay. Ano ba ni, di ba yung Brave Assault, as you mentioned, ay lagi niyang nakakapitalize as well as yung energy eruption here. Dito, aminado ko, parang nabigla din ako na nabigyan din siya. Pero kasi that was somehow parang gusto sana mag-set ng tempo ng Exhilo even at the cost of them overstepping their boundaries. Pero nakita naman natin yung pagbawi nila towards the first turtle onwards. Kasi even though lumalapit si Dustin, ang gamit nilang contingency plan. We have Sir Matt stunned, Reggie stunned. Kaya hirap din mag-cable-cable si Dustin and the objective taking. At look at the SOD of Wesa. Really on point. It's the taunt that counts para dito sa TMRW. Tama? Tama. Tama. Ibang klase rin naman kasi talaga, and not just Sir Matt yung may taunt, diba? Nandyan pa yung taunt na meron nga dito si Reggie. And at the same time, kung pag-uusapan nga natin yung composition dito ng ex ni Hilo, ang problema din is if hindi nila ma-pull off yung early game ng isang funny, ang hirap din na para sa isang Granger na maging pang late game insurance nila. Hindi ito yung mga tulad ng carry as well as Taklod. Meanwhile, sa kabila, para dito kay Wes, edi kung hindi nyo mapapansin, mas tataba lang ng tataba dito yung Moskov. Kaya nga, sa mga late portions dito sa highlights na makikita nyo, parang kulang na kulang sa damage yung ex ni Hilo. Pero sa kabilang banda, sobra-sobra naman ang meron dito mula sa Twisted Kaya Minds. maganda na in your face lagi sila, Mate, kasi undivided yung attention ng Exhilo sa kanya.
And as you mentioned, dahil nung mga sumunod, di na napapansin si Wes, siya na mismo yung humaharap. Siya na mismo yung nagpapakita sa mapa dito sa ex ni Hilo. Kumbaga siya yung nagpapakilala na, uy, mga pre, nandito ako ha. Nandito yung damage output ko at ako nga pala, yung pinabayaan nyo mag-farm. Kaya ganun na kasakit si nga pala. Wes. Kaya kahit silent lang siya, deadly killer lang siya. And with that, that actually concludes our very first series of the day. We still have 3 more series to go at sa mga viewers natin dyan, magbabalik ang MDL Philippines Season 7. Realme 15 Series 5G. Realme 15 Series 5G.
Realme 15 Series 5G. Realme 15 Series 5G. Realme 15 Series 5G.
Philippines Season 7. For our short recap lang kung saan nakita natin, Twisted Minds Rough World Era was able to do a sweep against ex-Nihilo Esports. At syempre, now that we're entering the second series, ano ba yung ma-expect natin? Ang expect ko talaga dito, Gretchen, ay makasama namin muli kayo. By the way, ako nga pala si Athena, tagad may si Gretchen at si Courtney. At tuloy-tuloy pa rin ang aksyon natin dito sa MDL. Yup. Apat na Yun. serye, 1 down, 3 to go. Yun. Mahaba-haba ang araw natin, kaya naman sulit na sulit yung bawat matches. And for sure, marami tayong matututunan sa mga teams natin, lalong-lalo na sa laban na to. Ang maganda, may mananalo na. Yun! Kasi kung mapansin natin between ONCU Uprising versus Falcons Academy, we have definitely seen na that they are struggling in terms of week 1 now entering week 2. So, yung masasaksihan natin is sino ba sa kanila ang magkakaunang puntos para sa group stage. Alam mo, tama ka dun na finally may isang mananalo na serye. Nananalo sila technically in terms of game, especially for ONCU Uprising, pero kung match up ang pag-uusapan, mas malaking bagay kasi pag na-close off mo on a 2-0, ang bawat matchup. 3 points kasi yun. Oo. And actually, para sa Falcons Academy, masasabi natin that they're really trying to find their groove. Actually, nakita tayo ng glimpse of hope nung kalaban nila ang Team Fuego, pero hindi rin nila natapos na close out yung game. That is why na-sweep din sila, nawala din agad yung momentum. Para naman sa ONCU Uprising, this is consist of veterans, pero they're really struggling. Siguro na rin kasi, since ang dami nga nilang experience, parang hindi pa totally nagja-jive kung ano ba talaga yung gusto nilang gawin sa mga bawat laban. And let's see kung mag-drive in ba ang ONCU Uprising dahil ito pa rin ang kanilang lineup. Nats God, Lalush, Aizawa, Manila Boy, Yuk TZ. Still the familiar names that we have witnessed, pero sino nga ba ang mas makaka-garner ng kailangan nilang puntos? At isa yan sa struggling nga ng ONCU Uprising. Nakita naman natin na para sa kanila, sabi nga ni QWERTY, consists of veteran and as well as grand finalist from Season 5 ang ONCU Uprising. So, one thing to note for me is that yung adjustment nila when it comes to shot calls and communication, I feel like may konting adjustment talaga na naramdaman dahil bago technically season nila to ng 5 sila na magkakasama. And with that, tingnan natin kung paano ba tatapatan ng ONCU Uprising ang isa sa makakatapat nila na yung araw, which are Falcons Academy, composed of course, Arwiz, Hecate, Unadre, Hayes, and Salam. Actually, itong team na to ay nag-struggle din last season, and now they're in the similar position, similar place, and that is why kailangan talaga nilang gawan to ng paraan. Ito na ba yung panimula sa paglipad ng Falcons tungo dun sa victory na inaasam-asam nila? Ang problema, sobrang laking challenge din because again, they're up against the veteran team. Baka din ngayon, nagiinit na yung ONCU. Kaya para sa Falcons, kailangan lang nila mag-focus doon sa kung ano yung strength nila. Baka naman ngayon mag-iinit din si Salam kasi lumabas yung Hanabi na siya ang huling gumamit noong Yun. September 4, 2024. Yun! Tingnan Diba? natin. Parang sabi niya, lumabalik yung mga hero na sanay ako na nagpa-debut dito sa MDL. And with that, ay pwedeng dito na yung new version ng Team Falcons Academy. Or kaya yung isa sa mga unused heroes na pinakita natin nung intro. Baka Oo nga. siya Sana. yung mag-debut, diba? Leila Ayun. Mia dito. Please. Kung sakali lang. Pwede. Actually, Aldous. dito sa MDL, everything is possible. Yes, because of the presence of the Global Global Ban. Ban. Ayan. And with this, syempre, paano nga ba mananalo ang ONCU Uprising pangontra sa Falcons Academy? Ito ang isa sa mga key to victory natin. Realign and be united with your goals. Kasi marami nagsasabi na parang powerhouse, you have strong players. Pero what about yung objective nyo? What about your goals? Kasi individually, you're very powerful. Oo, malakas ka individually. Pero it's a 5-on-5 setup pagdating sa mapa. Minsan, may mga clashes, specifically kahapon, na tila ba lamang na sila. But just because of one
to 2 overstays or overextension ay tila ba hindi nagiging united yung form or front ng ONCU pricing. At very important yan lalo dito sa MDL wherein yung early to mid part ng game ay kailangan talaga very sync yung buong upfront dito ng pricing. Kumbaga, kailangan lang nila i-strengthen yung team nila. They have to strengthen their chemistry, their synchronization para at least maramdaman din natin in terms kung paano sila tumapat sa upcoming na laban against Falcons Academy. And of course, for the side of Falcons Academy, yung key to victory natin for them would be keep, toss, and transform. Actually, nagawa na nila yung keep eh. Na-keep na nila yung current roster nila. Kailangan na lang munang i-set aside lahat ng mga naging mali sa mga nakalipas na laban, sa mga nakalipas na season. Kumbaga parang ikaw sa ex mo, kalimutan mo na yun. Kalimutan mo na ang nakaraan. Kalimutan. At baka pwedeng dito na ang panimula ng pag-transform ng Falcons Academy. At ang pwede rin nilang i-maximize dito is actually the struggling na meron nga ang ONCU pricing. Since magkakasama na sila mula pa last season, masasabi natin na when it comes to chemistry, baka mas may advantage na sila. So they definitely need to transform right now kasi baka maging huli na ang lahat. Kailangan na nilang mag-transform para makalipad dito sa liga. Yep, they need to take advantage na finally dito sa matchup na to, isa sa kanila ang makakakuha na nga ng minimum of 2 points pag nanalo. Kasi kung umabot ng Game 3, that's 2-1 doon naman sa losing side. But still, a sweep is still a huge thing dito sa liga natin. Kaya yun yung somehow goal of both of the teams to make as much points as they can by doing a sweep, a 2-0. Kasi group stages, even though puntos-puntos wala pang may eliminate, malaking tulong kung ano man yung mag-garner mo towards the next phase. And let's see na lang kung paano ba nila uutakan yung isa't isa at paano din nila aarangkadahin yung mga respective strategies. Lalong-lalo na kasi para dito sa ONCU as well as sa Falcons Academy, they're in the group na kung saan nandoon ang Aurora Hunters, Pati Code, and as well as ang Marshall Mayhem. And itong tatlong to, panimula pa lang ng liga natin, sadyang mainit na talaga. Di ba parang napakaraming points yung kailangan mong kunin, kailangan mong abutin para makapasok ka dun sa top 3. And medyo mahirap na yon knowing na limited na lang yung matches na nagre-remain and kailangan nilang laruin dito sa ating group stage. So parang kailangan na din nilang mahanap nga yung momentum para kung hindi naman sa sinasabi nating pupunta na sila dun sa last chance qualifiers, pero kailangan ready na sila sa bawat laban na tutunguhan nila. At kung sakaling gusto lang iwasan yung LCQ, ay kailangan nilang mag-rise up sa ranks. Currently on that bottom 3 ng Group A is Team Fuego, ONCU Pricing at ang Team Falcons Academy. Pero dahil nga nandito sila sa punto na kailangan nilang humabol, they need the 3 points as fast as possible kasi time is ticking dito sa liga natin, Gretchen. Kumbaga, time is gold din para sa ating mga kuponan and they really have to treasure it as much as they can. Just a short recap, ONCU Pricing picks the blue side at Expanding Rivers din ang pipiliin nilang mapa. So somehow, we have witnessed the similar trend based on statistics-wise kasi Expanding Rivers, one of the highest pick rates, I would say, when it comes to the maps that the teams are choosing because movement speed lang ang pinagkaiba nito kumpara sa iba. Tsaka parang dito din natin makikita na pwedeng gamitin to ng ONCU Pricing knowing na nakita na tayo na gumagamit din si UTC ng mga fighter gold lanes which is yun yung natural strength nitong current map na to. Lalong-lalo na si UTC sanay siya sa paggamit ng Moscow. At kapag ito yung mapa, yung Expanding Rivers, parang lahat ng heroes, ginagawa mong Moscow kasi from other side, makakapunta ka kaagad sa kabila kapag may mga objectives. So pwedeng hatong gamitin ng ONCU Pricing. But definitely, since ganun nga yung sinasabi natin, the double fighter setup, yung mga gold laners na ginagamit dito nitong si Yuktz, yun yung tatanggalin ng Falcons. Grabe yung assignment dito ni Sir Max. Okay, target, Yuktz. Pero you're hitting 2 birds na rin with banning out the Sora and the Freya. Dahil nga ginagamit din to XP. So, that's very nice strategy dito para sa Team Falcons Academy. Nuts God is also being pushed dun sa mga Alice, sa mga Povius. And by the way, sa glue din na ginagamit niya recently. Kumbaga, versatile heroes kung ano man yung pwedeng piliin ng ONCU Pricing. X na natin agad yan para at least yung threat na meron sila sa Land of Dawn
doon ay ma-eliminate agad. And when it comes naman sa banning of ONCU uprising, we have Baksha, Guinevere, Hilda. So it seems like a lot of heroes will be open like the Zushin, Valentina, depende na lang siguro ang baban. Pero sabi niya, okay, walang Zushin, X na agad. Tama na yung Jushin. Wag na po. Ayaw namin makita yan sa Land of Dawn. Because of that, the Valentina will be opened. Alam mo, ito yung na-miss ko kay JM Fernandez eh. Kay Kuya Aizawa. Ibang klase rin kasi talaga siya mag-maximize ng mage hero. Pero sa kabila, mabilis na sumagot ng Marcel plus the Zetchan, which is ang tapang nila kasi nga may Valentina. Kumuha agad sila ng dalawang heroes na pwedeng kopyahin ng Valentina depende sa trip ni Aizawa. Kung anong trip dito ni Aizawa, kunin yung Golden Art ni Marcel or even the Fury of the Phoenix dito ni Zetchan, baka nga pwede pa nilang mas ma-take into their advantage. Pero nakakagulat nga yun yung first 2 picks nila na Marcel and Zetian. Literal na pang showstopper. Kasi Fury and Phoenix, tapos paano kung may Golden Hour pa sa vicinity? Walang galawa na ang pwedeng maging taktika dito ng Team Falcons Academy. Nila for ONCU pricing, they're going for the same two na nakita natin na gumana naman by the way. Pero yun nga, as you mentioned, kailangan nila mag-realign sa targeting nila, Gretchen. At feeling ko din, yung Valentina first priority pick ng ONCU pricing, it seems like they're willing to let go of a Marcel or a Zetian because they already have countermeasures to prevent kung ano mang dangerous traps na meron ng Falcons Academy. I like it. Countermeasures. Yon. Pero ano ang counter-attack naman? Yes. Diba? Yung mga counter-attack dyan is of course get Shredder as fast as possible. Carry is one of the contested heroes dyan. Carry Claude. Oo, Pareho palang open. matik na yun eh, di ba? So pwedeng maging target yun ng Falcons dito para sa bans. Claude, Harit, Moskov, yung mga heroes na ginagamit nga ni Yuktz. And knowing na ganito nga yung current lineup na meron ang Falcons, meron silang carry, ang options na lang dito for ONCU, sasabayan ba nila sa late game? Kukuha ba sila dito ng maganda for the early at gusto nilang tapusin yung early? Pero parang kailangan pa rin kasi talaga na kumuha sila ng insurance for the late game knowing na based from their recent matches, they're really struggling to close out any games. So, dalawang option yung binigay ni QWERTY. Ayan na ngayon, either A or either B para sa Team Falcons. But they want to eliminate as much as possible yung mga kayang dumikit, mag-proc doon sa Celestial Armament. And of course, ang passive din ni Marcel. Pares kasi itong more on the defensive type na poprotekta sa sarili nila. Pansinin niyo yung Marcel and Zetian. And for me, Povius is one of those viable heroes na kaya nga lumapit ng dikitan, nang hindi masyado masasaktan. Pero ngayon, Uranus is also out para dito sa laban. Seems like they're also eliminating for the side of ONCU uprising yung mga makukunat na heroes na pwedeng malimit ang galaw ng Harley. Kasi alam naman natin, Harley, spammable ang second skill niya at kaya niyang tumarget ng mga squishy heroes. At kita naman natin for the side of Falcons Academy, Akari, Marcel, Zetiana in the earlier game stages, kaya niyang mapitas agad-agad yan. Pero alam mo yung ano dito, no? Parang masabi natin, ang tapang pa rin talaga ni Lelouch for getting that Harley despite the fact na meron ng Marcel kasi pwedeng maipit siya at mapicturean siya dito nitong Marcel ng Falcons Academy. And again, that Moskov, knowing Yuktz, specialty niya to. And parang fino-force nila into that Claude para labanan sa late game. Tsaka ang nagiging kontrapelo sa MPL sa Harley, Marcel. Just forgot kung si Kaloy ba o si Nova, yung kapag sa kanya kinumit yung Deadly Magic, maglalagay siya ng Golden Hour, i-stop niya sarili niya para ma-prevent yung easy takedown ng Harley. So, na-eliminate agad yung strength ng Harley na mga instant burst, kumbaga. And with that, you're right about acknowledging na grabe yung tapang para dito ng ONCU pricing to show a Harley even though there's two main na magdi-deal talaga doon sa mga clashes which is the Marcel and Zetian. Actually, pati nga yung show ang tapang niya dito kasi baka mahirapan silang mag-pick off. So, definitely for ONCU pricing, kailangan nilang step up yung momentum nila. Kailangan mabilisan silang maka-pick off dito kasi once mahanap agad ng Falcons yung slight opportunity na pwede nilang pigilan dito ang ONCU pricing, for sure gagawin nila yon. And I'm really surprised then with this Arlot pick. Again, mas binibigyan nila ng option si Aizawa for the ultimate
limits na pwedeng kopyahin. So again, nakadepende kay Sir JM Fernandez kung ano ang gusto niyang kopyahin para mas mapagana dito at mas mapaganda yung mismong team fights nila. Or pwede rin namang nililito nila. Ino-overload nila kasi hindi naman pwedeng sabay-sabay gayahin Lahat niya kopyahin ni mo, Sir eh. J.M. Oo nga eh. Fernandez, di ba? Isa lang ang kailangan niya piliin dito. At alam naman natin na yung isang yon ay kailangan talaga, yun yung priority niya. Kailangan ingatan niya. And of course, yan naman yung kailangan din nilang ingatan, by the way, yung magiging gold laner nila na hero para kay Yuktz. And let's see na lang kasi open pa naman yung Claude for the side of Yuktz. Kasi yan din naman yung somehow current matchup between gold laners unless he would go for I was supposed to say YSS gold lane but they decided to make it happen. So makakakita tayo ng YSS sa kamay ni Yuktz. Labanan ng Vision, siguro may part din na lalabanan nila dito yung Zetian. Actually, nag-succeed naman kahapon. Wow! Yung unang facing ng Onica Pricing dun sa YSS Gold. Ang problema nga lang kasi, ayun nga, yung mga split decision making sila nadali kapag late game na. And now, hindi tayo nabibitin sa Fanny, Hindi nga, parang nakikita natin dito once available. Pero ang problema din kasi, Ay, yung problema yan. pagka Ano yun? funny ka, and mahirap din may kakampi kang Marcel kasi ikaw din mismo pwedeng mapicturan. So habang nasa area ka, sige, pipicturan ka, stolen shots yun. Ang kaso lang kasi, hindi mo magagawa ng maganda yung combo mo. So, tingnan natin if paano ba pinractice ng Falcons Academy yung lineup na to. Kasi for sure, hindi naman nila gagamitin to ng hindi napaghandaan or hindi na testing sa mga scrims nila. Kahit pala sa ere, no, pwede kang ma-encap. Ay, Pwede kang Pwede. makuhanan. At yun yung kailangan mo iwasan kung ikaw si Hecate. Pero sa ngayon, para sa Onica Pricing, let's see if finally ba mapo-form na nila yung pinaka-strongest yet nga na pag-rise up nila dito. at tingnan na lang natin kung yung struggles nila from week 1 ay malalagpasan nila entering our week 2. Let's see, on contrast dito sa Falcons Academy versus Onyx Uprising, kung sino ang mas mananaig, sino ang makakalabkas sa mga obstacles sa papagdaanan nila just to get the wins that they need. At ito yung panimula na pwede nilang gawin yun. Ang kailangan lang nilang pagtuunan ng pansin, sino yung makakagawa nun. At kung papansinin din natin dito, Manila Boy, pinaparamdam talaga dito Nako! kay Hecate na sila yung lalamang sa early game. Okay, that's a huge delay kahit papano. At kahit na na-exhaust yung flicker, but aggressive side of Manila Boy nakikita natin, dumadayo na si Manila Boy. Yun, kumbaga nandito siya sa Visayas area. Pupunta talaga siya para lang dalawin si Hecate kasi alam naman natin kapag na-limit yung galaw ng Fanny in the early game, malagpasan din nila yung snowball potential na meron nito. Ang kaso lang, hindi sila nag-succeed dun sa ginawa niya. So yung Attempt flicker, wala agad for the first 2 minutes ng larong ito. And doon pwedeng tumapang yung Fanny dito ni Hecate. At the same time, mas makikita din natin dito na magiging malaya siya sa pag-ikot kasi nga wala yung threat ng flicker dito ni Manila Boy. Pero again, that is still a good intention coming in from Manila Boy. Sadyang pwede yung gawin ng Falcons Academy into their advantage. Tama. Pero dahil nga dito kay Hayes, nakikita natin na parang hindi din pwedeng ulit-ulitin ni Manila Boy yung ginagawa niya. May intent pero yung implementation ay limited. Dahil nga mamaya pwede nang iwan yung frame moment after nung tactical shot dito. Ay, Para tulad yan. kay, Hayes, kakasabi pa lang natin. Di ba, kaya niya kasing pigilan in an instant, sa tracking shot rather, na pwedeng gawin ni Hayes. And with that, for Onica Pricing, sabi mo nga, magandang intensyon. Pero ngayon ang aksyon, it's going to be the first turtle, sinisimulan. It's going to be slam here for Nuts God. Ready naman si Hekating lumikod kung sakali ang atake. Pero ngayon, sakto, ganado, napahinto mga members dito ng Pricing. Turtle take para sa T-Falcons Academy. Lalush si na Lalush. delikado pa. Susunod na mga couple with a cutthroat. First blood para kay Hecate. Mukhang gugusto pa ng isa. Ibinalik dito si Orwiz. There's going to be a trade nga ba? Umabot na si Yuktz with a mountain shocker pop off.
1 for 1. Pero yung turtle, Falcons Academy nakakuha. Literal na nag-drive-thru lang doon si Hecate. Parang Spider-Man na nag-order sa isang fast food chain sabay kuha ng order ng iba. Pinaghirapan ng Onica Pricing pero madalian lang para sa Falcons Academy to secure that one. And also, that is because of the vision coming in from highest. Hindi kasi siya takot dito na magpakita sa mga miyembro ng Onica Pricing. That is because of the fact na alam niya na hindi rin siya kayang patayin sa early game na to. Tsaka may escape mechanisms din naman si Hayes. Apart from the flicker, second skill lang ni Hayes, kayang-kaya niyang tumakas sa mga tricky situation na yun. Parang yung role dito ni Hayes is maging paparad si Zhang, magtatago in a certain distance and just look at the damage coming in from Hecate. Salang, medyo magkakaroon ng arangkada and getting on that kill coming in from Yuktz. Hindi umabot yung Golden R. Kamuntikan na pero naunang pumutok yung damage coming in from Lalush. Nice attempt mula kay Hayes but definitely a good pick off coming in from Onica Pricing. Alam nila na yung mismong carry dito ni Salam, siya yung magiging problema sa late game. So paano magiging problema yan kung bibigyan sa early game pa lang? The earlier the better here para sa Onica Pricing. We do appreciate naman yung intent. Ayan, kay intent naman tayo ni Hayes sa Golden R. But tricky nga yung pag-commit din kasi nito. If you're willing to commit it just for survivability or pang-initiate. Pero ngayon initiation, okay, there's going to be reverse agad dito para kay Izawa. Arwis is down. Here the Phoenix kinasa. But not really enough to stop Onica Pricing on their tracks. And let's see na lang kasi paparating na tayo sa second turtle of this game. Positioning-wise, Onica Pricing currently has that advantage. Hecate, nagbo-blue buff pa lang. Pero it seems like Falcons Academy will not go for it as Lelouch would get on this turtle. Maganda rin kasing ginagawa ni Manila Boy, dumalaw agad kay Hecate. Pero mukhang may laban dito sa gitna. Nakikita natin papasok. Uy, that's good! Ay, nahuli ng frame shot pero okay lang. Yung Golden Arm binalikan agad dito ni Arwis. Follow dito kay Hecate. Pero nandun naman yung mga pana at sandata na manggagaling kay Yuktz. Sorry Hecate, I stand corrected. Di ka pala mahihirapan mag-funny kung kabisado mo yung timing sa pagpasok at paglayo doon sa Golden R dito ni Hayes o doon sa Marcel. But definitely for Onica Pricing, nakikita natin dito that they're really the one controlling this game. Nagre-react lang talaga yung Falcons Academy. Medyo defensive nga yung paglalagay dito ng Golden R kasi kailangan nilang pigilan yung pag-rise ng Onica Pricing. And the thing here is 3-0-0 na itong si Yuktz. Hindi natin totally napapansin kasi nga naman lagi siyang late game pumupunta. Lagi siyang late pumupunta sa mga teamfights. Pero nalilinis niya yung makakalat na teamfights dito ng dalawang teams. Ang importante, yung clean up at yung alignment of objective at goal nila dito. Ito yung sinasabi natin sa key to victory na kailangan mas aligned kung sino ba yung tatargetin nila. And with all of that said, ay dito sa top lane sakto ay Yuktz, even the Mountain Shocker was used to ensure na walang dadalaw sa likod. Makakakuha ng Torre ang Onica Pricing. Kumbaga, ito yung defensive measures ni Yuktz na just in case sumapit man si Hecate, meron siyang Mountain Shocker just to limit the movements of Fanny. And with this, nakuha nila yung Torre in terms of the top lane. Now, they're putting pressure in the mid lane just in time just to position themselves for the upcoming turtle. Ayun, Hecate, gabin din naman yung pagkuha ng Tinago. buff. Oo, tamang tago lang kasi alam niya baka may mang agaw sa kanyang bebe. Sabi niya, tulong-tulo ko tong purple ba? May gigil na eh. Kasi nga doon laging dumadalo si Manila Boy. Plus, I do like na proactive si Hayes sa pag-iwan ng frame moment niya. Then tracking shot, alis. Diba? Na prevent niya na lumapit si Manila Boy as well as si Lelouch para pumitik ng konti ng poker tricks doon sa purple buff. At nga, turtle ang paglalabanan ng panghuling pagong para sa game number 1. Rush para sa Team Falcons Academy. Hindi makapwesto si Aizawa. Meanwhile, Nuts God ang matitira doon sa turtle bit. But still, Falcons goes in with a turtle. Magandang pasa ito para sa Onica Pricing. Ang ating shocker kinumit. Yuktz, tikita ng laban dito. Lahat sinalo ni Hayes. High damage kill here para sa Onica Pricing. Hecate, Golden R na gaya. At siya pa yung may ipit, may nakaabang pa ng mga buga. Sinalubong ni Yuktz ng mga pana. Unstoppable kill for Yuk. Napakaganda ng pagpasok ng post-turtle punish ng Onica Pricing.
Uprising dun. Alam nila na lugi sila when it comes to Turtle kasi nauna nang pumesto ang Falcons Academy. So they know na kulang na sa resources dito yung kanilang kalaban. That is why for Onyx, naghanap pa sila ng gulo. Naghanap pa sila ng laban. Starting it off by getting kills against kay Arwiz and then eventually hanap na ng pwedeng pitasin. Though maganda yung trade na nagawa ni Hecate, unfortunately, masyado nang mataba dito itong si Yuktizzy. Having those items, kayang-kaya niya nang tumunaw dito kahit sino pa ang ihain sa kanya. Yep, 2 formed up na dito. Yung main damage tier for Onyx Uprising. And not to mention, all of those kills talagang sinasadya na siya yung makakuha. Kumbaga, yung pinapataba talaga nila dito or kaya yung binibigyan ng buffet is Yuktizzy because they know the potential of a YSS in terms of damage output. Ganda ng pwesto ni They Manila Boy, also need that damage output para kontrahan yung mga squishy heroes ng Falcons Academy. We have Yunadre, Salam, and of course, File slot! Pero ito yung hindi squishy, si Nuts God. And I do believe na si Manila Boy talaga nagigisusi dito. Maganda sana yung intent niya doon sa sipa, kaso that's an easy kill para dito kay Salam. Fear of the Phoenix, na-reveal agad ang position dito ng mga members ng Onyx Uprising. And the Deadly Magic will pop up high as is down. 1-for-1 naman yung naging palitan, a roam for a roam. Dalawang roamers ang nawala sa laban na yon, pero it seems like the momentum is going for the side of Onyx Uprising. Yup, yung burst mechanics kasi talaga na meron dito ang Onyx Uprising is definitely on point, especially for Lelouch. Parang kapag kahit sinong mabigyan at kahit sinong mabigyan ng Deadly Magic, eh kayang-kayang tunawin. Pero the thing here is, for Falcons Academy, nagsasama-sama na sila. Alam nila yung strength nila, pwede rin silang pumick off, pero mukhang sila ang unang bibigyan. Strength in numbers, kaya naman sama-sama rin dito ng Onyx Uprising. Kill here para kay Aizawa. Rekta Lord na tayo tutungo. Sisimulan, mukhang i-reset kung sakali ito nila Nuts God. Hindi pa nila afford to do so. They need Manila Boy to get a great position. At kakasabi lang natin ng great position. Maunahan yata sila dito. Nuts God, tatamaan pa rin dito ng mga platter manggagaling dito kay Salama. Fear this, kakamit na with the Golden R as well. Manila Boy caught behind. Hecate sa pinakalikot. Tumatag kay Yuktizzy. Makakatras, makakatumbling patras. There's not going to be a trade. Instead, Onyx Uprising pang nabawasan doon. Tamang reset lang ang ating mga kuponan as they continue to position themselves in the Lord. Okay. Falcons Academy, umaamba, nagda-Lord dance lang, pero ang Onyx Uprising ay nandito dati. Oh, final slash, walang tatamaan. But instead, sila pa yata yung tatamaan dito kay Yuktizzy. Delikado. Yung magiging buhay dito ni Ayes na solo, pero umabot naman si Hecate. Ito na ang tagapagdigtas para sa Falcons Academy. At ngayon, marireset na naman. Pangatlong reset na to para sa Lord. And this is what we're talking about. Kailangan maging united ng Onyx Uprising towards their goal. Kasi naghain si Manila Boy pero walang follow-up. Na-punish pa sila ng Falcons Academy and now, ang kailangan nalang gawin dito ng Onyx Uprising, maximize the time na wala yung mga miyembro ng Falcons Academy. Kakarating lang dito ni Hecate. If you're the Phoenix is there, sakto pa! Masyashot na si Yuktizzy and the Lord ay makukuha ng Team Falcons Academy. Nuts God, not in a great position. An easy kill for Salam. Isa-isa nagtumbahan. That was a kill. At Lord plus a shutdown na nakuha ng Team Falcons Academy. Kumbaga, sinimulan ng Onyx Uprising pero Falcons Academy ang tumapos sa Lord na yun. Sila din ang nakakuha ng kills at ano ba dapat yung kailangan gawin ng Onyx Uprising kung gusto nila mapaikot yung larong ito. Again, kailangan nilang maging united. Nagkakaroon sila dito ng kanya-kanyang place to the point na mas na-maximize yun ng Falcons Academy. Nagsimula ang lahat nung napita si Manila Boy, wala siya doon sa Lord Take. Kaya naman minmaximize lang yon ng Falcons Academy yung absence nung pwedeng mag-set up mula dito sa Onyx Uprising. Kaya nga hindi takot yung Falcons lumaban. Okay, instant kill onto Lelouch. Even without the Feud, the Phoenix, that was a sure kill para sa Team Falcons Academy. Dagdag pa na without Manila Boy, there was no vision at all na meron palang Hecate na incoming kanina at ngayon incoming na ulit. Hay sa pinakalikod, iniiwan yung frame moment. Final slash, medyo makakancel na para kay Arwiz. Yung ginayang Golden R, rather yung original na Golden R, malalatag pa rin naman, stopping them on their tracks. Pero Team Falcons Academy on their hand, simot biyaya lang muna. Sipa para kay Manila Boy, makakataas pa rin si Hecate. Yung mga kable, medyo nagpapanik, hindi kakapit, pero makakatakas pa rin naman. On the other hand, maiwan yung dalawa. Andyan na rin sa lubong. Aabot natin yung mga bana magagaling dito kay Yuktizzy. Megagal for Aizawa. Ibabalik sa sabunutan dito ni Nuts God si Salam. Medyo sinasalam yata siya dyan. Pero sa likod, merong Hecate
Falcons Academy. JM Fernandez, Aizawa with the setup. Yun yung pwedeng magsimula sa pagbawi dito ng ONCU pricing. Sadyang si Hecate nagiging maganda yung laro niya dito. Alam niya kung sino ito targetin. Kaya naman kahit papano, mapipigilan pa rin yung pag-rise up dito ng ONCU pricing kasi si Yuk TZ yung naabutan niya sa likuran. Kumbaga, parating target ng Falcons Academy would be for Yuk TZ itself because they know the threat of Yuk TZ towards the damage output coming in from the side of ONCU pricing and toss. Yan talaga yung kailangan ingatan ng ONCU pricing. Protect Yuk TZ at all costs. They have to make sure na hindi siya maakbot nila Hecate, Arwiz, and maybe as highest when it comes to that golden hour. Kung sakaling hindi ma-protect, ang plan B dito ng ONCU pricing is to get as much as possible, most out of it. Diba? Mapatay si Octizzi pero kailangan may kapalit. Lagi at lagi. Hindi pwedeng lagi silang nasa short end of that stick. Pero ngayon mag-stick muna sa plan ng Team Falcons Academy, ensuring their position dito sa Lord na magre-respond. Kasi nasa punto na tayo ng game para sa Falcons Academy. Kahit sinong humarap, kahit si Nutsgod pa yan or even si Manila Boy, bibilin na ng Falcons Academy yung trip na to. Pero may conceal play, tapos Fear of the Phoenix! Okay, yung ginaya Fear the Phoenix pa ang magkakaroon ng magandang equivalent. Pero yung Lord pala hindi aabutan dito ng ONCU pricing. Punish kay Arwiz, pero Lord para sa Team Falcons Academy, QWERTY. Experience ang makikita natin dito. Sige, sa inyo na yung buhay ni Arwiz. Basta sa amin, yung bigger objective. Okay, ngayon, Team Falcons Academy knows too well. Naaabot pa naman kung sakali mapita si Arwiz. But what we cannot let go is yung gold na nakukuha to sling down the Lord plus taking control of the map. Kumbaga, yung control na yan yung kailangan ng Falcons Academy if they want to continue on that momentum. Kasi kung napaikot man ito ng ONCU pricing, baka mabaliktad sa kanila yung laro. And they have to mitigate on that factor and they have to ensure that they do so because if they don't, then ONCU pricing will utilize that advantage para sila naman ang makakuha ng kills. Ang problema dito for ONCU pricing, anong ipangkaka-counter nila sa malas? Anong ipangka-counter nila kay Salam? Kasi grabe na yung damage output niya. Highest. Okay, yung Fear of the Phoenix ko connect ka pero makakatakas naman ng unti. Doon si Yuk TZ forced onto the base turn. Ang Team Falcons Academy, a golden ore will catch Manila Boy. Pero no can do pa rin ang pilit dito ng Team Falcons Academy. Defense, magiging successful man pero isang hipa na lang kasi ito eh. Parang sure na sa next wave na mababasag at magkakaroon ng entrance dito ang Team Falcons Academy. And there we have it, the entrance that Falcons Academy has in store for us. Wala nang top turret, inhibitor turret. Ang ONCU pricing, dalawang inhibitor turret na lang ang natitira for their side. Things are looking grim for ONCU Uprising as their turrets are slowly diminished by the side of Falcons Academy. And of course, on the side of Falcons Academy, nasa kanila yung momentum. They just have to ensure na nasa kanila yung direction at yung goals nila ay mag-align. Kasi sa ngayon yung direksyon! Ay, magandang angulo na naman. Final slash ko-connect sa dalawa. Fear of the Phoenix, ko-connecta. Pero buti na lang din makakapag-back away ba mga members dito ng ONCU pricing. Pero mas napabuti yan para sa Team Falcons Academy because they know now na ganun lang palang mahuhuli ang dalawang members ng ONCU pricing. Grabing paghuli yun. Parang mapapa-happy Halloween ka kahit hindi pa Halloween sa sobrang gulat. At yan naman yung need i-capitalize ng Falcons Academy, yung surprise elements that an Arlot can do. Kasi apart from being one of the most top pick heroes, siya din naman yung kayang possibility na ma-disrupt yung positioning ng ONCU pricing. And because of the lead na meron nga dito yung Falcons Academy, pwede nilang ulit-ulitin yun. Kailangan lang nila nga na merong follow-up coming in from Unadre with the Fury of the Phoenix para hindi din makapag-counter setup ang ONCU pricing. Ang daming line of defenses na kailangan isipin dito yung ONCU pricing. Bukod dun sa final slash and then yung Fury of the Phoenix. Bukod dun nandito pa si Highest. Hahanap na naman sila ng piko. Nutsgod ang kanilang pagdidiskitahan. Good thing though na makakapag-back away but there's no more flicker here para sa glue ni Nutsgod for ONCU. Meanwhile, for Team Falcons, mukhang ra-round 2 pa. Ramdam ko na nire-reserva pa rin ni Arwiz yung final slash na kung sakali lang na may dumaan
na members dito ng Young Sonics. Saka not just that, yung pagkasa nung ilaw dito, nung alam ng Falcons Academy na wala ng barko, kanina si Yuktisi, naglayuan sila. Naku, nowhere to go. But to go back muna para sa ONCU Uprising habang si Salam nangalahati yung buhay. Nice attempt though para dito kay Lalush. But the deadly magic has already been committed for Team Falcons. Yan yung barko. Sana, kaya naman nilang i-reset to. Pero mukhang walang balak ni i-reset ng ONCU yung position nila dito. Yung Lord, oo. Pero round number 2, kailangan nila panghawakan dito yung kanina ngang nakaya pala nilang abutin si Salam, pero si Nascot palang maaabot. Inside takedown na ba ito? Kumapit, grab, ginamit. And your Fury of the Phoenix is there! Lalucious will go down! That's 2 members down for ONCU Uprising. Instead of up, they go down. ONCU Uprising na disrupt yung position nila, and that's why Falcons Academy, they took advantage of that. With that, it's an easy Lord. Grabe din yung ginagawa nilang movements. Alam kong alam nyo na to, para mag-grow ka sa player, kailangan mo lang mag-Winter Crown. Grabe yung attempt dito ng Falcons Academy to pick off Nats God. Then eventually, nakasabunot naman siya. Ang problema, si Hayes yung nasa bunutan niya. Yes sir, maganda sa bunutan dito itong si Hayes kasi nga maganda yung buhok ni Marcel. Ang problema, meron nga kasi siyang Winter Crown. At nung na-counter ng Winter Crown, doon na nag-fell off yung composition ng ONCU Uprising at mukhang aarangkada na naman dito ang mga ibon. Imbes na maging uprising, pinapa-down rise sila dito ng Team Falcons Academy. Lord onto the top lane. Sabay-sabay Final slash. yung problema. Final slash is there. Natscott. And Natscott will be caught sa Golden R. Framed in the moment. Pero sa ngayon yung moment Uy, sakit! ay nandun pa rin sa Team Falcons Academy. May kasakitan na ang pitas na yon. Highest will fall down. Mukhang hindi Nila boy. pilit ang Team Falcons Academy. Ito na yata yung window, pero tumabingi. Yung Sita dito pa kami na, ay, Nila boy! At yung Fear the Phoenix ay kukonekta. Heket sa likod. Nananabotahe dito yung Team Falcons sa ina-attempt ng ONCU Uprising. Grabe din naman yung galawan ni Hecate doon in terms of penetrating the backline of ONCU Uprising. Kamuntikan na nga doon si Aizawa, kaya naka-flicker in siya towards the respective base, pero hindi pa tapos yung laban. Okay, final last committed na naman kay Nuts God. Disiplina para dito kay Yuktisi. Pinakawalan na yung Mountain Shocker just to try and stop Team Falcons on their tracks. Nakikita natin dito na ang hirap pasukin sa depensa na meron ang Falcons Academy. Ang daming attempts coming in from Manila Boy, Lalush, and even from Nuts God. Even si Aizawa, nag-a-attempt siya dito na kumuha ng kailangan niyang ultimate para lang makaset up. Unfortunately for ONCU Uprising, naka-ready din si Hecate. Naka-ready din yung Fury of the Phoenix si Unadre. Dagdag pa natin yung fact na naka-ready din itong si Hayes. Ang daming po problemahin ng ONCU Uprising para lang maabot itong si Salam. Kaya yung 2 kills na meron dito or 2 deaths na meron, yung carry ni Salam, those deaths came from the early game pa. Ngayon, hindi na siya mapatay kasi hindi na rin siya maabot ng ONCU Uprising. Kumbaga, ang dami pumoprotekta sa Falcons Academy for a certain carry because they know kapag napita si Salam, doon mag-crumble down yung defenses ng mga Falcons. Pero sinisimulan na nga itong Lord natin na pumoposition ang ONCU Uprising. Tamang ambahan ng kung susugod pa sila or aatras pa sila as Hecate will really go on for that Lord! Ayun na nga yung commitment para sa Team Falcons Academy. Sakto na naman yung Fear of the Phoenix. Wala yung retry holder for ONCU Uprising. They want to get a trade pero hindi ito willing ibigay nila Arwiz. Another successful Lord take para kay Hecate. Napakagandang initiation. Alam nila kung sino ang tatargetin doon. Alam din nila na kaya ding i-burst down kahit sinong lumapit sa ONCU Uprising. That is why for ONCU, merong mga hesitation. May pagdadalawang isip kung lalaban ba talaga sila. Kasi nga, saradong-sarado yung backlines dito ng Falcons Academy. Dagdag pa natin na sobrang dali para sa Falcons Academy pigilan yung tapang ng ONCU because of one single ultimate and that is coming in from Unadre. Papasok na naman si Arwiz. Okay, yung Sipa, kukonekta man. Kaso kukonekta din yung mga Yuri, kaplan na yun na gagaling naman. dito kay Hecate. Yuktisi, mga katakas man. Pero may Lord na pinoproblema dito ng ONCU Uprising. R. Tuloy-tuloy pa rin sa pagkabate dito ang Team Falcons Academy. Golden R, makukumit. Dalawa ang may stop. Oy, may kinupya. Ito yung ginayang Golden R. Highest pa ang tutumba. Lalo siyang pinakalikod.
Mako-commit yung Deadly Magic, but still, Immortality lang ang mapapop up niya doon. At double kill for Aizawa. Successful man ang defense, pero duguan ang naging depensa dito ng Onyx Uprising. Overflowing of minions for the side of Onyx Uprising dahil wala na nga din silang inhibitor turrets dito. Nakita natin na for Falcons, tinry nilang tapusin yung laban pero napakaganda rin ng timing. Yung mismong kinopya dito ni Aizawa is the Golden Hour. Kahit papaano mapipigilan yung pagtapos ng Falcons Academy on their base. And at the same time, yung damage output na meron nga yung Valentina, masakit na rin naman talaga. Take note, hindi pa din namamatay dito si Aizawa at nakakahanap na ng momentum ang Onyx. That's a change of scenery ngayon for Onyx Uprising. Unti-unti silang umaabante. Na-commit na agad yung Fear the Phoenix here. But still, pipilit, magsasucceed naman sila dito sa push at butas ng base ng Team Falcons Academy. And ito na nga yung somehow hinihintay na moment ng Onyx Uprising in this 23-minute long game. Wow, 23 After minutes. long, countless, endless battles that happened in the Land of Dawn, finally they were able to get the rhythm that they need para kontrahan ang Falcons Academy. 20 seconds na lang, nandito na yung upgraded Lord na sinasabi natin na it can dictate kung ano nga ba ang magiging flow ng laban. Kanina pinag-uusapan natin kung paanong hindi maabot dito si Salam. Pero ang problema din for Falcons Academy, kung hindi rin naman abot ni Salam yung kanyang mga kalaban. Diba? That is why, as of now, hindi pa rin nadadagdagan yung kill score dito ni Salam. Kasi nga, hindi rin naman nagpapadalos-dalos yung Onyx Uprising sa pag-initiate. Nakikita natin dito, humaharap of course si Hayes as well as si Arwis, pero naiipit na rin sila sa mga teamfights. Fear of the Phoenix, kinomit, mukhang ibo-burst down nila yung Lord. Okay, pinitin lang nila ilayo dito si Lelouch. But a great escape dito para sa Team Falcons Academy. Naramdaman nila na para bang may nawawala sa mapa. Manila Boy will get the position dito sa Pixel Brush, malapit sa Lord. Mukhang fake Lord to kung sakali. Hindi pa afford ngayon ng Onyx Uprising na commit to ng full on, lalo at hindi nila sure kung saan magagaling si Hecate. Ang daming factors kung saan sila papasok. Pwede sa Pilot slash! Okay, Manila Boy ang mahuhuli doon. Makakapag-backaway pa rin naman with a Jit Kundu. Ay, sabay layo! Yung mga members sa Team Falcons ay tila ba lumalayo-layo muna ng konti. Para tayong naglalaro ng tag of war dito, di mo alam kung kanino ba pumapanig yung Lord Dance na to. Oh. Pilot slash hindi kumonekta. Okay? Are you in or are you out? Kasi sa ngayon, na yung mga members sa Team Falcons Academy. Pinakaharap naman ng atake. Mountain Shocker to reveal the position dito ng mga members ng Academy. Ito yung kapit with the grab. Arwis ang mapagdidiskatan dito ni Nax God. Yung final slash walang kukonektahan, but kumukonect sa pinakalikod naman sila Lelouch. Diba the target? Winter Crown is activated. May immortality pa naman kung sakali makakapag-backaway with a space escape. Pero Manila Boy is already down. Aizawa is doing it with a legendary kill. Pero mapapatay with a shutdown ni Arwis. That's a heavy damage na na-blow out dito ng Team Falcons laban sa Onyx Uprising. 2 members down for Onyx Uprising, and Falcons Academy can utilize that advantage to get on this Lord. Nagmamadali na sila. Mukhang hindi na sila mag-i-stop. Tuloy-tuloy lang. That's going to be another Lord. Pang-limang Lord na yata ito na makukuha nila. Final shots ko commit dito ni Arwis. That's too much to handle. Tatlong miyembro ng Onyx Uprising makakasalubong niya. Matagal pa naman bago mabuhay yung ilang miyembro dito ng Falcons, pero ganun din for Onyx Uprising. Ilang segundo pa bago mag-spawn. Nandiyan na pala, makakasama na ng Falcons Academy ngayon yung Lord. But definitely, para sa Onyx Uprising, they have time, they have clear wave potential. Pero ang problema kasi, kulang din yung Falcons Academy. 50 seconds pa nga para kay Arwis. So, magiging mahirap to para sa kanila na tapusin yung laro. Pero kung sakali, pwede nila makatuwang dito yung wave na pumapabor sa kanila. Top wave approaching Onyx Uprising. Medyo heavy na yung sitwasyon para sa Onyx Uprising. This is an involved Lord na nakuha ng Team Falcons Academy. And as much as possible, hindi mo gusto na makaapak to. Lelouch sa likod! Lelouch! Base turret, pinakalikod. Na-commit na nga, nandili yung Winter Crown and Fear of the Phoenix here para sa Team Falcons Academy. Umabot naman, sakto por punto sila Nuts God na makakatawang lang para dumepensa. Highest, iiwan dito yung frame moment. Golden Hour, walang tatamaan. Yung Lord lang ang napahinto together with Nuts God. Members of the Uprising ngayon ay unti-unti na ngang dinadaan. Tunawin agad dito yung Lord na dala-dala na Team Falcons
Falcons Academy. Hecate going in. Maglalakad pa atras. Hindi pa rin matatapos yung laban na to. We're still continuing. Yung Deadly Magic, Kokome dito to highest, pero hindi enough to tore him down. Onika Rising still alive after those numerous fights. Napakaangas ng laban at ramdam natin yung intensity. Okay, may request lang ako kung ano ba yung longest game this season. Parang around 30 minutes. 35 yata yun kung naaalala ko. Pero running time pa tayo, 27-minute game time. At mukhang magiging mahaba-haba pa itong larong to. Actually, kanina, sinabi natin, delikado yon para sa Falcons Oo. Academy. Kulang sila sa miyembro. Wala yung pang frontline nila, wala yung pang setup nila. Pero ngayon na mukhang kompleto, mukhang lalaban sila. Okay, sakto na. Huli pati si Aizawa dito. What a great catch here para kay Hecate. Grabe yung timing ng Fear of the Phoenix lagi dito ni Yuna Dre. At least na-eliminate din si Aizawa in the process because they know the threat of a Valentina. Ang daming pwedeng kopyahan for the side of Falcons Academy. Isang minuto siyang wala dito, QWERTY. May Lord pa naman silang itadansana. Ito yung mga moment na kapag namatay ka, pwede ka nang mag-scroll sa mga social media accounts mo. Ang dami mo nang magagawa sa isang minuto na yan. At sa isang minuto na yan, pwede na ngang kunin yung Lord. Pero ang kailangan din gawin dito ng ONCU Pricing, mukhang itry kunin yan. Hindi nila maaabutan. Nice attempt for Manila Boy. Hindi nila afford lumayo ng sobra at mag-commit na mabawasan pa sila lalo doon sa Lord Technique ni Falcons. Especially with the wave in favor. Oh, no. Ng Team Falcons para sa pinakalikod. Ito na, i-release na nila Manila Boy. Nahumuli at si Salam pa. Mahuli nila. Golden Horse there. Hecate nag-aday yung pinakagilid with the cutthroat. Sakto yung Fear of the Phoenix. Isa-isa na naman nagbabagsakan dito ng mga members ng ONCU Pricing. Lalush ay aabangan na makakatras with the space escape. Hecate and highest chasing down Manila Boy. Aabutan ng tracking shot. At ngayon, ay magkakaroon pa rin yata tayo ng madugong depensa para sa ONCU Pricing. Natsgat, pinipili ilayo si Arwis Main Lord ngayon na kailangan tunawin din ang ONCU Pricing. Sabay-sabay yung problema. Pero ano nga ba yung sistema? Kasi yung sistema ay ilaban bago pa makaapak yung Lord na sa pinakabase ng ONCU Pricing. Because they know, kapag lumapit yung Lord sa kanilang base, medyo dehado ang positioning ng ONCU Pricing. At ngayon na nga, ito yung iniintay nila. Kung kakayanin ba nila without yung TZ kasi yung damage, the damage is just too much to handle. Hecate targeting Lalush na mababa atras. Members of Team Falcons Academy ngayon nag-aantay ng pinakapagkakataon na makatakas. Pero highest pa ay mapipitas doon ni Lalush. Grabe na yung depensa. Grabe na yung mga nangyari. Ang hahaba ng mga detimers pero mas mahaba yung pagtunaw dito sa Lord ng ONCU Pricing. And with that numerous pickups, with that extended team fights, pati yung laban, may extend rin. Extend lang ng extend hanggang kaya nila. Ganon kadikit ang laban na ito at grabing dumepensa ang ONCU Pricing. Dahil yon wala si Yuktz, wala si Salam. Kulang na kulang sa damage output ang dalawang teams natin. But definitely for ONCU Pricing, especially for Lalush, nakita niya yung slight opportunity na pwede niya ngang i-burst down itong si Hayes. And that also gave way para dito sa ONCU Pricing na madali nang depensahan yung Lord kahit na kulang sila sa damage output. Hindi rin kasi makalapit doon yung Falcons Academy. Again, nung wala si Salam, wala din silang pang burst down. Nuts God tumatagal na sa laban kasi nga wala si Salam. Pero kung makikita natin ng 5v5 to, definitely mag-iiba yung takbo. Pero ngayon, na unti-unti nang nagka-countdown yung Lord, yan yung pwedeng magdikta kung sino ba talaga yung makakahawak ng control dito sa game na to. Ito na naman, yung sinasabi natin, napakahabang Lord Dance. Mahaba na naman sila in terms of pagsayaw sa Lord na ito dahil this would be crucial because it can determine whether who will get the victory for Game 1. Oh. Game 1 pa lang ito in 31 minutes. Kahit sino manalo dito, parang heartbreaking kung ikaw yung nasa far end. Uy, ng na-final stage, slash! diba? Pero ngayon, final slash na i-commit na agad. Manila Boy yung pagtutulong-tulungan. Jet Kundo Alati agad. out muna. Pero nangaray yung HP niya dito.
Ito na naman ang positioning ng Team Falcons sa hindi nila bibitawan yung Lord. I-reset pala. Highest with a golden R. Catching no one from behind. Pero from behind naman ay nasa makokomit with the Phoenix. Pero hindi nila ma-burst down agad yung mga members dito ng Team Falcons Academy. But instead, si Nutsgod hihinto. Pati si Hecate nadadamay na rin. Nutsgod, dito sa pinakatulo naman nag-aabak kung sakaling may lalalim. Pero kailangan umuwi ng Onika pricing. May mga wave kasing nakakalagpas at papunta sa base nila. Kumbaga yan naman yung advantage ng Falcons Academy. Alam nila walang inhibitor turrets ang Onyx Uprising. They can actually capitalize on that fact because nasa kanila yung minion advantage. Saka wala si Manila Boy. Mas mahirap ang pwedeng gawing agaw dito ng Onyx Uprising dahil bawas yung pwedeng umupensa. Lalush giving a great job doon sa pag-predict ng mga pasukan. Pero Hayes, with the deadly magic connecting onto him, muntik na rin siya. Pero hindi pala muntik. Tanggal na agad dito si Yuktisi. Aizawa with the flicker out. Mukhang dito na yata hahabulin at pipilitin na T5 sa Academy tapusin ng serye na ito. Dahil simula na nga ang kanilang pagmarcha patungo sa base. Nutsgod nagdedelikado. Tatlong miyembro ng Onyx Uprising ang matitira para dumepensa. Madaming minions coming in from the bottom lane. Meron ka pang golden R coming in from highest. It seems like the defenses of Onyx Uprising is slowly crumbling down. Okay, nandyan na ngayon sa bunot. Pero kaya yata ng Team Falcons Academy na tapusin ito. Kompleto pa rin silang lima dito na nag-aabang. Yung mga plato na nanggagaling kay Salam. Ang isasabi nakasusi dito para tapusin. At yan naging yung mundo ng Onyx Uprising. Dito yata natin makikita na masusubukan yung pasensya at disiplina nila. Grabe namang pasensya yan. 33 minions, minutes pero may minions sa mid, top, bottom, everywhere in the house. Okay, paano ba nilang ililiko to? Kasi ngayon para sa Team Falcons Academy, hindi nila ililiko yung laban. Golden R, committed. You're the Phoenix as well. Pero naglalak tower na dito mga members ng Academy as they take the first game win laban sa Onyx Uprising. The Falcons soaring high. Their early struggles paved way for them to make sure na magiging successful ang pagbuhat ng victory nila. What a long game! What a game in all! Grabe, ang kauna-unahang game win ng Falcons Academy for this season. Ganun pa katagal bago nila makatim yung victory na to, and definitely maganda yung pwede nating ma-expect sa kanila. Alam nila paano nila atakihin yung laban. Hindi man naging madali, sobrang hirap man ng pinagdaanan at sobrang tagal man nitong game na to. Pero this could be a boost para sa mga Falcons. Kumbaga, ang laking boost sa moral ito sa ating mga players. It would really mean a lot on how they would continue this momentum. And with that, Team Falcons Academy takes flight into game number 1. Ito na yung keep, toss, and transform. Transforming onto a better version of themselves. Being patient even onto the last second or so. Plus, gusto ko lang din na i-comment dito si Hecate. Kasi ang hirap na pag ganyan yun ng sitwasyon na lahat kaya ka ng hatiin pagka pumasok ka. And all throughout the 33-minute game time, 5-1-7 yung KD niya. Isang beses lang namatay dito si Hecate. Definitely para sa Onyx Uprising, they have the early control dito sa game na to. Na-maximize nila yung strength ng lineup nila for Aizawa na hindi talaga siya namamatay for the first 20 to 25 minutes ng larong to. Sobrang dalang to the point na 2 deaths nga lang yung nabot niya dito. Plus yung mga pagkopya niya ng ultimate nakadepende sa kung ano yung kailangan ng team niya. Sadyang nung umabot sa late game, again, ang problema para sa Onyx Uprising, ang daming depensa. Ang daming gwardya yung kailangan mong lagpasan para lang maabot si Salam, para lang maabot si Yunadre. Take note yung mga timings din kung kailan kinakasa ni Yunadre yung kanyang mga skills, and even si Hayes, sadyang nag-favor talaga to at nagbe-benefit talaga yung Falcons Academy. Onyx Uprising, nakita natin yung pagkakawatak-watak nila ng latter portions ng laro kasi nga ang hirap ang hirap mag-pierce through doon sa depensa na meron yung Falcons. Nawala yung united front, kumbaga. Nung una, maganda na yung nagiging synergy nila. Pero nung huli, I do acknowledge na para bang gulo-gulo sila. Si Nutsgod, kahit sino na lang yung makita sa bunot. Not really capitalizing na may Salam, may Hecate, plus the unreachable din. Sobrang hard to reach na Yunadre with his
Zetian. And I do like na ang Falcons Academy, alam nila kapag ka nag-Fear the Phoenix tong si Yuna Dre, hindi naman i-commit yung mga dashes kasi mas gusto ng Onyx i-commit yung dash pag may hinhuli sila instead of using it defensively. Pero all in all, grabe yung mga laban na yun. Grabe din naman kasi dahil yung MVP of Game 1 would be, of course, Hecate. His Fanny shining in this long game. Kasi definitely we can expect Fanny nag-shine lang siya towards the early game. But he proves in this game na napakalaking advantage. 5-1-7 along with that kill participation. Malaking tulong yan for the side of Falcons. Same nga sila ng post ni Fanny na para bang tinutulungan niya pang hawakan yung sword. Kulang na lang ibigay na ni Fanny yung espada dito kay Hecate because he did very well dito sa game na to. We're talking about kung paano mahirap kapag isang Fanny na may kakampi ka na isang Marcel. But definitely, again, hindi naman siya nahirapan dito because he knows the timing when to go in and when to go out. And also, nakita natin dito na hindi takot etong si Hecate na lumaban doon sa mga objectives despite the fact na dapat lamang yung Onica pricing. Nilalaban at nilalaban talaga nila. And not just when it comes to the macro and as well as the micro, yung macro pala, yun yung gusto kong pag-usapan dito for Hecate. Lagi niyang ginagawa lahat ng pwede niyang gawin. Laging may trade para makalamang or kung hindi, lilipat siya onto the other side of the map. Pero dito, kung mapapansin natin, sa first 5-10 minutes ng laro, yung hit map niya was actually designed na talagang umikot all throughout sa jungle camps. Not just on their side, but even onto the side of Onyx Uprising. Dito natin makikita na talagang they're really trying to impose yung advantage and to get control sa laban na ito. Kumbaga, ramdam natin yung presensya ni Hecate in all of Land of Dawn kasi kita naman natin sa heat map na kahit saan nandoon siya. So that's the global presence that a Fanny can do. And in terms of these highlights, we can definitely see na malaki yung poking mechanisms of Falcon Academy. That's why they also capitalize on this factor para at least sila ang lumamang when it comes to the objectives. Pero Onyx Uprising, also has that answer point. Sadyang yung sakit nga lang talaga na dinadala by protecting Salam in those initiations truly made a difference for the Academy. And so far, nakita naman natin na although there was an attempt here para sa Onyx Uprising, still, parang most of the time, ang pinaka-summary natin or keyword natin is them not really utilizing yung smart targeting na mid lane tsaka na ni TZ. Kasi there are times I do appreciate yung effort dito nila Lush na kailangan niya rin tanggalin si Hayes, but there are more better targets than Hayes itself kasi yung main hitters dito for Team Falcons ay lagi nga nakakakawala. Plus, Yuna Dre I think was one of the main key factors here for Team Falcon to ensuring their counter attacks. Kasi nga isang Pure the Phoenix lang, kung hindi may stop, laging may napapatay yung Fear the Phoenix niya. Kaya kung papansinin nyo, halos 100% yung KP niya. Parang dalawa lang yung na-miss out niya na kills. And the rest, lagi siyang present. Yeah, eto, dito sa last team fight talaga tayo. Medyo nakakita na para bang tumatagilid na to sa pabor ng Onyx Uprising. Si Yuna Dre yung naging silent MVP talaga dito sa game na to. Kasi ang daming attempts na ginawa ng Onyx Uprising. Pero because of, again, Yuna Dre as well as the other defenses na meron yung Falcons, parang dun nga napigilan talaga yung pag-rise up dito at dun yun yung naging cause kung bakit nawala yung pagka-united, nawala yung gustong gawing attempt, nawala yung formation dito ng Onyx Uprising kasi nga ang dami mong kailangan isipin if ikaw ang Onyx Uprising. Pero based dun sa nakalipas na game, sobrang laking bagay na to para dito sa Falcons Academy. Yung kauna-unahan nilang win para dito sa ating liga ngayong season, malaking bagay kasi 30 minutes plus yung game nila. So, malaking boost yun para sa kanilang momentum. At masasabi natin, worth it yung pagod nila when it comes to it. Kasi ang laking points na mag-garner nila in terms of the group stage. But if we're also going to highlight someone from Onyx Uprising, syempre, highlight natin yung YSS earlier on, which is the TZ. Kasi kita naman natin kung bakit ganun kapalong-palo yung YSS niya. Kasi ever since Season 1 all the way to Season 6,
present na siya sa MDL. Ayun lang. Actually, yun yung gusto ko rin i-point out na para bang hindi lang game yung naging mahaba yung journey. Pati yung journey ni PZ since season 1. There was a specific season na hindi natin siya nakita. That was season 4 and then eventually nung 5. Kasi nakita rin natin siya ng short stint with TLPH sa MPL. He was slot in as the 6th man. Then eventually ngayon naging parte pa rin siya ng Academy PH. Now with ONCU uprising. May mga times talaga na maganda yung positioning yung PZ but still yung frontliners nila tila ba lagi natutunaw. So it was very viable to be attack dito ng Team Falcons Academy. Tsaka kung papansinin natin, no, for the longest time, yung unique heroes niya ditong ginamit was actually 18. So, mataas to para sa role na meron siya for a gold laner. Ang problema lang talaga kanina was actually yung isang Yison Shin is designed to scale up sa early game pa lang. Pero again, umabot tayo sa punto na napakasakit na ni Salam. Umabot tayo sa punto na napakakunat na ni Arwis. Napakakunat na rin actually dito ng mga miyembro ng Falcons Academy. And because of that, parang nawala yung damage output na meron yung Yison Shin sa early game. Oh, nowhere to relax kapag ganun long time running yung game. 33 minutes, walang relax-relax dyan. Oo nga, pero buti na lang nandito ang Mobile Legends Adventure na isang relaxing idle RPG game. Mangolekta na mahigit 100 na heroes, mag-level at makakuha ng idol rewards. Gumawa ng iyong strategy sa auto battles, tuklasin ang endless game modes, maaari ka ring lumaban sa global PvP. Ayan yung very relaxing version naman. Oo. Kung dito, grabe yung intensity ng mga naging laban. Yan, sa mobile game natin, sa adventure ng Mobile Legends ay saktong-sakto sa mga gusto ng chill lang, kalmado naman. At syempre, dito lang walang kumalma para sa game number 1. At game number 1 pa lang ito sa ating mga viewers. But let's look at the draft recap kung ano nga ba yung mga pinik nila na heroes at ano din yung binan. At sa mga bagong pasok pa lang, this is a global ban. So kung makikita nyo yung mga naka-colored na heroes, yan yung mga bawal na nilang gamitin kasi ginamit na nila for game 1. So we're going to see a new set of heroes, new set of strategies for game 2. Or pwede magpalit dahil global ban. Diba? Ulitin nila, no? Same 5. Tapos switch Pwede rin lang. naman. May nakikita tayo parang 4 to 3 heroes na kinukuha ng opposing side. But still, gusto ko palang sabihin din, hindi, joke lang, hindi lang yun. Napansin ko pala, of all the 6 lords na nakita natin on game number 1, na he never nakakuha ng Onika pricing ng lord. Wala, mahirap talaga. Hindi nakaagaw. Para bang ang naging atake doon ni Lelouch ay more on the hero. I think they could have focused on the objective more. Kung nag-attempt din siguro siya na umagaw, magandang tempo changer sana yon. So I think doon, kailangan din to really list what is your prioritization. Hero ba or game-changing na Lord? Yung mga ganon. Pwede, no? Kung baga, kailangan nilang, ayun again, maging united nga kung paano nila atakihin yung Babalik mga objectives. tayo sa Pero, United. kailangan eh. Pero for Falcons, ayan na, pumili na sila ng blue side at nawala na din yung pagka-relax nila. Kasi 35 minutes yung laban kanina, di ba? At sobrang tagal nun. So, kailangan mo talagang mag-reset agad-agad. But then again, kung pinag-uusapan natin yung momentum, this is on the hands of Falcons Academy. At para sa ONCU pricing, they're really struggling when it comes to objective takedowns, when it comes to their chemistry. Parang, pinagsama-sama kayo mga veterans, pero kailangan yung maging united. Kailangan yung ipakita yung experience na meron kayo. At dito din pumapasok yung keys to victory natin for the side of ONCU pricing. Realign and be united with your goals. They need to adapt things accordingly if they want to force a game 3 kasi it would really matter a lot when it comes to the points that they will garner here. Kumbaga, sa equation, same naman yung nagiging result. Pero, what about the formula that you're using? You want the same goal to eventually win, pero iba-iba kasi kayo ng nagiging solution. Parang sa mga exam, show your solution. Pero doon nagkagulo. Kasi hindi pareho yung formula na ginamit. Mahirap yun. Oo, so mahirapan kahit yung teacher mo checkan. Yung mga ganong klase ng mga exam. Kasi sorry, ganon din sa amin. Ay! Magbabakasyon na kasi kami. Ay, Happy graduation pala sa mga graduate today. At happy vacation sa mga magbabakasyon na. At sa mga nag-exam pa lang, good luck, Good luck. sa inyong mga exam. Kasi katulad nyo, kailangan ding malagpasan to at masagot ng ONCU Uprising ang kailangan. rumaragasang Falcons Academy. Kasi
malaking dagok to sa kanila, lalong-lalo na sa mental state nila. Again, ONCU Pricing is struggling for this season. Pinag-uusapan na natin, they have the experience but definitely they lack when it comes to chemistry. So, this is a huge challenge para sa kanila. They didn't have the best start, kumbaga. Pero you could have the ending that you want kung sakaling pumabor sa'yo yung draft din. Pero sa draft parang control to ng Team Falcons honestly. Kasi pinilit nila na yung back siya ay sa red side mapunta at matanggal nila Coach Sai. So, doon pa lang for me malaking factor na. And then, para dito naman sa mid lane nila, automatically Eve para kay Unadre. Automatic pick for the side of Falcons Academy para at least nandun na yung area control that an Eve can do, poking mechanism, utilizing the skill 1 and having that survivability capacity sa kanyang pag-gain ng shield in terms of spanning the first skill. So malaking tulong yan for the side of Falcons Academy. In contrast naman dito sa ONCU Uprising, Porty, ano ba yung mga bibiliin nila kaya? Medyo hindi ko in-expect actually yung Hilda pick dito on their hands. Pero magandang pick up to since they're planning to use the Suyu para mapigilan yung paggamit dito ng Falcons Academy on that Hilda at sila yung makapag-maximize doon. This also limits the fact na pwedeng gumamit ng assassin heroes dito ang Falcons. But definitely, with the current meta, ang pwede nilang gamitin dito is actually the Fredrin. Sabayan nila ng malagkit na Eve. And at the same time, pwede na rin silang kumuha ng gold lane nila dito for Salam. Claude is an option right now, pero ang dami rin kasi pang pwedeng ipang sagot doon ng ONCU Pricing. Actually, pwede nga agaw sa side. Yun nga, agaw XP rin kung sakali. Ayan, agaw XP. Uranus here. It's actually a very great advancement para sa draft dito ni Coach Max. And then YSS, the beauty of the YSS still is the flex capability kung sakali. Dahil nga kanina nakita natin or na-notice na vision is everything for game number 1 and dahil wala ni Zet yan, automatically global ban po, ay ito naman yung ikakapitalize nga ng Team Falcons. Meanwhile, yung Zet yan ay open for the side ng ONCU Pricing kung gusto man nila. Kasi enough naman yung firepower, you already have the Harit. And so, if you snowball early, laging may if dito. Parang conditional yung magiging sagot in terms of it. But for the side of ONCU Pricing, parang gusto nila better to be safe than sorry. They have banned out the Harley para at least kung ano man yung na-witness natin in the first game ay hindi na natin matutuklasan for game 2. So they're going for that safe direction. For the side of Falcons Academy, Zetian ang kanilang tinanggal para at least wala ng vision gameplay ang pwedeng gawin ng ONCU Pricing. Gwyn right now is a good option. Pero okay, mas nag-safe route dito ang ONCU Pricing for banning out that grab. Kasi pwede mo nga pa rin namang i-flex yung YSS dito mula sa Falcons Academy. But then again, nagamit na rin kasi nila to towards their gold lane. So mas kayang maglaro ng Falcons Academy for their drop. Meanwhile kasi for ONCU Pricing, straightforward na yung drop nila. Na-reveal na dito kung which is which, kanino mapupunta to, Harit para kay Yuktizzy. So now, ang pwedeng kunin dito ni Sir JM Fernandez, ni Sir Aizawa, eh yung mga papatay din na heroes, pero at the same time, kailangan din kayang mag-survive na hero. Pwede mamaya na siya Mamaya na nga siya. Kasi marami pa siyang options actually. May Kimi, Lunox, and even the Forza na nakikita ko na pwede ko sakali. Pero they need to see muna kung ano na may magiging gold before they decide. Kasi baka masyadong reachable yung unkillable. And you wouldn't want that if you're ONCU Pricing. Para at least meron silang safe distance when it comes to those types of threats para at least sigurado na sila. But for the side of Falcons Academy, Moscow is the best option for them. So we're going to see a YSS jungler at yung glue na nakita natin sa earlier game ay mapupunta sa side ng Falcons Academy. Rome glue, yung makita natin, then there goes the Farsa. Pero medyo matapang din si Aizawa dito on getting that Farsa. Again, may glue, meron pang Yisun Shin, meron pang Uranus, may Moscow pa na mas magiging madali para sa kanya if mag-feathered airstrike dito etong si Aizawa. But the thing here is, kailangan lang mauna ng ONCU Pricing ulit sa mga team fights. Kailangan nila mag-snowball, ma-maximize yung early potential na meron sila. Kasi kung
tataba na naman dito si Salam. Again, yun na naman na magiging problema. Paano ka kukontra ng kamalasan sa late game kung nasa kabila itong si Salam? At yun din naman yung kailangan ingatan. For their side, for Falcons Academy, they have to make sure that they protect the damage dealer at all costs. And at the same time, for the other side, the Onyx Uprising, they have to make sure that Yuk TZ will flourish. Yung positioning ni Aizawa would also be a key to success here kung paano nila popoke by utilizing a feathered airstrike. Kaya tingnan na lang natin sa pagpasok ng Game 2, yung mga struggles ng mga teams na to, kung sino ang mas makapaglagpas sa mga challenges na ito as we're about to enter a possible 2-0 or a 2-1. Match point para sa Team Falcons Academy. Meanwhile, ay nakikita naman natin, you've mentioned struggle. How will they turn that struggle into something good if you're on pricing? May ilan dito na nakikita nga natin na kailangan natin pagpukusan, such as highest being that aggressive onto Aizawa. We mentioned kung bakit sobrang tapang pumili ng isang Farsa. Dahil nga, 4 yung pwedeng umabot sa kanya, bypassing each and every wall na itinatalaga nila dito. And going back ng QWERTY, dahil nga doon sa naging draft naman, for Team Falcons, ano bang awit nila dito? Actually, ang awit nila dito, again, early game control. Yun yung Farsa ni Aizawa, kailangan nilang magamit yung fast rotation na pwedeng to together with, of course, the mobility na meron si Manila Boy using this Hilda. At the same time, yung level 3 prowess pa lang ni Lalush, kailangan na talaga nilang makakuha agad ng pick-off. Ang problema, sinong pipick offin mo dito sa early game? Hindi naman pwedeng si Arwis. Uranus yan, ang kunat yan. Hindi rin naman basta-basta lalabas dito yung Moskov. So, this still tricky para sa Onyx Uprising. Kasi alam din naman ng Falcons na pwedeng ganoon yung gawin dito ng Onyx Uprising. Pero tuloy pa rin ang awit ng buhay hanggat na dito pa nga yung pag-asa. And Onyx Uprising on the other hand, nakikita natin, will they maximize the use of the Hilda? Kasi sa ngayon, too risky nga. 'Di ba? Hindi naman mag-aatubilin, mag-exhaust ng mga pana rin dito si Hecate just to try and ensure na walang mang-deny, walang manggugulo. Pero sa golding natin, parang mas mamaya pa natin malalasap kung meron mga first blood dyan. Kasi first turtle ang paglalabanan. It's going to be Arwis initiating dito na ipigilan sila Nuts God sa pagpasok. Manila Boy, wala pang ultimate. Yung mga damba, pigil pa. Pero sinabayan yung feather drag dito ng RWM cancelled out. Hindi natin ma-maximize dito yung AoE for Onyx Uprising. It's going to be first blood here for Hecate. Pero pagong naman nakuha doon ni Lalush. Kumbaga palitan na nakuha man ng Onyx Uprising yung turtle, nakuha din naman ng isang kill ang Falcons Academy. Nakita natin dito, no, trade lang yung ginawa dito ng dalawang teams natin. Again, yung prowess na meron ng Onyx Uprising to get the early control nagawa nila doon sa objective. Ang problema, Falcons Academy, alam din nila how to trade on that turtle. That is why, masabi nga natin na pwedeng sila pa yung lumamang dito. Oop! Uy! Inabutan pa rin. Na para bang makapigil, hindi nga yung mga pangyayari doon. Recommit here for Onyx Uprising, but ito kasi yung kailangan talaga kapag earlier the better against sa Uranus. And ang Onyx Uprising is taking advantage of that. Pero ngayon, taking advantage of the Team Falcons. Na malayo doon yung mga mid laner. Manila Boy will fall down for the second round dito sa game number 2. Grabe din naman. Parating casualty si Manila Boy, pero meron naman tayo yung manipulation at makakatakas din naman si Lalush there. Okay na, nakahagaw ng purple buff dito si Lalush. They're off to a great start, but can they be consistent about this? Nuts God, pumasok agad. May naka-reserve na bravest fighter kung sakali, but Team Falcons Academy were caught off guard dun sa steal na yon. Yup, napakagandang pag-maximize again ng Onyx Uprising sa kits na meron yung kanilang composition for the early game. Sa dami ng nangyayari dito, nagiging tug of war battle na naman. Palitan na naman sila ng side kung sino yung nagko-control ng game na to. That is why for the gold lead, sobrang liit lang nito. Kasi nga, nakakahanap naman yung magkabilang side na team ng paraan para makakuha ng trade. Kumbaga, nakakahanap sila ng equalizer in terms of having that limiting yung snowball potential ng isa't isa. But here we are, entering the second turtle. Positioning would be the key to success here. Arwis, medyo umaamba na sa entrance ng turtle as well as si Salam. Nandyan na din sa likod-likuran. At tingnan na lang natin
natin kung sino ang mas lalamang. Okay, Manila Boy being proactive na gustong i-displace dito si Hecate sa posisyon nila. Reset lang muna na real quick sa turtle siya. Balik dito ang Team Falcon sa kami. Hold on 5. Yung pwede mangyari dito. Zaman Force. Hecate ay nilagpasan. Lumabas sila doon. Pinapainat yung TZ in dance floor. And a safe turtle take para kay Lalush. Grabe din naman kasi yung ginagawa ng ONCU Uprising SOD to connect, but it will not be enough to pick off Lalush there in the process. At the same time, maximizing yung kalakasan na meron ng isang Hilda. Ayan yung magiging problema din ni Hecate for the early part ng larong to. Lalong-lalo na wala sila nung crowd control para pigilan ng isang Hilda. Yes, meron silang pang sustain, having that glue, having this Uranus. But then again, dito natin makikita, mataas talaga yung chance ng ONCU kunin ng early game. Pero ngayon, mata rin at mataas yung capability talaga nila ng mga easy pick-off. Dahil nga may burst. You also have the hold. You've mentioned ito yung medyo kulang for Team Falcons Academy. May literal hold sila sa sabunot dito ni Hayas. But the problem with that is, it's too targeted on a single person versus onto what ONCU Uprising can do na kaya lang i-maximize yung damba na meron dito sa Manila Boy. And talking about Manila Boy, nabigyan man ng 2 beses kanina, but now he's showing signs of improvements, letting Yuktz get most out of their gold lane na makakabasag pa ng Torre. Mirror move sa taas. Prevention na makalagpas si Lalush. Inabangan. Sir Missile ko connecta. Spread as well. Lalush falls down. Counter! Kay Nuts God na papasok. Manila Boy. With last hit on to Hecate. Nahuhuli sila dito sa RWM. Pilit na lumalabas si Nuts God. Makakasurvive pa ba? Kakapit. Inilalapit na pilit dito. Si Salam and si Hayes naman ay makakasurvive. 2 for 1 ang naging palitan sa top lane. Napakagandang initiation. Alam nila na makakapitas ang ONCU Uprising there, kaya sinalo din naman ng kabilang team. And thus, we're going to see somehow they were able to limit na naman yung snowball potential ng ONCU Uprising sa larong ito. Nagsimula lahat nung ginawa dito ng Falcons Academy. Binuhos lahat ng pwedeng ibuhos para lang ma-pick off si Lalush. Ready man yung ONCU Uprising dito to make a counterplay. Yes, nakuha nila si Hecate, pero ang tumataba pa rin etong si Salam. Isang Spear of Destruction na outplay niya dito yung ONCU Uprising. Yeah, and they can afford na isama na si Salam any moment, so basta tumama yung SOD. Pero ba yun ang tatamaan? It's going to be the last turtle of the game na masisecure ni Lalush safely. Things are quite calm sa mapa dahil nag-aantay pa ang Team Falcons nung power spike dito ni Salam. Yan na, pwedeng lumipat. Oops, hindi Pwede. lumipat. Okay. Ay, lumipat pero wala man nang manayari. Yep. And if we're going to also highlight something, ONCU Uprising was able to get these 3 turtles. So that means malaki yung advantage point nila in the early game. Bumabawi. And tingnan na lang natin kung paano babawi ba ang Falcons Academy. Na ma-maximize dito ng Falcons Academy yung global presence na meron, yung kanilang Moscow. And kung usapang paano sila babawi, actually pang late game pa talaga. Knowing na they have the double marksman set up, kailangan nila ng oras. Meanwhile, for ONCU Uprising, oras din ang kanilang kalaban. Oo, kaya ngayon pa lang sinisimulan na nila Ay! na-check off yung mga nagpasakit ng ulan ng Game 1. Highest, now at his lowest. Kasi hindi siya basta ngayon makapag-stop ng mga members ng ONCU Uprising if they commit to do so. Turret might be destroyed din sa top lane at sabay pa nga nilang pinupush off yung ibang mga wave. But thankfully daw para sa Team Falcons Academy, sa may bandang baba, nagkakaroon naman ng moment si Arwis na makaka-farm at makakapag-push din ng wave. Kumbaga sa ONCU Uprising, parang nakapag-realign na sila with their respective goals. They already know what to do, kaya naging iba yung laro nila sa early game, naging iba yung tempo because they were able to redirect one another that this is your job, this is what you have to do, and thus, it paved way kung paano nila nasa-secure yung mga early game objectives. Mas maganda na yung delegation of tasks nila as of now, and they're really united as of now. Again, ang kalaban nila dito, oras. Kailangan nilang madaliin to at hindi hayaan tumaba ang Falcons Academy. At hindi rin nila man hinahayaan dito Kasi any moment soon may makita si Yuktz, talagang binibigyan niya. And that's the second time na mapipitas dito si Hayes. Direkta sila sa baba. Capitalizing na baka akala mo, Salam, lumalagpas sa mata namin na free farm ka sa baba. Hindi. Pero after that, transition din tayo dahil yung unang lord ng laban ay sisimula na dito ni Lalush. Cornered out dito yung mga members ng Team Falcons Academy.
And this is going to be a free lord na nga dahil hindi makakalapit yung mga members ng Team Falcons Academy. Hindi na nga sila makakalapit, and the direction that Falcons Academy is going to take is to make sure na ipupush na lang nila yung bottom lane, pero it seems like Aizawa using that wings by wings to punish with a feathered pa rin. airstrike to punish lang at to stop kung paano man yung ginagalaw ng That's Falcons Academy when it comes to it. Nakita natin dito no, na may sagot naman yung ONCU pricing when it comes to the global presence because again, Basag. they have a high mobility composition. Kahit sino sa kanila actually kayang mag-react against Salam. So si Salam, wala din siyang choice kundi pumatsi-patsi lang, chumepi-chepi lang ng mga onting resources kasi yun lang yung magagawa nila as of now kasi lamang talaga ang ONCU pricing. Mas may structure na yun yung mga ginagawang clashes ng ONCU pricing. Capitalizing yung AOE na meron dito sa Aizawa plus Yuktz, focus fire doon sa pag-clear off ng mga wave. Now the Lord will be marching on to the bottom side. Sabay knockout din yung ONCU pricing, not letting any moment na magkaroon ng dead air man yan, magkaroon ng moment na idle lang sila. Kasi sa ngayon, very active sa mapa yung ONCU pricing. Na wait lang, napa-flicker doon si Yuna Dre. Nako po, medyo delikado dahil yung ONCU pricing patuloy That's na God! pumasok si That's God. Picking off, highest in the process. Meron pang turret kapalit sa bottom lane. Okay, disiplina para sa ONCU pricing. They're still waiting na lumagpas. Kahit isang catapult minion, protection has been popped off doon sa bottom lane base turret ng Team Falcons. I love the unity. Kumbaga ngayon, mas synchronize na yung galawan nila. Yung unity ng ONCU pricing yung gusto ko yung ginagawa nilang pagkakaisa dito sa game na to. Kasi kita-kita natin yung disiplina nila on how they actually use or discipline themselves na lumayo agad at huwag ipilit yung mga bagay na pwede namang hindi ipilit. Disiplina ang pinapairal nila dito para maprolong yung lead na meron sila. Meanwhile for Falcons Academy, again, oras ang kanilang kakampi. Kailangan nilang magtiis, kailangan nilang tumagal dito sa laban para mag-snowball. Not just Salam, even Yuna Dre and Hecate. Kumbaga kung pinilit mo, ikaw lang yung masasaktan sa dulo. So kailangan na iwasan yung mga ganun na moments and just take your battles kung ano lang yung kaya mo. So knowing your limits would also be the key kung paano nila lutasan yung problemang ito. Pero pwede mo rin naman i-push yung limit mo. Pwede rin. With everyday workout, with everyday practice. At yun yung ginagawa ng ONCU pricing. Pushing their limit to the highest talaga. At si Yan. highest nga dito yung isa sa talaga nabibigyan lagi. And kakabanggit ko lang din, they're not letting highest retain his position. Even if it means delegating si Manila Boy lang sa kanya. Kasi sobrang laki nga ni highest dito na bagay. Kung kaya naman even the firepower here for Yuktz is committed on to stopping him aggressively. Again, wala din kasing crowd control na meron dito yung Falcons Academy. So wala silang choice kundi tanggapin lang yung ibinabato sa kanila ng ONCU pricing. Ang tanging magagawa talaga nila dito, mag-TS up until the end. At nakikita naman natin for ONCU pricing na hindi nila gustong gawin yun. Gusto nilang madaliin to, pero slowly but surely tinatapos nila yung game. Delikado si Arwiz. Okay, nandun yung tunaw. Susunod pa ni Nuts God. May makakapag-flicker out naman doon si Arwiz. Consecration already activated. Lord, half an HP left. Mountain Shocker na commit na agad. SOD will connect. Sasama na sila sa Salam. Uy, Yuktz, medyo nangangalati yung buhay. Lord! Display sila yung position dito ng Lord! ONCU pricing. And the Lord will still hold on the hands of Lalush. Kaso kapalit na to ay buhay nila. Takbuhan na para dito sa ONCU pricing. Hecate, gusto pa ba? Hindi. That's going to be a kill for a Lord na kanilang ite-trade. Pero hindi pa pala tapos. Arwiz, sumasagasa. Sasalubungin dito sila Nuts God. Hindi yata pala nagpasin dito nila Aizawa na makakakuha ng kill. And Manila Boy na meron ding makukuhang kill, boy. Nako po, 3 members na lang ang natitira for the side of Falcons Academy. Meron pang Lord na bumamarcha sa mid lane. Kaya bang tapusin ito ng ONCU pricing? Okay, kung ano yung kinahaba ng mga clashes kanina, ganoon namang ikinaikli ng mga pagsingit dito ng mga members ng ONCU pricing after the Feathered Airstrike at Wala agad dito si Aizawa. And that's going to be a vision plus a defense para dito sa Team Falcons Academy. Nice defense pa rin para dito sa Falcons pero hindi naging maganda yung post-Lord punish nila doon, lalong-lalo na for ONCU pricing. Kasi alam ng ONCU pricing na kaya nilang mag-counterplay.
Wow, and we also have a milestone achieved here because Aizawa has reached 500 total career kills here sa MDL Philippines. He Iba is ka talaga. currently ranked second in all-time career kills, and let's see kung meron mapipitas naman dito. Okay, he's aiming for the top 1. Kasi sa ngayon, gusto pa yata lang kumuha ng kill. Pero mapipilitan silang umatras. Hekate. Kung ako lang naman, medyo may nararamdaman kami kakaiba. At buti lang din, hindi siya doon pumasok 40. Oo nga kasi kung hindi, for sure, napaghampas na siya dito Oo. ni Manila Boy. But then again, sobrang tindi nung ginagawa dito nitong si Aizawa. Again, isa pa lang yung kill niya as of now, pero because of that one kill, naka-achieve siya Ang ng milestone 500. dito. Wow. Diba? Ibang klase ka rin talaga, JM Fernandez. Sana abot ang isang kill mo. Kaya nga, pwede ka para sa 500 kills in total dito sa MDL. And again, ang pinaka nakakayabot sa kanya, Although, always... wait lang! Ito pala yung nakakainis. Ayan nga, Oo, eh. diba? Doon pala siya mainis. Pero ngayon, kasama yung SOD. It's showtime na ba para kay Salam? Sumabay pa kay RWM. Nakakalagpas naman doon sa Pinasubunutan. Parisukat. Nakulungan ng Onika Pricing sa bunot ay kilomit na rin. Pero nowhere to go but to go down para dito kay Airways. Sa pinakalikod naman Neta Tiger dito si Hayes na makukuha ni Lush with a double kill. Manila Boy single-handedly zoning up 3 members of Team Falcons Academy nangangaray. Tumatakbo. Meanwhile, habang busy ang lahat, Onika Pricing on the other hand ay makakakuha pa rin ng great vantage point sa clash na yon. Gusto ko lang ituloy yung nakakayamot kalaban si Aizawa. Kasi nga naman, hindi siya namamatay tulad niyan. Kakaka-flicker niya lang. Tapos sakto ngayon, may Manila Boy. sasalubong na Manila Boy. Si Oh, Hekate pa! Ang mahuhuli nila. Hindi siya tatantanan dito ni Manila Boy. Zaman Force para kay TZ. Nananakit na mga balakang pati likod dito ng Team Falcons. Minamasahe sila ng sapilitan dito. So lahat dito ay minamasahe at naabutan. Dito si Manila Boy nila Yuna Dre. Ito yung magiging trade nila doon kay Hekate. Pwedeng lumaban ngayon yung Falcons sa Lordo. Kulang at wala si Hekate. Wala yung retribution holder nila, pero wala din naman si Manila Boy. Oo. Kaya kahit papano, pwedeng tumapang ngayon ang Falcons. Tatapang sila, makakapag-spread out evenly dito sa mapa. Yung mid lane turret naman ay posible na ma-pushed agad dito ng Team Falcons Academy. And with that said, sakto rin naman Boy na si Hekate. on the spot ay mabubuhay na si Hekate. Lord ay mabubuhay na. This is going to be the third Lord para sa laban na ito. Arwes, makikita sila Aizawa. Hindi yata yan yung kamag-anak na gusto mo salubungin. Tunawagan siya. At yung Lord, si Natscott pa ang makakakuha. Doon sa pinakalikod, meron magagrab-grab. Pero magagrab din nila Lush ang opportunity para maka-double kill. Bumabawi ng uso dito ang uprising. Lord and kills, ilista na nila. Tamang pagbawi lang ang ginagawa nila as they were able to get on that momentum. Lord is marching in once again in the middle lane habang yung minion flows ng Onika Pricing from the top and bottom ay umarangkada din for their side. Nasa pangalan na rin eh. May God sa pangalan, kaya yung Lord nakuha niya na rin. Oho, ngayon, kaya rin pala Nats, kailangan niya kasi maging makunat. Aizawa, sinimula na ganang laban with the Predator side, pero yung Lord tumidiretso lang, bumabase, pumapace lang ang Onika Pricing, and that's going to be a game win and a secured win para sa Onika Pricing. Onika Pricing forcing a game 3. Yung earlier struggles na nakita natin from game 1 on their side, ang mukhang natuto talaga sila towards facing and adapting things accordingly. Kaya we're going to witness the very first 3 games natin for today. Tama. At ito yung nakita natin mula sa Onika Pricing. Ito yung dapat mas makita pa natin sa mga susunod na laban nila. Kung paano sila united dito sa game na to, kung paano sila kadisiplinado, kung paano sila kasynchronize. Feeling ko nga kung ilalaban sila sa dance competition, pwede silang manalo ngayon kasi ibang klase yung choreography na meron sila. And with that, nakita naman natin na going back to their true form yung mga veteran players natin. Plus, finally, nakita na nila na, oo, magaling tayo.
individually. But how about as a team, as they move forward dito sa game number 2? And thus, ONCU Uprising was able to dominate game number 2 and they were able to force game 3 in the process. Nakita naman natin yung earlier struggles for both Falcons Academy and ONCU Uprising. It is evident naman na somehow they need to adjust things accordingly to make things work out. And let's see na lang kung sino ang mas mag-a-adjust towards facing this game 3. Kung anong kinahaba ng game 1, Ang bilis. kinalahati. Chin-up off ni Manila Boy. Hindi, joke lang. Oo naman din. Chin-up ni Manila Boy on to half yung game number 2 natin. Ibang klase din kasi talaga yung makikita natin ditong performance ng ONCU Uprising. Again, pinag-usapan natin yung sabihin natin pros and cons ng composition nila. Kung paanong kailangan ma-maximize ng ONCU Uprising yung early game potential nila, Okay, early which game. they did. Meanwhile, para naman sa kabila, para sa Falcons, kailangan nilang tumagal. Ang problema, hindi sila tumagal. Hindi umabot sa punto na napakasakit na ng damage na meron dito yung Moskov. And to take note, wala din kasi silang pang setup. Ang kailangan nila, ang wala na silang choice kundi panoorin na lang na umaarangkada nga dito at talagang sila yung pinapunish ng ONCU Uprising. Kung siguro meron silang extra or somewhat additional crowd control, not with that Uranus or even the glue, pwedeng mag-iba yung tempo. Wala kasi sila nung parang pang-setter eh. Oo. Lagi sila yung nasa-set-upan dito ng ONCU Uprising. Kailangan kasi may pang-stop dance sila kasi sumasayaw si Yoktizi. Oo, gumagano, no? Kailangan nila mahawakan ng beat. And with that, nabit-bit naman patungo sa game number 3 ng ONCU Uprising ang ating pangalawang serye. Pangalawang serye pa lang yan. Para sa mga dlan na nanonood dyan, may dalawa pa po tayo remaining later on. At pwede pa rin kayo mag-show ng support by following official pages ng MDL Philippines plus showing your support sa ating mga poll. Kaya may lalabas dyan kung nanonood ka man sa Blue app, sa Black app, Sa Red Up. sa Red app. Lahat na Ayan. ng apps. Lahat ng applications ay pwede kayo mag-participate sa kung sino ba sa tingin nyo mananalo para sa serye na ito. At syempre, kung kakilala nyo naman or may sinusuportahan kayo na specific players, na teams, mag-comment down below lang din kayo. And here we are. Makikita na natin in just a short while yung post-game statistics natin so that we can better understand kung ano nga ba ang nangyari for game number 2. Again, kinalahati dito ng ONCU Uprising yung game time natin kanina, which is kailangan nilang gawin. Again, composition-wise, mataas yung early game potential na meron dito ang ONCU. Pero ang isa sa mapapansin natin sa kanila was actually for everyone stepping up their gameplay para lang din talaga mapunan yung ilang pagkukulang. Yung mga slight opportunities para sa Falcons Academy na pwede nilang i-grab para makabawi ay napigilan because again, nag-step up nga yung mga players dito ng ONCU Uprising. That last Lord take na nakuha nga ni Nuts God, ayun yung masasabi natin na if mapunta yung Lord sa Falcons, mag-iiba yung takbo ng laro. But definitely because of that Lord take na panghawakan ng ONCU Uprising dito, yung kanilang kalamangan. Take note din na for Aizawa, getting 1-0-11, isang kill lang. Pero again, yung kill na yan was actually the kill na magdadala sa kanya dun sa milestone na na-achieve niya for this season, for the whole MDL history. Hindi lang naman kasi yung kills yung nagmamatter. Kung paano niya sinuportahan dito yung mga kampi niya. Siya yung wingman dito. Kung paano pinigilan niya si Salam na makapag-push. Yung global presence ng Moskov napigilan because of Aizawa. Maganda rin na sa sides ng Team Falcons ay dinalawan agad nila na Manilboy. So with that, na-open yung objectives onto Lalush. And this time, he wasn't restrained at all. Ito pala yung magiging kalakasan when Lalush is activated. Diba? And with that, maganda rin yung naging improvement niya so far dito sa Game 2. And because of that, dahil na-activate niya si Lalush, syempre, siya din ang naging MVP of Game 2. Nanginig kasi siya. Oo, kaya pala, kita mo naman yung posing, Grabe, hello daw, hi, hello, because I'm the MVP of this game. Kailangan kasi makinig siya dun sa objective at goal. Oo. Sabi niya, guys, pakikinggan ko kayo. Opo. Ano ba ang game plan natin dito? Anong oras na rin kasi? Oo. Sabi niya, what time is it? It's ONCU on time. At time. actually, nagawa at napakinggan niya lahat ng shot calls dito ng mga kampi niya. Paano nila kukunin yung mga objectives. Etong makabagong Suyu build, having that Sky Piercer,
parang ito na nga yata talaga yung sabihin na nating sandata ng mga Suyo user at nagiging standard nga on getting kills, getting objectives, getting the control para sa mga Suyo users. Kasi nagawa naman nilang kunin yung early control. Again, commendable din for Falcons Academy na tumatagal sila sa mga laban. And problema nga lang, wala nga silang pang-set. Diba? Hindi naman kasi nila birthday, so wala silang pang-set. Pero teka lang, nakotamper daw sarili kong joke. But then again, kulang nga sila dito sa pang-initiate. Wala silang pang-counter set. Wala silang pang-dictate ng momentum. What they have is they have sustainability. Ang problema, hindi pinapansin yung sustainability na yon sa damage na meron nga yung mga membro dito ng ONCU Uprising. Take note din kung paano inaatake to ng ONCU Uprising. Alam nila when to disengage at kung paano nila ikakite yung mga membro ng Falcons. That is why nalulugi talaga sa team fights ang Falcons Academy. Kumbaga, they know what battles to go for and what battles to retreat from because dito din natin makikita yung decision making and discipline of the players of ONCU Uprising. Maybe because it is due to their veterancy and at the same time, they also know kung ano ba yung mas nananalo sila sa mga winning conditions. And we can definitely see that Aizawa has a really good placement sa Forza niya, really maximizing yung feathered airstrike kung ano yung pwede niya makontrol and thus they were able to get on game 2 in a dominant way. Okay, yan din yung nagre-reflect talaga on choosing your battles wisely. It doesn't matter kapag merong clash na nangyayari, pinipilit ka, that you react. You choose when to react and where to react ka. Yan naging susi din dito para sa ONCU Uprising. At yan din naman kasi yung kailangan nila in order for them to go on sa Game 3. Galikan natin sa full draft recap that we have ever since Game 1, Game 2. Kita naman natin that for the side of ONCU Uprising, ito yung mga heroes na bawal na nila gamitin. Also goes the same for Falcons Academy. So dito tayo makakakita ng somehow new strategies in going on sa Game 3 kung ano nga ba yung mga heroes na papakita nila. At malay mo yung mga most picked heroes would also reflect here or yung mga unused heroes. At dito na rin magiging kumbaga challenge para sa dalawang teams natin. Gaano sila naghanda. Yung game number 1 was so long na kung saan medyo nakakapagod talaga yon para sa mga players natin. Pero pinakita ng ONCU Uprising na for game number 2, madali silang mag-reset. Pero now, for Game 3, depende rin to sa mapa. Kasi para sa kapapasok lamang po sa stream natin, meron din tayong yung map pick system na meron kayong chance makapili ng mapa, pero that is only for game number 1 and game number 2. At yung tiebreaker natin, para malaman kung sinong panalo, that is randomized. So, hindi na natin makikita yung ano may pinili na? Flying Clouds? Flying Clouds at saka Dangerous Grass. So, kasi coin toss tayo kapag game number 3. Props to Wilbur, Chico, ayan, kay Lacent. Yun. Pati kay Sir Lance Benedict Yulo. Yun! Ayan yung mga very, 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 very mabait, nagbabantay to ensure our tournament is running smoothly. Yun! And for transparency na rin na yung remaining na hindi nga napili, ang magiging mapa natin na para sa game number 3. Buti Pero pa dito, Great no? Shen, dito makikita natin na para bang papunta tayo sa Broken Walls. Yeah. Broken Walls nga. Oh, grabe naman manghula si Athena. Napakagaling. Kasi for our viewers context, lahat po ng mapa ay pinipili. Mapapasana all ka na lang na pinipili ka dahil wala pong mauulit. Just like our system ng Global Ban. Yeah, ayun. Sa game 3 random to. So, ang choice lang game 1, game 2. Dito, hindi sila pipili, hindi rin tayo pipili. It's being randomized for the game number 3. Ayan. Kaya ngayon, let's see, kasi blue side, eto side, sa side, it's going to be blue side ONCU, and then red side para sa Team Falcons Academy. Grabe, ang bilis ng bans natin, Courtney. Oo nga parang kailangan nilang maglaban into Bilis, draft. Ganon din kabilis na kumuha dito agad ng Claude. Yung carry ay bawal nang gamitin ng Falcons Academy since nagamit na siya ni Salam. So, ang pwede nilang gamitin dito is actually the Harriet. Sila naman yung gumamit nun. Yung Moskov,
bawal na rin kasi nagamit na rin to ni Salam. So, dahil nasa global ban tayo, again, matitesting paano naghanda ang dalawang teams natin. They can actually get the Eve, kung di ako nagkakamali, pwede pa nilang gamitin to. Pero hindi rin naman totally pwedeng i-prioritize. Bawal na. Bawal na yung Eve na gamit nila kanina. Pero eto, ni Yuna Dre. Pero ito ay pwede pa. Yung crack na hindi napapansin. Parang nawala yung taas sa contention rate ng isang crack. Actually, nare-realize ko yung Eve kung bakit naisip natin. Kasi Wow. dahil nga hindi natin nakitang gumana ng sobra. So para sa global ban, yun yung tricky. Pag di mo siya napagana for a specific game, nakakapanghinayang. Dahil bawal mo nang ulitin. Pero ngayon, sila naman yung gamit ng lapu. Pero ang common denominator talaga is yung Daklod. Kaya ito talaga yung first pick mo if you're Onica pricing. Now for the mid lane, ang remaining na paggagawa nila kung sakali is going to be Wow, ang ganda. the Kimi Lunox dahil wala ng Valentina Farsa. Yes. Tama, Valentina and Farsa for Aizawa, but he has the Zetian. May Zetian siya. So, kung sakali, pwede itong ma-open, makukuha nila, specifically dahil nakita na natin nag-Fred rin sila. So, baka magpondo sila doon sa objective fights. Maganda rin actually yung mga utilities na kinukuha dito ng Onica pricing, which is yun naman din talaga yung masabi nating pwede nilang i-maximize because of the broken walls. And that section was actually banned. So, na-figure out din dito ng Falcons Academy na kailangan puruhan si Kuya JM Fernandez. Pero para din sa kanila, kailangan na rin nilang kunin yung Harit agad-agad. Kasi kung hindi, malilimitahan ng option dito itong si Salam. So pwedeng maging mid lane battle dito for Yuna Dre and for JM Fernandez or Aizawa. Palawakan sila ng hero pool ngayon. Kahapon lumililya tong si Aizawa. May So, Lilia din. may Harley ganon ban. sila na pwede na mapakita sa atin. Harley agad yung ban dito. Great. Ang bilis ng ban, pero yung sa pickings tayo medyo nagte-take ng time. At saka, yun din naman yung pinag-iisipan nila. And I also like how they, for the side of Falcons Academy, nerd pick nila itong Harit because they actually know na hindi na pwedeng gamitin ng Onyx Uprising. So, they have chosen to prioritize a Grok Lapu as another alternative para at least nandyan din naman yung capitalizing on the first two picks that they can do. For the side of Falcons Academy, Louis, Zetiana, yung mga heroes na pwedeng dumay version, magkaroon ng vision ang tinanggal nila. And for the side of Onica Pricing, Harley, Guinevere. So for Falcons Academy, what are their options when it comes to their next pick? Pwede nga silang kumuha na ng mid lane nila para malimitahan dito yung option ni Aizawa. Pero knowing Aizawa kasi napakalawak ng hero pool niya. So pwedeng kumuha na rin sila dito actually ng kanilang jungler. Ang problema, anong jungler yung gagamitin nila? Mali. Farsa. Mali ako. Ayun. Farsa ang kinuha nila. Pero surprising na pumili sila ng Farsa despite Aizawa already used this. Sana, kung magpa-Farsa sila, pwede sana nila gamitin to. Last pick sa Red 5. Parang, pwede kasi silang umagaw pa ng hero kung sakali dito sa ibang roles din. But, of course, dahil may Fred rin naman ina-assume dito ng Team Falcons na parang, sige, doon na muna tayo sa safekeeping. Then, pang-counter na lang natin dito yung possible nating jungle. Yun. And the kindness and the Kimi, as you mentioned, ay makukuha ng Onica pricing. Kaya nga medyo ano na rin no? Parang naipit din yung Falcons Academy dito. Yun, there goes the Suyu. Parang ito na yung isa rin talaga sa mga magiging option mo para lang makasabay doon sa isang Fred rin. Pero ang problema nga din kasi dito sa kanila, paano nila tutunawin yung Fred rin, yung Hylos sa early game at paano nila may iwasan yung mga setups dito nung isang Arlot. Pero kung magagawa nila yon at malilimitahan yung possible snowball ng lineup, the double marksman setup dito ng Onica Pricing, pwede nilang mabawi itong series na to. Tingnan natin kung mabawi ba ng Onyx Uprising because of that threat ng double marksman na pwedeng maging parang hindrance for the side of Falcons Academy kung paano sila magsusor towards Game 3. And let's see if these early struggles of both of the teams can they actually combat it in facing one another dahil right now, every win would matter the most. Every point would matter the most in terms of accumulating as much points as they can. And thus, we're about to enter Game 3 at kita naman
pinaghandaan, paano din nila itong pinag-aralan in terms of going for it. Oo, pareha ng na match point. Yep. Isa lang ang sure na talagang aangat ng husto pagdating sa puntos. At yung isa mapuputol na ang medyo LS na atake dito sa MDL. And that's the reality that nakikita ng mga players natin na kailangan talaga every game bigay natin yung strongest form natin. At yun yung maganda kasi merong mapuputol na win streak. Kumbaga magiging daan to para unti-unti nilang mahanap yung binibuild up nilang chemistry, yung binibuild up nilang momentum. Pero hindi rin kasi natin masasabi kung sino ba talaga dito sa dalawang to yung makakasecure ng panalo. But definitely the pokes are coming in mula dito sa Falcons Academy. Kailangan nilang gawin to, kailangan nilang i-impose na sila yung lamang sa early game. Kasi kung hindi, baka makahanap ang ONCU Uprising ng chance para kunin ang control sa game na to. Oh, kasi karatula yung nilalagay actually dito ni Hayes. Sabi mo sa impose. So nilalagyan, post no bill. Wow! Bawal pumarada dito. Ayun. Bawal tumambay dito. Kasi kapag napatambay dyan si Aizawa at si Nuts God, featuring Manila Boy, featuring kasi nag-aantay pa siya ng Glorious Pathway. wala pa. Doon sila mahihirapan ng Team Falcons Academy and hindi nila gusto na bumababad ang ONCU pricing later on. Kumbaga, alam nila yung possible threats na manggagaling sa ONCU Uprising and that's why Falcons Academy, they are also proactive in terms of limiting these types of situations. Now that we're about to enter the very first turtle, both of the teams, medyo bumababa na yung rotation nila, Yarita. spotting one another by utilizing yung wall. Ito na yung Sabi sa sinasabi inyo natin, no? Yung parang wanted. Nandito ka, pre, bawal ka dyan. Bawal pumarada dyan, Ayun. boss. No loading and unloading zone. Ayun. Pero sa ngayon, sino ba makakapag-load up ng first turtle? Pababa ang atake dito ng ONCU Uprising. Team Falcons on the other hand. Pwede naman actually sumagasa doon sa likod. Yung ayan, yung Kaso sa may wala likod pang force yun, na Rife mid-bush si Hecate. Pero Final slash! and a final slash will connect on the three members. First blood para kay Manila Boy. Pero Arwiz nakafocus pa doon sa turtle. Habang sila nagkakagulo-gulo, babalik sila Lush getting the turtle. Sabay balik ulit sa clash. Maganda yung nagiging tag team dito ng ONCU Uprising. Instead of puro pool, sila yung nagpo-push back dito sa Team Falcons. Na-caught off guard ang Falcons Academy. Nag-aantay sila sa moment na pwede nilang nakawin yung turtle pero nagulat sila sa flicker final slash play nitong si Nuts God na isolate na naman yung mga member ng Falcons Academy at doon nanalo ang ONCU Uprising. They have the sustainability at kapag napaghiwa-hiwalay mo itong grupo ng Falcons, kukulangin talaga sila sa damage output. And it seems like yung Nuts God, naging susi talaga siya towards this positioning Falcons Academy in that last turtle. At yan din naman yung kailangan ingatan ng Falcons Academy, the threat of Nuts God's final slash kasi yun din naman yung nagde-disrupt sa position niya. And that's why they have to be careful upon entering the second turtle. Lalo yung Double. ganong linya at lalaban ngayon with a blazing duet. Yukizi will get an easy kill dito. Hayes falls down. And with that, kita naman natin terms of the rotation overall, naging kalmado ulit yung mapa and both of the teams, they're really preparing for the next turtle kasi yan naman yung next objective that we have to watch out for. So for the side of Falcons Academy, Qwerty, ano ba yung kailangan nilang gawin para at least maiwasan yung mga surprise attacks na yun coming in from Nuts God? Actually, kailangan nilang mauna. Kailangan nilang i-maximize dito yung tech charge, even the feathered airstrike. Kasi as of now, kaya pa naman nilang mag-burst. Ang problema lang, lagi sila ang nako-caught off guard dito ng ONCU Uprising. This is a battle kung sino nga ang unang makakapag-set up. Ang problema lang din kasi for Falcons Academy, since nalamangan sila, 2K na lead na meron dito ang ONCU Uprising, parang magdadalawang isip sila na mag-set up. Kaya naman, yun yung minamaximize ngayon ng ONCU Uprising. Dahil medyo natatakot na yung Falcons, lumalamang sila. Ginugulangan na nila ngayon ang Falcons Academy. Mauna taya kasi syempre pag taya ka, ikaw yung nang-chase. Ayun. Ikaw yung nangahabol. Kaya nakahabol din sila doon ng ONCU Pricing eh. Pero for now, Team Falcons Academy, nakapwesto na ulit dito. Pangalawang paglalabanan. Arwiz Layo nun. committing a combo with a flicker as well. Pero mukhang dito, yata siya madadali. Nila Nuts God na nakaabang. Oh, feathered airstrike. Nakasada dito yun na day. But being cancelled out by Manila Boy. Aizawa with a free hit.
Arwis is going down. Highest with a mighty swing. Pero hindi mighty yung makukuha nilang swing dahil ang momentum is still on the side of Onyx Uprising. Onyx Uprising was able to get on and capitalize, pushing back the members of Falcons Academy in the process. And take note, if I'm not mistaken, naka-sky piercer na dito si Aizawa. They have to be careful in that certain threat. Tsaka ang napansin natin kanina was actually, again, na-divide na naman yung team fight. Arwis, yung intention niya to pick off Aizawa. Yun naman din talaga yung kailangan niyang gawin dito, pigilan yung damage dealer. Ang problema, walang follow-up na naganap kasi naharangan din ni Manila Boy yung mga miyembro dito ng Falcons Academy kaya hindi sila nakasunod dito kay Arwis. Then dun yung setup coming in from highest, tinry talaga nilang abutin si Aizawa. Even the feathered airstrike, yung pinakadulo na range na meron dito itong si Yuna Dre, tinry nila. Pero ang problema, si Aizawa kasi yan, the unkillable mage is once again back dito sa ating laro at nagpapakitang gilas na naman siya. At ngayon, yung traction pulse as well ay medyo nakikita natin na aggressive ginagamit dito ng Onyx Uprising. Just to try and check kung merong mga nagtatago dito from Team Falcons Academy. And you're right, focusing on their strongest form. Where are they strong? Kapag hindi naaabot sila Aizawa, when Yuktisi gets a very bountiful form sa top lane. At paano ba naman hindi magiging bountiful? Pinupush back agad ni Manila Boy doon si Salam. So there's nowhere to go but to go back kung ikaw yung harit. At kita naman natin, nakuha din nila yung top turret, which means Onyx Uprising is getting that slow control towards the Land of Dawn. Nakukuha nila yung needed momentum in order to push back the members of Falcons Academy. Now that we're witnessing that yung somehow heat map natin is currently towards the mid lane, mayat-mayat nang makakakita siguro tayo ng one clash that could determine things around. Kaya ba nila? Paano ba nila arangkadahin ito? Okay, Manila Boy will still be able to go away. Revitalize na commit na. Traction pulse hitting onto Arwiz. Na ngayon, pinagdidiskitahan na naman. Flicker already exhausted here. Para kay Lalush. Mukhang i-commit talaga nila for a kill. Arwiz is down. Yuktisi as well with an assist. And rekta agad sila convert onto a turret ang kanilang takedown sa Team Falcons. At kita naman natin habang nagtatrabaho ang Onyx Uprising sa top lane, meron din naman si Hecate sa bottom lane. So somehow mirroring lang yung mga aggressive movements for both of them and just in time for this third turtle. Yun lang yung magagawa ng Falcons Academy. Yun lang yung magagawa ni Hecate sa ngayon. Ang kaso nga lang, again, double marksman setup yung meron ngayon ang Onyx Uprising. Kaya habang tumatagal yung laban, masasabi natin pumapabor lang din to for Onyx Uprising at hindi natin nakikita na tumatagal na rin sa mga team fights etong si Arwis and even etong si Hayes. Plus, may setup na naman. Kakasabi pa lang natin, hindi tumatagal. Instant agad yung pagkikill down ng Onyx Uprising. Manila Boy sa likod. Chasing down Yuna Dre. Hindi natin nakikita na malaya yung ibon. Wala siyang laya dito dahil ang Onyx Uprising ikukulong sila. Killing spree for Aizawa. Yuna Dre with a feathered airstrike. But still, hindi na nila nasusulit at nakakapitalize yung AOE at nag-e-enjoy pa si Yuktisi mag-push off ng Torre sa baba. Enjoy na enjoy din si Aizawa here kasi take note, 3 kills na siya na naka-sky piercer, so continuously stacking up on that damage output. Oo, at ngayon, kahit yung vision ay compromise for Team Falcons because now they're able to take down the mid turret, prevent and deny the buffs, tapos pati yung Torre sa inner turret sa bottom side, nakuha na rin nila. Ang lala mo na, Yuktisi. Lahat na yata ng pwede mong gawing Moskov, ginagawa mong Moskov. And that is because of the space na napoprovide sa kanya. Ang problema dito para sa Falcons Academy, paano nila si set upan at huhulihin yung mga damage dealers ng Onyx Uprising dahil naka-purify tong mga to. And at the same time, parang ano rin papasok tayo dun sa punto na nabaliktad yung kwento, yung line of defense kanina ng Falcons Academy ng game number 1, nandito na sa Onyx Uprising. Paano mo aabutin yung likod kung merong nakabruskong Natsgad, kung merong nakabruskong Lalush. And at the same time, si Manila Boy na siya na rin yung umaabot sa backline dito ng Falcons Academy at mukhang may ipit na naman si Arwis. Pero ang target sa Salam! Abutan, boy!
Re-entry siya nila Lush dito. Nowhere to go para kay Salam. Nailating na ni Zama Force instead na maging cruise ng Kalbaryo to ng Onyx. Naging Kalbaryo. Wait! Wow! Kay Salam. It's going to be a shutdown kill para dito kay Salam. Pero success naman para kay Yuktisi ensuring that kill. 3-4-1 yung naging palitan natin doon. Grabe din naman kasi yung ginagawa at somehow I also like the decision making of Salam there, knowing na na-trap na siya in that process. Ang pwede na lang niyang gawin is pumitas man ng isa. Oo, nagawa naman niya. Ang problema nga lang din kasi para sa Falcons Academy, may napitas din etong si Yuktisi. Nakuha nila yung shutdown kill against Aizawa, pero sinasabi nga natin, since double marksman setup itong Onyx Uprising, meron pa rin silang isang damage dealer. And for Dalawa Falcons eh. Academy, for Arwiz, sobrang commendable din nung tinry niyang ihain yung sarili niya. Kaso lang, walang paki sa kanya yung Onyx Uprising. So, unti-unti na namang nag-snowball dito ang Onyx at nasa kanila na yung first lord ng laro. For Falcons, definitely they can clear and defend this one. Pero again, habang tumatagal lang yung laban, gusto to ng Onyx Uprising. Buong akala ni Salam, it's my turn na, pero hindi pa yata nila turn. Manila Boy ang turn Kunot! naman ngayon na magpakita sa pagpakunat. Yuktisi with the place ni Duwa sa lahat ng mga bala dito ni Hecate. Lord sa baba, problema pa to para sa Team Falcons Academy. Pero bawasan na agad ang dedepensa. Aatras sila. They have to give up this outer and inner turret just so makasurvive muna sila dito sa Onyx Uprising. Ganda ng kontrol ng Onyx Uprising. Inhibitor turrets na lang ang natitira for the side of Falcons Academy. Paano ba nila ito mapapaikot, QWERTY? Paano din nila aatakihin ng Onyx Uprising kung hindi nga din nila mapatumba itong si Manila Boy? Kasi as of now, kulang sila sa damage output. As of now, they're the ones being caught off guard. At ngayon, makakadepensa ba ng Team Falcons? Pero ang kapalit na to is going to be Oh my Flash here Not God! Hindi niya lalagyan agad yung pangalan niya kung hindi siya ganun kalupit. Humuli ng mga members dito ng Falcons. Hindi man lang nakalipad. Hindi man lang sila basta makapalag. And Yuktisi just doing his job. Pwede ko namang i-end. Pwede na ba? Hindi pa. Sige, atras muna ako. Nice defense pa rin yun para dito sa Falcons Academy. And ang winning condition nila dito was actually to be the one na mag-set up. Ang kaso lang, again, kulang pa sila sa damage output. So, Tapos antayin pa. nila yung oras na kaya din talaga ni Salam mag-deal ng enough damage to the point na even si Manila Boy matutunaw. Nakita na natin kanina, may onting natirang buhay Yep. kay Manila Boy on top lane skirmish. At if magagawa yun ulit ng Falcons, sa later portions ng larong to, pwedeng sila makakuha ng panalo. Okay, wala na agad dito si Orwes. Kaka-explain mo pa lang na kailangan nila ng oras. Kailangan muna nila magantay pero hindi na makapagantay dito ang Onyx Uprising. Tearing down the last bit of the third doon sa top lane. Gitna na lang ang matitirang depensa dito para sa Team Falcons Academy. Pero mukhang pati yan ay gusto na rin kunin ng Onyx Uprising. Grabe yung pressure na dinadala ng Onyx Uprising all the way from the top, mid, bottom lane. The minion management is clearly on their side. And look at the itemization. Isa na lang coming in from Aizawa, Yuktisi ang items na kailangan nila para nandoon na yung double marksman na sakit na hinahanap natin sa laro. Kaya ang tagal na magkasama na to ni Aizawa, siya ni Yuktisi eh. Kabisado na nila yung isa't they've isa got eh. each other's six. Ayan, they've got Yun. each other's back dito. And definitely, kailangan Arwiz! din nilang bantayan yung likod kung saan nagja-jump in. Nag-a-attend na naman si Arwiz, pero to now! Gana naman dyan, boy! Manila Boy, on the other hand, hindi niya hinahayaan na nakapagsayaw at mahawakan ni Salam yung beat. Uy, Yes, yung na-cancel! TC medyo makakancel out doon yung Blazing Duet niya, pero sapat pa rin naman ba yung magiging basic attack sa dito? Mukhang hindi. Salam will actually get the upper hand. Aizawa with an assist. Not God as well. Tatlo ang matutunaw at patatanggal sa Team Falcons Academy habang busy na umaabante dito ang Onyx Uprising. May mga minions coming in from the bottom lane. Dalawa na lang ang natitira coming in sa Falcons Academy for their base. At dito na nga yata matatapos ang game number 3. Focus lang sa goal, pero hindi yata papayag yung Falcons Academy. Gusto nila magkaroon ng plot twist. Minions has been cleared off, pero kasabay niya makikleared off din ang HP dito para kila Salam pati kila Hayes. Lumabas ng base dito si Yuna Drake, pero sa loob yung laban at tatapusin to ng Onyx Uprising. Onyx Uprising truly has rise up and ensured na manalagpasan nila lahat ng mga struggles sa pinagdaanan nila from week 1 and now towards the last day of week 2.
This is the start sa inaantay nating pag-rise up mula sa ONCU Uprising. Their very first series win ngayong Season 7 makakamtan at maaabot na nila. Diba? Ibang klase talaga yung naging series natin. And imagine, pangalawang serye pa lang today. And it's actually the first win para sa ONCU Uprising. Match win po. Okay, technically in game, pareho naman sila nakaalis dun sa slump. But sadly though, hindi ito nasara ng Team Falcons into their favor. Kumbaga, isa lang yung winner na pwede natin masaksihan sa seryeng ito. And it is a great advantage for the side of ONCU Uprising dahil sila ang nakagarner ng much needed points sila towards the group stage. And we all know how important each point would take. It would determine kung sino ba ang top 1 all the way to the last rank. Actually, para dito sa game na to, this is really controlled and dominated by ONCU Uprising. 15 minutes, 14 minutes, and 17 seconds to be exact. Ganun lang kabilis ito nga laban na to. Definitely nakuha at nagawa ng ONCU Uprising yung gusto nilang gawin. To add up din dito sa mga nakikita natin at makikita pa natin mamaya sa highlights, wala nasurpresa talaga ang Falcons Academy. Nakulong sila at tila ba para silang mga ibon na nilagay sa hawla dahil dun sa mga setups na ginagawa ni Nutsgod, pambubrusko nila Lush, and even for Manila Boy. Ang kukunan nitong mga heroes na to, na checkmate din talaga ang Falcons Academy when it comes to the draft. Saka nakita kong trend dito, parang spaghetti, pababa ng pababa ang timers natin for each game. First was 33 minutes, next was 17 minutes, and now, to be exact, that is a 14-minute game time, which means that ONCU Uprising just needed that much needed push and sabihin na natin, adjustment for game number 1, and that's why for the next few games or the rest of the game for game 2 and game 3, they were able to capitalize yung early game strength na inaasahan natin when it comes to this meta. Tsaka naman yung mga pang late game, naging hayahay sila dito. Taking note, Rich Guy natin, and of course the carry would be no other than Yuktisi, and that is because of the spaces being provided by the other members of ONCU Uprising. Naging hayahay nga si Yuktisi dito. Sinabi nga natin kanina, tila ba ginawa niya lang Moskov dito yung Claude kasi ang trabaho niya lang ay makapag-farm up, bumasag ng mga tore kasi nagagawa na ng ibang miyembro pa ng ONCU yung trabaho nila. And at the same time, ito si Unkillable Mage na namatay man siya dito, pero that is the only death na nakamtan niya for this game. Pero aside doon, sobrang ganda ng nabigay niyang suporta dito para sa mga team, sa mga kakampi niya, at siya yung naging damage dealer talaga for the early game. Kasi ang kompleto, Unkillable Killer Mage. Yun. So he was a Killer Mage muna for the series. And as we mentioned nga, very important yung naging back-to-back duo dito ni Yuktisi and Aizawa. And focusing on to his movement sa mapa din, na kung saan wherein may makukuha sila or ma-intercept sila na kahit isang member, even if it's Arwis, they'll take that gamble to take it all. And when it comes naman sa heat map ni Aizawa, we can definitely see na nandun yung presensya na kailangan niya as a mid lane to make sure na masuportahan niya yung mga side lanes and at the same time, provide the damage output that Takimi has. Kumbaga sinusuportahan niya dito yung Hylos ni Manila Boy, yung Fred rin nila Lush kasi walang damage yung dalawang yun. Pure tankiness and pure sustainability. For this one, sobrang ganda nung attempt na ginawa talaga dito ng Falcons Academy just to reach out. Aizawa on the backline. Unfortunately, again, he is the Unkillable Mage. And aside from the fact na killer nga din siya dito sa larong to, talagang nahirapan ang Falcons Academy abutin yung mga damage dealers dito ng ONCU Uprising. That kill coming in from Salam was actually a nice outplayed. Unfortunately, para sa Falcons Academy, sobrang kulang nung damage nila para tunawin yung mga frontliners dito ng ONCU Uprising. And not just the frontliners are the problems dito ng Falcons Academy. Dagdag mo pa yung super duper sakit na mga marksman na meron nga dito ang ONCU Uprising. Again, pinag-usapan natin habang tumatagal yung laban, mas gusto lang to ng ONCU Uprising at hanggang dulo ay walang naging sagot
ang Falcons Academy. Kumbaga, they were able to find the right balance between a tanky frontline and a damage output na backline. So nandiyan na yung na-witness natin in Game 3 kung saan nanaig talaga yung strategiya at nakita din natin kung paano nag-redirect yung Onyx Uprising as a whole team in terms of combating dito ang Falcons Academy. Na-layout yung battle plan, they followed the system, a strong structure para sa Onyx Uprising para dito sa second match of the day. Ayun, second match pa lang yan pero napakainit na ng mga nagiging labanan natin. So mga viewers natin dyan, we still have 2 more series that we're about to witness. So don't forget, stay tuned lang kayo dito sa MDL Season 7 at magbabalik po kami. Kami po ang inyong nakasama, Gretchen, Atina, and Qwerty, and see you in a while. Realme 15 Series 5G. Realme 15 Series 5G.
Realme 15 Series 5G. Realme 15 Series 5G. Realme 15 Series 5G.
dito lang sa MDL Philippines Season 7. Kami pa rin ang inyong mga kasama, Gretchen, Atina, Qwerty. And just a short recap on what happened, we have 2 series na natunghayan na natin. So bale 2-0 ang unang serye natin at ang nanalo dun is the Twisted Minds. Samantala yung kaka-witness lang natin in the other series, it is a 2-1 in favor of ONCU Uprising. Grabe din naman kasi yung mga naging labanan natin, and I'm pretty excited to see kung ano nga ba ang in store for us for the third one, because this is between Marshall Mayhem TM versus the Aurora Hunters. And if we're going to highlight someone, it would also be the Iloilo's Pride. Syempre yung Marshall Mayhem na nakita natin yung journey nila ever since Season 4. Yeah, a bit shaky yung mga naunang seasons nila dito for MDL Philippines, but what important is that yung development and nagkaroon ng huge improvement. Roster man yan, pati sa pinapakita nilang galaw, sok na swak for Iloilo's Pride. At kita naman natin for Season 4, all the way to Season 5, they have underwent through the regional qualifiers and open qualifiers. Pero nag-iba yung storya nila pagpasok ng Season 6 kung saan ever since that season, na-invite na sila sa regular 1. Actually, pinaghirapan talaga nila para makapasok dito sa ating liga. And the reason why they are directly invited sa ating regular season was actually because of their development and their achievement na nakakapasok sila from top 8 to top 4 dito sa ating liga. And at the same time, nakita rin natin na for this season, this is somewhat their very, very smooth season. Sabihin na natin. Kasi yun nga, sinabi ni Atina na parang ang shaky, ang rough nung kanilang start nung mga nakalipas na season. Pero ngayon, 2 panalo agad ang nakuha nila. Sadyang natalo sila kahapon. Pero sabihin na natin na nice try pa rin at sobrang ganda pa rin ng performance and potential na meron tong team na to ngayong season. Especially na nag-interchange sila ng mid laner. Kahit nasabi nila ba, parang okay na kung mag-stick tayo to one part. Pero kasi, it's about the journey. Kasi kung gumana naman, di ba? For sure, another secret weapon niya na ma-adapt for the side of Marshall Mayhem. And that is what happening sa MPL, di ba? Nag-interchange yung mga possible na gold laner sa TLPH. And for me, nag-a-apply din yung same formula kung sakali man na gumana din yung ibang players onto the mainline fight up. Kumbaga, it is all about the journey, not the destination. And let's see kung paano nga ba yung Iloilo's Pride, kung ano nga ba yung main lineup nila for this match. We have Lestoing, Kiano, Cinderella, Clarence, and Nicolette. Familiar names na na-witness na natin, and I'm pretty excited to see kung ano nga ba ang dala-dala nila na strategiya. Especially with Cinderella leading the charge yet again for Marshall Mayhem TM. For the last 2 games, yesterday na nilaro nila. Although na nanalo doon ng CUX Gods is that I see potential on the growth of Cinderella. And nakita din naman natin that even though it was a 2-0, that was so long game. 17 minute and 22 minute yung game time. Above 15 minutes dito sa MDL, we considered it talaga na matagal-tagal na. Dahil nga sa meta natin na ever-changing, mas earlier the better. But for Marshall Mayhem, they had a problem onto closing off the series kahit na sila na lumalamang sa early. At kumbaga, siya nga din yung tinagurian nating most improved player last season. And let's see kung yung improvements na yun ay magre-reflect din as a whole for Marshall Mayhem. At sino nga ba ang kakalabanin ng Marshall Mayhem TM this series? Of course, it would be the undefeated Aurora Hunters, Vlad, Dengero, Escapo, Zena, Atams. And all I can say is they are truly at their top form right now. Sobrang ganda ng form nila ngayong season. Tila ba gusto nilang maabot ulit yung nagawa na nila nung mga nakalipas na season, which is to be in the finals. Pero syempre, hindi lang naman basta mag-runner-up ang inaatim at gustong maabot nitong team na to. Bagkus, nakitang-kita naman sa kanilang mga galaw that they're really wanting to be the Hunters para doon sa championship natin for this season. And since they're undefeated, this is a challenge for the Iloilo Pride. Paano nila lalabanan ang maiinit na Aurora Hunters? And this is a perfect example that change can also be good. Change sa roster. Pero tingnan nyo naman, undefeated still onto their group ang Aurora Hunters. Same goes for Marshall Mayhem. Baka kailangan lang ng konti pang ensayo or
chemistry pa rin talagang pag-usapan natin dito. And going back to the point nga na sabi natin, ito ay more on the revenge din nila from that almost championship title, now coming back for more strongest form, but can they be consistent about that form? Consistency is the key nga, ika nga nila. And let's see if they can actually maintain it pangapat dito sa Martial Mayhem. Pero pag-usapan naman natin yung keys to victory. Simulan natin sa Martial Mayhem, which is turn mayhem into calculated strikes. Ang importante kasi nagkakaintindihan kayo. Messy man sa paningin na iba yung nagiging clashes, but as long as each of you knows who to target, that is actually a very good strike back para sa Martial Mayhem. I've mentioned yesterday nga yung kanilang naging long games, although it was a sweep, felt like Martial Mayhem almost got it eh. Masyado na naging chaotic, but nakikita ko sometimes, ito si Cinderella, nakakapag-fire back naman paulit-ulit. Although this time, that Mayhem should be calculated naman para sa strike back nila, lalo na they're up against one of the crowd favorites din dito na madla na Aurora Hunters. Siyempre, ika nga nila, turn chaos into opportunities, and that's what they have to translate. Yeah. Pangapat dito sa Aurora Hunters kung saan sila ang one of the teams na undefeated this season. And with this, ano nga ba yung key to victory for the side of Aurora Hunters? It is all about focus on hunting the prey. Para sa Aurora Hunters, kailangan lang nilang ituloy yung ginagawa nila. Keep the predator instinct, going prey lahat ng makakatapat. Kasi wala namang mali sa nakikita nating laro nila. Meron mang mga i-improve pa, pero alam na rin nila yon. At mas nagiging malinis din yung bawat laro nila dito. Gaya nga na pinag-uusapan natin kanina, they're in their top form. Kailangan lang sila ang maging predator. Huwag nilang hayaan na makakuha ng slight opportunity ang Martial Mayhem to unleash their chaos. Kasi definitely mababaliktad ang istorya natin, and ayaw yun ng Aurora Hunters. Kumbaga na-tie up dun sa identity nila na being the hunter, and nakikita naman natin yung instinct nila ay nare-retain pa rin onto prioritizing the kills, but also prioritizing onto getting most of the macros pagdating sa mapa. And let's see kung mako-continue ba nila yung somehow macro-micro skills that they need to take into consideration upon facing Aurora Hunters. And with the side selection, Martial Mayhem picks the blue side. And alam naman natin yung advantage point when it comes to the blue side. Sila ang priority pick. Sila din ang merong dictation of the flow of the draft. Yup, and pwedeng ito yung panimulang bawi ng Martial Mayhem kasi again, galing sila sa talo kahapon. Pero yung pagkatalo kasi nila kahapon, close fight yung pinakita nila. Merong mga room na mukhang makakabawi na sila. Sadyang naramdaman din natin yung sobrang gigil, kaya medyo naging chaotic talaga yung laro nila. But now na they will pick broken walls, kailangan nating makita dito yung chaotic but at the same time calculated playstyle ng Martial Mayhem. And not just that, even yung mga last picks, magiging huge factor to para dito sa dalawang teams natin, because knowing Cinderella, naglalabas siya ng mga Odette, knowing Atams, naglalabas siya ng mga Argus Gold Lane. Kahapon nakita rin tayo ng Tamus Gold, which is hindi man naging effective, pero yun nga, malaking factor yun para sa dalawang teams natin, because these two teams have the experience, sadyang magkakaroon lang ng gulangan at pagalingan when it comes to execution. They have to be careful when it comes to the unpredictability that each of the teams can bring in the drafting phase. And they also have to, you know, have calculations kung ano ba yung pwede nilang sagot just in case ma-pick man yun. And surprisingly, kahapon din ng Aurora Hunters ang unang naglabas ng Odette, by the way, dito. And surprisingly, Odette, mas kinokonekta natin to sa side ng Martial Mayhem because of Cinderella. Cinderella. So, there's a part of me na hindi na lang si Atams talaga ang may mga cheese picks dito for Aurora Hunters. They're taking advantage of the global ban as well onto showing us new heroes na could possibly climb the meta game. But the Harley is still a must ban para dito sa Martial Mayhem because Aurora Hunters was actually successful onto using this with Denjiro. And let's see na lang kasi since we have a different trajectory sa banning, which are Fanny, Harley, Zushing, maybe I can see that a lot of heroes can actually be open kasi nandyan pa naman yung Freya, Sora, Valentina na somehow nakakatakot kapag sila yung makakapick
pero it seems like Aurora Hunter, sabi nila, X na natin agad yung Freya. Matik na yan. Tinanggal, no? Pagka red side ka, matik tatanggalin mo yung Zushin as well as the Freya. But for Martial Mayhem, nagiging target dito itong si Gab Ginto, si Kuya Denjero. Diba? Naging champion na to eh. Oo. Diba? Sa ating liga way back ng season 3. And alam din kasi talaga ni Denjero on what role to choose o kung paano magtrabaho, depende sa kailangan ng team niya, mapa-utility man o mapa-assassin. Pero aside from that, si Atams din talaga na sobrang consistent when it comes to using marksman or damage dealer heroes. That is why a huge target ban para sa kanya is also a good ban mula dito sa Martial Mayhem. And for Aurora Hunters, on the other hand, ang pwede lang pagtuunan din ng pansin dito, yung nag-improve na tapang na meron itong si Clarence. Kasi mas agresibo si Clarence ngayon na tila ba hindi siya takot lumaban kapag kailangan lumaban. Actually, nakita natin na ginawa ni Clarence yan, di ba? Sa Onika Pricing, yung di niya tinantanan si Aizawa, yung hilda niya na sobrang laya and to the point nga na push nila yung game na maging favorable sa kanila despite them lacking behind the goal, lacking behind the objective. But with that, prioritize din dito na maban out ng Sora kasi this is one of the successful heroes din na napagana ng Martial Mayhem. But actually din, gusto ko na nabanggit mo si Atams. Si Atams actually, bumabalik din yung form niya yesterday na nagtatamos gold. Di ba may mga ganun suddenly? At sumasabay pa yung Benedetta rin that is slowly climbing up pagdating naman sa XP meta natin. Si Womi kasi, shoutout sa'yo, Kuya Yan, no? Womi ha. Shoutout. Tsaka shoutout kay Yunan. Benedetta si Brigida sa edit niya. Ay, Di ba naging Benedetta eh? Yun. Shoutout kay Brigida na nag-live din ngayon. Wow, grabe naman. Pero going back sa naging picks, priority ng Martial Mayhem is the Fedrin at yung kinuha naman ng Aurora Hunters is the Grok. At what can be a possible pick pa kaya for their side? Actually, that is the Eve na pwedeng pair up with a Khalid. So parang gugustuhin talaga nila dito ng mabilisang aggression, matapang agad. But definitely for Martial Mayhem, they can utilize the Claude at the same time, the Kalea pick na ginamit nga dito ni Clarence na mas magiging magandang combo with a Fredrin. And not just that, even the Arlot would be a good option dito for Lestoink, knowing na etong si Lestoink, iba rin talaga magpakitang gilas. Yep. He is actually the community favorite nung week 1 natin. Which is, kita-kita naman natin kasi ang ganda nung ginawa niya, yung playstyle niya, how he performed last week. Kailangan lang ding matuloy ngayon. And this is somewhat new. Magpapakita talaga si Clarence dito ng improved identity. Utility din ang gamit niya. Okay, ang ganda na nakikita natin ulit na magkakaroon ng change here. Pero in terms of hero naman, it's going to be a support room here, or utility room rather, para sa Martial Mayhem. And kind of expecting na tayo sa Arlot, but to pair it up with a Matilda, parang mayayari ka kung ikaw ang Aurora Hunters if you're alone. Oo nga, parang ito yung bagong luma na sinasabi natin kasi nakikita na natin to from the previous season, this duo combination of a Federin Matilda. So that goes to show how they want to prioritize their overall rotation. They want a Federin na mas makakaikot, mas makakapag-put pressure sa lanes and also get as much objectives as they can. Yup, kailangan din dito actually ng Aurora Hunters to answer that Arlot, kaya kumuha din sila dito ng isang Phobius. Again, a direct counter sa laning, 'di ba? Ang magiging problema lang actually is kaya ba nilang ipil at the same time kaya ba nilang i-hold itong mga miyembro ng Martial Mayhem, and yun yung kulang sa kanila. And now, ang nagiging target din actually, possible heroes for Cinderella. Open pa yung Valentina, which is pwede nating makita na gagamitin mamaya ni Cinderella kung hindi man yun mababan. Tingnan na lang natin kung ano ba yung ipaprioritize nila when it comes to the banning. For the side of Martial Mayhem, if they want to consider, they can actually limit yung, ayun, I was supposed to say, yung junglers such as Suyo, para at least wala masyadong makakatapat yung Fedrin kung saan magpapahirap sa kanyang buhay. They want a hero that mas lalamang yung Fedrin sa laning phase, mas lalamang din siya sa objective taking. For the side of Aurora Hunters, if they want to go for it, Valentina, kung gusto nila i-ban out. Para bang fino-force din nila dito ang Aurora Hunters for Denjero to pick up a Baksha. Even the Joy
Yung Baksha kasi medyo magiging, yung Joy magiging mahirap na for Denjiro. Pero knowing Denjiro, madami pa rin namang heroes to. And ito yung sinasabi natin, that Valentina na magiging maganda for Cinderella, tinanggal na rin dito just to be a safe ban para din for Aurora Hunters. Safekeeping na muna na itago yung Valentina, especially with Cinderella on the lead here para sa Martial Mayhem. You're talking about Denjiro's hero pool as well, na ito yung gusto ko naging growth ni Denjiro. Before kasi he solely focused on the assassin. Tapos nung pumasok yung utility, nag-struggle siya. He was one of the junglers na nagkaroon ng konti struggle. And then when the time came na na-master niya yung utility jungle, biglang bumalik yung assassin. Yun. Pero ngayon, he's the best of both worlds naman. And Iba mentioning Denjiro naman, iba na talaga yung naging growth niya sa MDL. is may mga options pa rin naman yung flex. At yung flex ngayon na yun siya hindi makikita dahil as usual, gusto nilang itago hanggang kadulu-duluhan yung gold or yung jungle nila. Yung Claude nga ay magandang actually option dito. Pwedeng pag-agawan yun ng dalawang teams natin. But definitely for Aurora Hunters, parang mas okay yun sa kanila since wala ng carry. Kailangan nila dito ng pang-peel. Kailangan nung tutunaw talaga. And actually, pwede rin namang hindi yun piliin ni Atams kasi nga naman, meron siya ng mga Chakti Gold, Lunox Gold. Pero Meron Claude, dito sila. safe option para dito kay Kuya Atams. Oo, kasi may option mga rin, pero Ayan na! ano ka? Ayan na! Kakasabi ko lang na naalala ko si Cinderella pag Odette. Sa niya, sige po. Sige po. Noted with thanks daw. Ayun. At saka kasumahan mo pa ng Hanabi. Naku po. Ito yung parang Odette na pwedeng sumakay dun sa Circling Eagle habang nag-swanson. Yun. Tapos may higanbana na ilalatag. Yun. Grabe yung range na iuwi later on dito na Martial Mayhem. But babalik ulit tayo dito. How well can they fare sa early? Kasi hirap ang Odette, hirap din ang Hanabi. Dahil meron ditong mga pwedeng bumax out sa kanila. Talking about Zen and Vlad with his Povius. And let's see kung sino nga ba ang mananaig sa winning condition nila kasi we can definitely see based on their lineup pa lang, we already know how they would layer their skills. And yung magkakaroon na lang tayo ng question is how they will actually execute it in the upcoming game kasi that would really matter a lot in terms of the damage that they will deal and at the same time getting the objectives that they can get. And with this, malapit na tayo pumasok sa pangatlong serye nating ngayong araw. This is Game 1 between Martial Mayhem TM versus the Aurora Hunters. Sa draft pa lang, masasabi natin na for Martial Mayhem, ito talaga yung kanilang identity. Yung last on picks ay lalabas nila dito. Pwedeng ito yung magsimula ng pagbawi nila or pwedeng ito rin yung maging cost ng pagkatalo kasi mahirap pagganahin yung mga last on picks. Meron tayong mga meta heroes for a reason at yun yung gamit ng Aurora Hunter. So, titingnan natin kung ano ang mangyayari dito, lalong-lalo na sa kanilang execution. Oo, kasi at the end of the day, kung nandoon yung idea but you cannot actually execute the idea, then dun ka madedehado when it comes to what you want to implement. Kaya it's all about winning the strategies, winning the objectives that you can actually take in the land of Dawn. And tingnan na lang natin kasi very tricky for the side of Martial Mayhem kasi katulad nga ng sinabi natin, although they are last on picks for the side of Odette, Hanabi, what if numason talaga at the early game? Katulad na witness natin earlier on. So it's really boiling down, it really parang weighs down kung paano nila i-implement ito. Yeah, and kung pag-implement ng naman ang pag-uusapan natin, yung implementation ng Odette. Nakita ko to dati kay MTB. Ayun. Kay Master na Basic, diba? Pero kasi, dahil Aurora Hunters, most likely ay naipasa din. Kaya nga, nag-success sila doon sa paggamit nila ng Odette. But vice versa, on the hands of the Master of Odette, na si Cinderella nga, I think the Odette is just not just dahil lang ito coach pang malakas ng Odette. Kasi considering the poke that Eve can give, kayang sumabay nung Odette doon.
kaya mo kasi maximize na lumabas yung dalawang passive mo, yung Lakeshore Ambience. After every skill, diba? May nagbabounce na parang note. Oo. And yung note na yon ang pwede maging tempo setter here para hindi siya madali ng sobra pagdating sa mid lane. Pero I'm excited to see kasi papakitaan niya rin pabalik si Escapo. Na makalimutan ko ako unang nag-deck dito sa MDL. At sobrang ganda actually ng recent performance ni Escapo on the mid lane. Pero ang maganda dito nga sa Martial Mayhem, again, they're Ayun, sticking with their identity. Pero sa baba, Nako po. Dangerous numanakaw agad ng orange buff. Kailangan tong makita ng Martial Mayhem. And that is actually a huge play agad para sa Aurora Hunters. Kita naman natin na they were able to spot things on, pero na-spot on din natin yung polo results natin kung saan sa mga Sakto. viewers natin dyan, no? Napakadaming sumusuporta sa ating mga koponan. So make sure keep the comments going by showing your love and support sa mga players. Tama. Going back sa ating game, we can see how Dangerous was able to maximize it just like that. Zen? Makapa-flicker out itong si Zen para na makatakas sa tricky situation na yun. Okay, very scary yung ganong approach na you'd need to commit the flicker then sun guard. Even technically hindi ka namatay, pero a flicker has a high cooldown, diba? And you wouldn't want to risk that, especially ngayon against Martial Mayhem. At pag-usapan din natin dito yung naging approach din dito ng Martial Mayhem na nilalabanan lang apoy with apoy. Oo. Kumbaga kailangan din talaga nilang iparamdam na kaya naman nilang lumaban dito despite the fact na lamang din talaga ang Aurora Hunters because of that one single invade na ginawa nga dito ni Dengero. Parang ayaw lang magpabata dito ng Martial Mayhem kasi kailangan lamang sila sa early game eh. Kailangan makuha ng mid lane nila yung tempo dito for the early kasi masyadong matagal magpa-snowball ng isang Hanabi. They have to make it easier para kay Keanu. Dahil na-delay na nga siya ng slight ton because of the steal with Dengero. Now, the best they can do is actually capitalize na sila yung mag-set nga ng tempo sa mid. Make it safe para mas makapag-roam around dito yung jungler nila. And the safest options that they can do right now is to consider all scenarios. Kasi if they have plans for it, if they were able to think things through, at least alam din nila kung paano lutasan. They have a plan A, plan B, all the way to plan Z just to mitigate Ang dami. yung mga risk na yun, di ba? Dami nun. Buong alphabet Yun. plano. Siyempre, kasi yan yung kailangan nila kung kakalabanin nila yung top form right now na team, which is Aurora Hunters. Parang ano nga doon, no? Para sa Aurora Hunters on the other hand, alam din kasi nila na since, nasa top form sila, pero hindi pwedeng, kampante na sila. 'Di ba? And with that one single invasion na ginawa nga ni Dengero, doon natin makikita na gusto nilang step ahead agad sila sa Martial Mayhem. Yep. Kasi sabihin natin, may lason talaga dito yung Martial Mayhem. And para mapigilan yung lason na yun, kailangan mo munang makalamang sa early game pa lang. That is why almost a level behind dito si Keanu in compare with Dengero. Pero ano pa rin to Fred rin pa rin to. So mukhang lalaban at lalaban pa rin to dun sa first turtle. Kailangan lumevel sila doon sa aggression ng Hunters, di ba? You mentioned nga. And consistency. And ano naman natin ang enemy ng consistency is complacency. Yeah. Yung kampante ka. Ayun. A wise man na one said. Ayun. At tandang-tanda ko to ng since day one. Shoutout sa mga since day one natin dyan. Sa mga day ones. And yung mga day oneers din ng Martial Mayhem, pagkakataon nyo ipakita yung supportan nyo din sa ating poll. Yan, kasi nandyan pa rin naman yung poll natin live na live sa mga social media platforms natin. And at the same time, pagkatapos nyo pumoto, mag-comment down below naman kayo sinong sinusuportahan yung player, team, para at least pagkatapos ng match nila, makita nila yung comment section. And it would really mean a lot if they have shown yung love and support. Tsaka ito, baka nakatapat nyo sa RG. Ay. Baka may experience kayo na, ay, nakatapat ko tong Odette ni Cinderella. Yun, Ay, nakatapat ko to si Hatam sa gold sa gold. Baka may Wow. mga ganun kayo experience na pwede nyong i-share sa amin. Diba? Nakakatuwa kasi, sabi mo, nakatapat ko yun, nasa MDL na siya ngayon. Wow! May mga ganong moments. Share nyo sa comment section natin. Parang nung nakaraan lang, si Asu, biglang sinabi na 3 beses daw naligo, kaya ganun kalakas. Ay, diba? grabe. Si Kuya Gab, alam ko, di yan naliligo para hindi mawala yung blessing. lakas, yung Wow. blessing bago maglaro. 'Di ba? And yung improvements nitong mga players natin, dito rin natin makikita talaga. 'Di ba? Nagsimula ang Aurora Hunters na wala silang panalo kahit isang serye. And now that they are on the Season 7, wala naman silang talo
hanggang sa ngayon. 'Di ba? Ganoon kalaki yung in-improve ng Aurora Hunters. Kaya ba, the next thing that you know, sila na ngayon ang isa sa tinitingnan na mas lalamang daw dahil sa poll result. Kaya kung gusto nyo medyo maiba yung poll result, boto na kayo. Yun. Ayan, practice your right to the poll. Para ba iba? To the poll. Tsaka nakaka-proud lang din kasi 'di ba, na-witness natin yung journey nila ever since season 4 for the side of Marshall Mayhem, and they're actually representing yung Visayas region. Oh. So 'di ba, parang all around the Philippines malalakas maglaro yung mga Pinoy ng MLBB, and I can't wait for the side of Mindanao. Malay mo next season merong team na mga galing sa Mindanao para sumabak dito sa MDL. Kahit saan, yung nagtitinda na saging na na-feature natin sa MPL. Oo. Di ba? Yung mga players Tayo sila. kay Jape. Jape, may Hanabi Gods. Oo. May Hanabi din dito sa MDL, Jape. Yes! Dumalaw kasi sa MPL kaya ngayon nandito at makikita na rin natin ulit. Wait lang! Uy, may first blood with a double kill. Itong si Eska po with that setup initiation. Okay, balik tayo agad dito. Kakabalik lang natin, pero ayaw nila pagpahingayin dito. Ang Marshall Mayhem, Phantom Steed, Barbell tinawag. Kill down onto Cinderella, Denjiro with a double kill. Double-double. Yun nangyari for Hunters. Grabe din naman kasi yung ginawang nilang panggulat. Kakabalik lang natin, meron na agad silang pangsabak. Grabe kasi yung initiation na meron nga dito ang Aurora Hunters, and also si Zen, 'di ba? Parang kayang-kaya niya kasing abutin dito yung backlines ng Marshall Mayhem, and to add up din, lamang kasi talaga yung Aurora Hunters because of their early invasion, and now Denjiro is sitting at 2-0-0. Pwede nilang ulit-ulitin yung ginagawa nila kanina to be aggressive as they can. O, yumaman sila ng gusto. No, kasi in-expand yung teritoryo. Kahit di niya nasadyang ilang jungle, dun na siya mismo nagpa-farm up. But kidding aside though, malaking factor din dito yan yung early double kill pa ni Denjiro Eska po. And that's why hindi makapag-escape agad dito yung Marshall Mayhem. Exit nila was covered up agad dito ng Hunters. And for the side of Denjiro, yan din naman kasi yung kinakapitalize niya bilang Leo Mord. Yan din naman yung kailangan niya in terms of it, but just look at that! Okay, dito natin tututukan ang puro para sa Marshall Mayhem at sa magiging kapalit. Pero bago tayo tumungo doon na po-force on the brink dito si Lestoy, yung finals na siya ay crucial Oo, mahirap din kasi talagang labanan as an Arlot yung Phobius. Kasi the more namin na maximize mo yung passive mo, the more lang din na nagkaka-passive yung isang Phobius. So when it comes to 1v1 lane matchup, lamang talaga si Vlad. And yun yung pwedeng i-maximize dito ng Aurora Hunters sa early game pa lang. Nagbago na rin kasi ngayon. Ang tadhana, yung dating ultimate naging passive. Demonic Force ay napaproc para dito kasi kay Vlad. Meanwhile, for Marshall Mayhem, ang kailangan liproc talaga dito is going to be the beast here, si Denjiro. Dahil ito talaga yung kailangan nilang i-capitalize na ma-shutdown, but it's too risky dahil nga 2 levels behind by the way dito si Kiano. At lipat ulit yung attention natin. Ang objective, Turtle is up for grabs. And for the Turtle, medyo nakaposisyon na agad ang Aurora Hunters. And if I can also comment what happened in the little map, parati magkasama si Clarence at Nicolette. So somehow yung shield na pinoprovide ng isang Matilda benefits Nicolette itself bilang Hanabi. But when it comes to the Turtle, hindi na magko-contest ang Marshall Mayhem because they know Aurora Hunters actually got the lead. Ito yung mahirap kapag alam mong pang late game yung damage dealers nyo. Wala kayong choice kundi tanggapin na pang late game pa, kailangan nyo magtiis, ibigay lahat ng pwedeng ibigay. Kaya nga hindi na kumokontest pa dito mga miyembro ng Marshall Mayhem, and they're eyeing attempts na lang para mabigyan yung gold laner ng Aurora. Dito na lang lagi magkikisagasa ng Marshall Mayhem para sa ngayon. Nasasama Iwan nila si si Eska Kiano. po with the RWM. Naiwan si Kiano. Iba-iba'y naging targeting dito. Cinderella Vlad. successfully taking down yung kasyolda niya sa mid lane. Vlad and Vlad! Ay pinapunish na nga dito sila Nicolette and Clarence, pero mabubuhay with the Aegis activated. Turnaround kill para sa Marshall Mayhem, pero hindi pa yata tapos. Denjiro! Mamadali, tinawag si Barbell! At kahit gano'n ang mga nangyari, but still, para sa Hunters ay tila ba, sila pa rin yung nagkaroon ng upper hand. Maganda yung sinagawang pag-sidestep nila Nicolette, Clarence, and at the same time supporting one another. Clarence was able to, get that healing galing for Nicolette itself to survive that tiny moment. Oo, to keep it going at keep it going din. Wow. Atake, kailangan talaga snappy sila. Si Atam, sa naman na makikita nila. Makikita nila si Zen.
But hindi yata ikakomit ang hunt dito na magkaroon ng kill. Actually, that is the very intention naman ng Marshall Mayhem to pick off etong si Atam. Sadyang kanina, iba ang naging storya. Diba? Nakita kasi natin na nakaback up agad yung mga membro ng Aurora Hunters. Kaya nagkaroon din sila ng counterplay. Pero nagawa pa rin in the end ng Marshall Mayhem yung plano nila, which is to kill Atams. At hindi lang doon nagtatapos. Nakikita din natin dito na alam ng Marshall Mayhem ang winning condition nila is si Nicolette. Protect Nicolette at all costs, hayaan nating makapag-farm up itong Hanabi na to. Oo, hindi nila hinahayaan na naka-solely rely si Nicolette sa aegis niya. Kasi kaya nga nakikita natin yung benefit na may Matilda ka partnered up with the Hanabi. Plus yung try and try attitude dito ng Marshall Mayhem. But ngayon, i-attempt naman nila na kumuha talaga si Vlad na mainit sa mata. Final slash activated as well with Dawn the Strike. Circling Eagle para kay Clarice. Tama lahat ng mga iba dito para kay Vlad. Cinderella getting the last hit with the Swan Song activated. Denjiro siya na nagasa. Andyan ang paninipan ng kabayo para bukas sila pa yung masisipa sa mukha. Double kill para kay Denjiro. That's 4 man down and a triple kill. Making it a maniac para kay Denjiro. Grabing damage output, and I also like to commend kung paano pumasok si Denjiro doon. Nakakatakot yung damage output and at the same time having that advantage point to get this turtle. Yung killing spree din nagamit niya dito is actually helpful. Lalong-lalo na sa kanya napupunta lahat ng kills that gave him actually yung mga pagbalik na buhay and at the same time movement speed para talaga mas ma-maximize pa yung kits na meron ang isang Leo Mord. To take note din, nandun yung damage coming in from Cinderella pero hindi pa enough yung damage niya para i-burst down itong Leo Mord nitong si Denjiro. And alam ni Denjiro na kaya niyang i-sustain lahat ng binabato sa ngayon ng Marshall Mayhem. Tsaka na-all-in na din yung Marshall Mayhem eh. Di ba, stationary lang si Cinderella and yun yung favorite dito ni Denjiro na meron siyang aabutan doon na hindi masyado makakagalaw because they all committed their ultimates here. Even the Circling Eagle, the Wisps are rather dito yung mga Guiding Wind ni Clarence ay na-commit na nga. But with that, dahil na-ensure na nga yung maniac for Denjiro, mas lalo tuloy iigting yung gap. 4-level gap by the way sa junglers alone pa lang natin. At yung economic advantage ng Aurora Hunters, Drastic. 4.2k gold each. So that reflects yung itemization na meron yung Aurora Hunters. Around 1 to 2 items yung kalamangan nila in contrast sa Marshall Mayhem. So if Marshall Mayhem wants to work things out, QWERTY, ano ba yung kailangan nilang gawin para mapaikot yung laro? Again, ang winning condition nila dito is actually Nicolette, which is meron naman na siya ditong Croatian Sight as well as the Golden Staff, tas pabuo na siya ng DHS. And not just Nicolette, dagdag pa natin itong si Cinderella. Once na makapag-build up to ng Winter Crown, doon yun ang oras na magiging problema siya. Kaya naman kahit papano, gusto rin talagang tapusin na to ng Aurora Hunters as early and as fast as they can. Kailangan yung 6-0 ni Denjiro, kailangan ma-maximize nila, lalong-lalo na, again, katulad ng mga laban kanina, kalaban nila ang oras. Tsaka tinitake advantage ng Hunters na hindi sila instantly nakikill ng Marshall Mayhem. And yun pa naman yung kalakasan. And with Zen escaping, it proves lang talaga that after that, sabihin natin sa Gaza, surprise for Nicolette, pag di niya na-takedown, that's it. For Hunters, na-notice din kasi nila na wala talagang hard na haharap for Marshall Mayhem. Kinokonsidera natin na utility or more the tank type ang jungler dito ng Marshall Mayhem. Pero kasi, hindi siya pwede rin na basta bumabad sa harap kasi he also needs to think about the objective game. Na kailangan di rin siya mamatay para ma-ensure yung retry magagamit ng maigi. Kumbaga yung retribution yung kailangan nilang ingatan for the side of Marshall Mayhem. Lalo't-lalo na, meron tayong Lord. And of course, for the side of Aurora Hunters, because they know this information, they can capitalize on it by ensuring na pipick off nila parati si Kiana, whether tanky man yan or hindi, because they know may enough itemization na sila to capitalize on it. At alam din nila na may mga umaligid ng Marshall Mayhem, but they're confident enough na hindi pwedeng basta sumabat at bumabad dyan si Kiano. This is what I'm talking about. Kiano can get a very good vantage point pero hindi siya pwede magtagal. Pero final slash has already been committed. Lestoic, don't distrike as well. I commit. Lord, ay bibitawan. Hunters right now are being very diligent pagdating sa mga tina-target nila. Matagal-tagal na Lord Dance to makikita natin. Hinawakan ng Aurora Hunters pero mukhang lalaban sila. Okay, nag-jump in agad si Zen. Barbiel has already been activated. Lord. Dito kay Denjiro. Lord ay tutuloy. Sarado dito sa sulok. Or rather sa square. Naglagay dito na Escapo. Kiano with the Lord still.
MDL. At ito nga, yung sinasabi natin na pwede pabawi ng Marshall Mayhem. Kaso nga lang, sa isang giglapa ay maabutan pa rin sila dito. At tinusok pa ka ni Danger na si Lestoink. And at times will get the last hit. That's 2 for 1. Lord, tunaw agad sa kamay ng Aurora Hunters. Natunaw agad, parang wala. Kasi ganun na kasakit yung Aurora Hunters when it comes to their damage capacity. Grabe, no, sinalubong na akala mo'y mga kapamilya na galing sa abroad. Ganoon katindi ang Aurora Hunters because they know actually that they can burst down the Lord. And actually, para din sa Marshall Mayhem, napakagandang steal nun coming in from Keanu. At least kahit mapano, malilevel pa rin yung playing field. Merong 5K gold lead ang Aurora Hunters. Yep. And kitang-kita at ramdam na ramdam yun ng Marshall Mayhem. Natutunaw kahit yung pinakamakukunat na mga miyembro dito ng Marshall Mayhem, hindi tumatagal sa mga team fights. And the good thing, at least sa lineup nila, meron namang Clarence. May Matilda naman na naka-Flash of the Oasis na. So kahit pa paano, babalik at babalik ang buhay nila. And gusto to ng Marshall Mayhem. Nakakadepensa sila, tumatagal yung laban para mag-online. Etong si Nicolette, which is naka-malefic gun na rin siya. Plus the Trinity item. So kung sino man nangaharap dito sa Aurora Hunters, mapa si Zen man yan o si Vlad, unti-unti na nilang mararamdaman yung damage output na. Yung plan B kumbaga ay gumagana na. And also yung plan B nga na si Keanu pwede mag-focus sa pag-agaw ng Lord. Kasi we've mentioned nga time and time again, siya talaga yung magiging main initiator sponge dito for Marshall Mayhem. Pero pati yun, alam na rin ng Aurora Hunters. They really know how to capitalize on the lineup of Marshall Mayhem. And for the side of Marshall Mayhem, kailangan lang talaga nilang protektahan si Nicolette at all costs because they know yung damage output yung, ng Hanabi would really mean a lot sa mga upcoming team fights ahead. And for the Stoink, Keanu, all they have to do is do a nice setup, ensure na hindi mapapenetrate yung backline, lalo na kapag bumagsak si Nicolette in the process, baka doon din sila madehado at mag-crumble down yung defenses. Yan na din yung Winter Crown! Oh no! Oh! Kamuntikan na nga doon si Adams. What a player for Adams. Sinadya niyang iwan yung BMI kasi duda na siya eh. Yun. May nawawala eh. May nawawala pero nice attempt daw for Cinderella. Pero one step ahead pa rin dito ang Aurora Hunters. Lipat naman tayo sa pipin. Nakagitna pa rin. Slash for Lestoink. Nilabas. Bam! Manipulation mga members ng Aurora Hunters. Kung tsaka yung malakas dito tayo sa labas. Maglaban-laban daw pag for Nicolette. Ito na yung sagot. Sa Maniac kanina. And is going to get the Maniac as well. And a wipeout laban sa Aurora Hunters. Hanabi with the Matilda is the key. At mukhang kaya niya yata itong tapusin. Rekta lang sila dito. Wala nang pasikot-sikot pa. Marshall Mayhem getting the beauty out of the chaotic clashes. Locking their sights onto the tower. This is going to be a GG as they take game number 1. What a surprise! In just one moment, one glimpse of a team fight, everything crumbled for the Hunters. The Hunters became the prey for Game 1 as Marshall Mayhem, during that chaos, they were able to take on that opportunity to finish the game. Gusto ko lang sabihin na tinake advantage nila na si Atan sa pilita umuwi. Tapos sabi ni Cinderella siguro doon, okay lang, wala silang load dyan, bawas yung bawas yung damage dealer. With that, grabe yung turnaround. That was just one clash, tapos recta base. Alam nyo, Marshall Mayhem, kapag marami kaming nakasamang maghahanabi mamaya, kasalanan nyo to. Grabe kasi yung Hanabi, no? Because Marshall Mayhem was able to shut down yung Hunter's instinct na sinasabi natin. So, bali, ito na yung Aurora Hunters na top form na talo ng Marshall Mayhem because of that one collision. So, grabe din naman yung investment na ginawa ng Marshall Mayhem doon upon Cinderella, Nicolette, na protektahan agad nila yun. At saka nagbago ang destiny nila. Okay, gusto ko na sabihin na 100% pa rin ang win rate ng Odette. Parehas na sila may tag-isa. And making use nung dalawang hindi top pagdating sa meta pero sabay nilang nilabas. Pareho pang nanalo yung Matilda and Odette. Tapos Hanabi, tatlo pala. Odette, Hanabi, and the Matilda pick here para sa Marshall Mayhem. Ito yung identity talaga ng Marshall Mayhem. Nagpakilala sila way back Season 4. Yung mga Lason picks, yun yung tumatak. Yung Odette nga na ginamit ulit dito. Itong Cinderella, yung mga Balearic picks and other
last one picks na ngayon pinagana ulit nila. And take note iba yung mga members nila ngayon. Hindi ito yung OG members ng Marshall Mayhem. Pero again, since nasa isang team sila, napagana nila yung identity. 86% yung kill participation dito netong si Nicolette plus kay Clarence na 100%. Alam kasi nila kung sino ang kanilang winning formula. And sobrang commendable nung pagtitiis ni Cinderella, ni Keanu and Lestoing sa early game na tila ba, mga pre, walang paki sa inyo si Clarence. Ang paki ni Clarence, alagaan si Nicolette and okay lang. Nag-pay off yun hanggang sa dulo. Na nagmukhang nagkakagulo-gulo, but onto their key to victory, remember, turn Mayhem onto calculated strikes. And that is where it hit them the most na hindi naman natin kailangan baguhin technically sarili natin. You have to be the real you, the real me. Ayun. Shoutout nga pala, the real me para dito sa Marshall Mayhem. At yan din naman yung kinakapitalize ng Marshall Mayhem kasi nagkahagulo na sila sa team fight na yun, but they were able to see an opportunity. And thus, yung calculated strike na sinasabi nga natin sa keys to victory actually happened. Hindi nga natin in-expect na matatapos sila, but everything went at the right place at the right time for their side. Naging favorable yung condition sa side ng Marshall Mayhem. Flash of the Oasis plus Enchanted Talisman, Unleash Shields talaga para dito sa Hanabi ni Nicolette. Grabe yung alalay ni Clarence dito, which is also our wingman, na kung saan talagang binigyan niya ng espasyo dito para makapag-farm up yung Hanabi nitong si Nicolette. And para din dito sa kanilang lineup, alam din nila na hindi na natin kailangan pa ng mga Wind of Nature kasi kayang-kaya ibalik ni Clarence yung mga nawawalang buhay just because of that single item, yung Flash of the Oasis. Tinalo niya pa ako, no? Siya ang may apelido na shield. Hindi pala ako. Clarence Shields. Ay, Dahil sa na-provide niya nga doon in the Flash of Oasis, napapanood din natin to na hindi naman siya yung makikinabang doon. Everyone ay makikinabang to. Pero ito ang lubos na nakinabang sa game number 1. si Bossing Nicolette doon, naka 2-0 daw. Pumepredict. Prediction ba yan for the side of Marshall Mayhem? Because kakaiba yung Hanabi niya dito. Ramdam natin yung damage output and at the same time yung picture pa na ginamit dito. Is this what we're expecting? If ganitong composition, if ganitong katindi yung playstyle nila, alam nila ano yung winning condition, pwede ngang maging 2-0 to. Kasi na-caught off guard din talaga ang Marshall Mayhem sa mga early fights na pinipili dito ng Aurora Hunters, especially yung first turtle take, yung first invasion na ginawa dito ni Denjiro, at sobrang commendable actually nung maniac ni Denjiro. But then again, pinag-usapan nga natin, kalaban ng Aurora Hunters dito is not just Marshall Mayhem. Even yung oras kalaban nila. Yung oras na makakapag-farm up si Nicolette, yun ang kalaban nila. This was the moment na, yun nga, nakamaniac itong si Denjiro. Ang problema lang dito sa lineup na meron ang Aurora Hunters, sinong papatay sa backline? Paano nyo pipitasin? Paano nyo aabutin yung Hanabi? At the same time, protect todo pa ng mga bodyguards niya. Naging protect the king. Protect Nicolette at all costs ang naging laro dito ng Marshall Mayhem. At literal na walang naging sagot kahit na sobrang ganda ng early game ng Aurora Hunters. At kita naman nito in this last collision, Marshall Mayhem, out of all of the chaos that happened, utilized and saw an opportunity, the silver lining towards ending the game. And I'm pretty excited to see dahil game 1 pa lang natin to for our third series. And malay nyo, makakabawi ang Aurora Hunters because this is a best of 3. Pero bago ang lahat na yun, balikan natin yung draft recap na nasa baba ng inyong screen. Dahil naka-global ban tayo, ito yung mga heroes na bawal na gamitin ng Marshall Mayhem at ng Aurora Hunters. Bawat game may highlight ng the day. Parang sa end of the day, excited ako na ilalabas pa. Ang dami, no? Diba? nga eh. Aagawan portion. Pero I love na every match talaga ngayon is sulit na mapanood din. Kaya if you're watching at home, ito yung mga match talaga na hindi mo gusto ma-miss out. Imagine na Hanabi, Odette, and Matilda in one frame. Wow. Gumana, by the way. So, for me, ayan, nakita natin na sa MDL talaga, everything is possible. Kaya nga dito napagana yung Hanabi pick. Diba? And take note, they're up against the top form team
ang Aurora Hunters na wala pang talo. And again, kagagaling lang sa talo ng Martial Mayhem. Pero tila ba parang wala na silang paki doon. Ang paki na nila dito is how to defeat Aurora Hunters na kung saan ay pipili na ng blue side. This can be actually, again, their winning formula. Malaking chance to para sa team na magdikta ng tempo ng draft, magdikta ng tempo ng game, depende nga sa napaghandaan nila. But then again, they're up against Martial Mayhem na ano pa kayang lason yung pwede nilang ilabas. And ngayon pa lang, sinasabi ko na, Martial Mayhem, pati Twisted Minds, Rough World Era, dagdag mo pa si Netsky. Dahil sa inyo, hindi muna ako mag-rank game mamayang gabi. Ay, yun lang. Ako, ang gusto ko lang naman ay magamit yung mga unused heroes pa. Ayun. Kung ganito rin naman na napapagana mga cheese picks, I think it's time. Aldous na. Yun. Or Mia. Mia, Silvana, sino pa Zilong, yun, ilabas nyo na lahat-lahat. Dahil baka yan yung mga laso na inaabangan natin, lalo't-lalo na gumana ito during the last game. Pero balikan natin yung drafting na meron tayo for Game 2. We actually saw an interesting ban, which is the chip. Bakit tayo nila binan yung chip for the side of Aurora Hunters? Ano nga ang mapa nila? Flying Clouds. Flying Clouds. Expanding Rivers. Expanding Rivers. Expanding Rivers. So, ayaw nila to para lang din talaga hindi ma-caught off guard yung side lanes nila. Ibig sabihin, may chance sila dito na magpagana ng double fighter setup. And knowing Clarence, iba kasi gumamit si Clarence ng chip eh. Ilang season na, ilang beses na rin nagpanalo dito itong si Clarence ng chip. Kaya respect lang din talaga para dito sa Martial Mayhem. And respeto din, of course, for Dangerous Fanny, ayaw tong ibigay ng Martial Mayhem. Oo, pag reverse ang usapan kasi, yung mobility talaga dito, during, hanggat di namamatay kasi yung mga Lord Turtle, ay yan yung pinitig advantage talaga ng mga teams natin. And with the chip kasi, we understand, ginamit na rin to before, sa season ago ng Martial Mayhem, napagana din nila. And might as well, ang bilis na nga namang payari, eliminate mo na yung e-trike, yung e-bike. Sila ang hari talaga ngayon eh. Open yung Freya. Ay, open. Pero, sa laban ng Martial Mayhem before, pinakitaan tayo paano kumounter ng Freya. Nagpakita sila before ng mashup pick. So, tingnan natin kung kukunin ba to ng Aurora Hunters kasi parang pagkaganyan na ino-open yung Freya, alam mo na may sagot yung kalaban mong team at pwedeng baka mabait ka lang. Kaya pala din binan yung chip kasi yung chip masha combination can be a possibility for the side of Martial Mayhem. Kaya Aurora Hunters already has that countermeasure and they decided to go for the Freya being the first pick. For the side of Martial Mayhem, marami pang open kasi for Martial Mayhem, open pa yung Eve kasi hindi pa naman ito nagamit during the first game. Kung sakali, no, may option dito lumiko ng mga Claude pa rin ng Martial Mayhem. Kung sakali, kasi sila yung hindi pa nakaka-global ban nito. Oo. So dahil tinanggal yung carry, and I think it's safe to say na pwede rin naman dito sa first two picks. Or pwede pagbalik pa pala. Second balik sa red side. And prioritize hero na nag-thrive pagka naka-expanding river yung mapa natin. Vision, movement, check na check for the Yusin-Shin and Hilda. Oo, tapos yung flexibility pa na meron flex yung nga. Yusin-Shin. Parang sa current meta natin, mas nilalagay na siya sa gold lane instead of the jungler. Pero pwede pa ring laruin to netong si Keanu on the jungle. Sa kabilang banda naman, for Aurora Hunters, they can actually pick up the Kimi just to have that insurance na sa late game. And knowing Escapo, isa rin talaga siya sa specialist sa paggamit ng Kimi. And open pa rin pala yung Sora for both of the sides. So, for them, Aurora Hunters, kakapitalize muna nila ang Valentina and Suyo. So, medyo mangangapa ang Martial Mayhem if they would go for a Sora or another hero. Pero ano, yun nga tricky na nagulat ako doon ng Valentina bigla dito yung Aurora Hunters. Despite the Sora being locked in, parang masyadong locked in ka rin agad dun sa mid lane mo eh. 'Di ba? And we've seen this time and time again. Actually kahapon lang na pag masyadong loaded din yung Valentina na locked in mo na, there's a possibility kasi na iiwas sila doon. So hindi mo makakapitalize na kala ko Sora na kasi. Yung mga ganon na part, 'di ba?
Oo, pero that also limits yung option dito ng Marshall Mayhem. Parang parang since dalawang teams to na matitinding teams, nagkakaroon agad ng mind games. So napilitan dito, kumuha of course one natural counter for a Freya as well as the Suyu, yung Phobius na ginamit din naman kanina ng Aurora Hunters. Pero that Valentina again will also parang Will validate, hinders itong Marshall Mayhem na pumili nga nung Sora. And mas okay pa nga siguro na gamitin na lang nila itong Yison Shin on their gold lane. Or sabayan yung Freya ng Ruby kasi nga naman si Nicolette naman to. Uy, namimiss ko yung Ruby kung bakit nga ba ginagamit ang Ruby sa gold lane. Oo. Nicolette yan specialty niya Ruby. So Kasi malaking diba, tulong. considering na last season to naalala ko, pag may Yushin na kasi sa jungle, you're assuming na magpa-fighter gold na. Or may Kimi rin sa mid lane kasi naka-double marksman na. So ang option mo, pa-fighter gold ka na. Alam, mayroon akong team na naalala nag-triple marksman, DFYG yata yun ng M7. Gumana naman, pero nakakatakot pag hindi. Ang hirap Oo, kasi nun Sobrang lambot nyo. High diba? risk, high return. At yung Yan. Ruby, gusto ko na si Qwerty pang nag-bring back. Ay! Favorite niya rin kasi Favorite yan nakikita. Ruby Gold. Wow! Favorite na favorite. Pero yung favorite ban naman ng Aurora Hunters would be, of course, the Zetyan. Hindi talaga nila papakawalan ever since Game 1. Oo. Still the same banning. Pero ang cute din tignan. Cute kasi Valentina di ba? Parang in-expect mo na sige, kunin nila yun para magamitin natin. Pero on the other hand, parang nakakatakot din ibigay to kay Cinderella. So, yun nga, pinupush pa rin nila yung journey. Wow, journey. Kasi Wow. journey ng Iloilo Pride. Yung journey dito ng Oh. draft natin na sige, i-flex nyo yung Yushin Shin, but at the end of the day, pipili pa rin kayo ng isa pang suitable na mid lane ko sakali. May mga silina actually biglang sorpresa si Cinderella. Wow! Uy! Pero yung hugot dito, silang nagsabi sa'yo, may part sa kanila ng challenge sila. Oo. Tanggalin na lang natin all together. Kasi pwede ring ilagay pa, actually bigay pa kay Vlad Ay, oo yung nga. Sora. Tapos mas duo-delubyo yun. And I really love the ban. That Paramis ban. Parang no? Coach Deb as well as Aurora Hunters is thinking outside the box knowing na ang kalaban natin, Marshall Mayhem. Ang gusto nitong mga to, lason picks. Anong yung mga lason? Yan. Isa yan. Faramis. 'Di ba? Ano pang meron ba? Etong si Cinderella, ano pa bang nakatago sa baul ng Marshall Mayhem? Ito yung perfect example na pwede ka matuto sa lessons ng iba. Kasi yun yung dumali sa Marshall Mayhem kapon, yung Faramis. Di ba? And for me, ganda ng research doon ni Coach Deb. Kasi pwede nga mag-repeat. And the Sora, reiterate ko lang nga na oo nga pala, pag nagsama rin ng Freya Sora, duo-delubyo. Duo-delubyo to. Nakita natin to sa Alter Ego. Pinagsasama, di ba, nila Hijume yun sa sides nila. And ngayon, yung CC nagbabalik. Uy, yun. Yan yung inaabangan ko. So, at least, kaya niyang mag-countermeasure laning phase-wise against a Freya. Kayang-kaya niya mag-stand on Oo. its own para at least nandoon na yung needed spacing niya in terms of accumulating as much as they can. Yun din yung rason bakit sila nagban ng Faramis. Aside sa pwedeng lason, may plano pala silang kumuha dito ng isang glue. Macho pala ni glue, no? Pag, Oo nga na nakatayo. Batak na batak ko. Natural form. Oo nga, kasi mamaya si Patrick, Si Patrick na yung siya. makikita natin dyan. So, the question is, anong hero ang gagamitin dito ni Zen? Si Zen ng... Okay, sa kanya yung glue. Ibibigay kay Vlad itong Alice. Okay, so nandun yung sustainability. Ang problema dito sa lineup ng Aurora Hunters, yung late game. Late game potential kasi may marksman yung Marshall Mayhem which is the YSS. So at least nandiyan na yung investment na ginagawa ng Iloilo Pride natin pangontra sa Aurora Hunters. But when it comes sa last pick of Marshall Mayhem, Vexana ang ilalabas na lason! Grabe! Ngayon mo ilabas yung glulets. Favorite yan nung Vexana. Sabay-sabay. Para bang New Year, sabay-sabay magiging putukan dito mamaya. Iba ka talaga. Iba ka talaga, Cinderella. Grabe. Meron na naman tayong lason pick. Kasi hindi naman to nasa meta di ba? But definitely, this is a great counter para sa isang glue. So kahit paano, malilimit yung tapang na pwede nating makita mula kay Zen. Oo, Faramis at Vexana nag-enjoy pag may glue. And with the Vexana,
Kakabanggit ko lang to kahapon. Nasabi ko, pag si Cinderella nanalo ko dito, Odette, Vexana. Oo eh. Diba? Ayun, pinatutunayan niya lang time again yung own identity nila that they aren't scared to stick what they think would work. Pag gumana naman, hello RG, mamaya. Ayun, na ganyan naman. At yan din yung nagpapaiba sa Marshall Mayhem for all of the teams that is Grabe. participating here. Kasi drafting-wise pa lang, parang alam natin this is Marshall Mayhem. Tsaka ang bilis nila mamaya kay AJ Boy. Oo. Kasi expanding river. Oo, yun nga yung threat na meron yung Marshall Mayhem. Pero the question is, yung mga hunters ba, kaya ba nila magstay at their top form para ngontrahin kung ano man dala na lason ng Marshall Mayhem? Yun nga yung malaking tanong para sa kanila kasi paano kung umabot sa late game? Kailangan nilang mapagana tong lineup nila, kailangan nilang makuha yung early control and actually again finish as fast and as early as they can kasi baka na naman umabot sa punto na mag-snowball ulit yung mga damage dealer dito ng Marshall Mayhem. Though, si Keanu lang naman yung masabi nating scaling dito para sa Marshall Mayhem pero ang problema kasi nandyan itong si Nicolette. Having this CC, kayang-kayang tumunaw nito ng Freya, patay na rin ng isang Alice. At kaya niya din tumapat and laning phase-wise, parang hindi niya masyadong kailangan ng support. So, ang trabaho ni Clarence can be diversified into making sure that dangerous farming potential ay maka-cut off. Yep, and speaking of the late game din naman mamaya, Marshall Mayhem, ito yung maganda kasi pagka may Yusenshin kang jungler, hindi nalalagay sa langanin yung pang-push nyo, yung capability na manunaw kapag sa mga tore, yung magiging focus nyo. 'Di ba? Kasi yun yung minsan nalalagay sa langanin eh. Kapag ka nagpa-fighter gold ka, wala kayong traditional marksman. Eh, mga marksman ang pinakaasahan mo when it comes to the late game. But let's see, baka naman iba magiging atake nung laban natin. Dahil nasa expanding rivers nga tayo, it may be an advantage or a disadvantage. Depende na lang kung ano yung magiging approach ng ating mga koponan. And here we are, entering Game 2. Game 2 of our third series for today. And let's see if the Hunters can actually get on the prey or Marshall Mayhem's poisonous attack with their drafting can be the winner. Actually, no, para dito sa larong to, parang hindi na nga ganun kalason yung pick ng Marshall Mayhem. Pero pinapakita lang din talaga ni Cinderella kung bakit direct counter. Yung Vexana against a glue. So maaga rin talaga na nagkakaroon agad ng engagement dito ang dalawang teams natin. Again, early game control, pwede nating ma-expect dito sa Aurora Hunters. And nakita na natin yun kanina. Di ba parang to be expected na yun. And what I'm expecting din at kung ano yung inaabangan ko dito, kung paano ulit babawi yung Marshall Mayhem. Oo, and they're up against the top dogs here pagdating sa Group A, And for me, parang ito yung friend mo na mahilig sa manghang. Lahat ng pagkain ginawang manghang. Yun. So technically for Marshall Mayhem, lahat ng lineup, lahat ng hero, ginagawa lang panglason. Dito nga sa mga top contenders. And speaking of the top contender, Aurora Hunters, not dropping a single match. Sa game, medyo naisahan sila yesterday. Pero kung match ang pag-uusapan, still, it's who gets the last point pagdating dito sa matchup na to. Sa matchup din kasi tayo medyo naguluhan kanina. Parang nabigla ako dun sa Matilda, sa Hanabi. Pero sa dahas pala, dadaanin na Marshall Mayhem ang laban. Yan din yung somehow unpredictability na kailangan nilang ingatan. And as we're about to enter the first turtle, positioning-wise, the Hunters already set their traps. Nangunguna agad din sila Denjiro getting the first blood. Walang kukulit na Clarence for a few seconds. And malaking bagay na to para kay Denjiro. Hindi kasi nakatapak sa grass na walang tuloy ng lakas. Yung Hilda dito nitong si Clarence. And for Marshall, magiging mahirap to for the early game just because of that na kayang-kayang pitasin ng Aurora Hunters. Yung expect natin na pinakamakunat na miyembro sa early game na to ng Marshall Mayhem. Again, kailangan ulit nila magtiis. Antayin ulit yung moment na kaya na ni Keanu pumalag. Kaya na nung damage dealer sila. Pero para sa Aurora Hunters, again, kailangan lang nilang gawin yung ginagawa nila katulad ng game 1. Napatunayan naman nila na how patient they are Pero kung patient sa pag-usapan, baka ngayon, unti-unti nang gagapang ang Aurora Hunters being patient dito sa target. It's going to be Clarence again! Being taken down. Nandun yung Terrify. And mukhang magsasucceed yata sila sa pag-still off at pang-delay. Binalik si Keanu!
nilatag bandito yung Eternal Guard, but I think it's a second too late because Aurora Hunters already got their target. Ito din yung inaabangan ng Aurora Hunters, but just look at Nicolec in the process. Hala! Atams na wala parang bula sa mapa dahil ganun naka-aggressive ang mga Hunters. Nasa second tower yung lahat nangyari. Oo. Sa gitna yun ng first at second tower, ganoon ka-agresibo talaga ang Aurora Hunters. At mukhang mas gigil talaga sila dito sa game na to kasi alam nila na yung game number 1 was a stolen game sa kanila kasi isang teamfight lang yung kinailangan ng Martial Mayhem noon para mabaliktad yung laro. So ngayon, mas gusto pang doble, triplehin ng Aurora Hunters yung early control na meron sila kanina. At ngayon, ganti naman for Martial Mayhem. Uy! Trying to take control. Pero Vlad going in with the Dangerous. phone to win. Si Clarence na lang kanya madadali. Lestoic being left behind. Mukhang siya magiging target dito nila. Escapo. Nagagaya doon kay Lestoic. Guy to run away. And still, medyo chaotic man ang nangyayari. Pero mukhang ang Hunters pa rin ang may hawak dito technically ng mapa. Kailangan yung ginagawa ng Martial Mayhem turn that chaos into an opportunity just like what they did for Game 1. Ang problema nga lang, napakakukunat. Ang taas ng sustainability sa early game ng Aurora Hunters. Si Vlad, si Atams, masakit. Si Zen, makunat din. And si Denjero, he has the damage output. Kumbaga, balancing-balance ang lineup dito ng Aurora Hunters sa early game. Meanwhile, for Martial Mayhem, yes, meron silang pang sagot dun sa mga dating heroes. Stoink. Okay, nakabang na naman ang Throne of Ruin. What a nice way Oh, to wow, use the lumalaban. boom walls as well. Ipit sila Stoink, lumalaban, nakakagulat. But still, it's a sure kill para sa Aurora Hunters. Going back, yun nga ang problema, walang damage output ang Martial Mayhem sa early game. What can they do? Eto, humanap ng trade. Kumuha ng purple buff itong si Keanu. Ang problema lang kasi bantay sarado din talaga siya ng mga miyembro dito ng Aurora Hunters. Okay, Adams. nabutan. Tinatry sumaiste pero nowhere to go but go down. Escapo with a kill here. Laban kay Keanu. At yung somehow alarming for the side of Aurora Bilis, oh. Hunters is Denjiro, naka-Sky Piercer yan. Wala pa siyang deaths, may 2 kills na siya. So mas ramdam natin yung suyo sa mga objective taking and teamfight initiation, and that's why Martial Mayhem has to be careful. At gusto ko lang sabihin 5 minuto, bagsak agad 2 tower sa top at sa bottom side ng Martial Mayhem. And things are still looking good para sa Aurora Hunters. 5K lead as well. 5 is a magic number here para sa 5 miyembro ng Aurora Hunters na ngayon tumatawa sa may bandang mid lane. Atams targeting Clarence. Crimson Lead going in. Throne of Ruin. Isa ang mahuhuli. Hindi man napatay pero napatay naman nila dito yung Torre. Martial Mayhem can do nothing for now, as even the purple buff will be stolen away sa kamay nila. Lahat na lang mananakaw for the Hunters because you can already see the traps are set in motion. And Martial Mayhem really takes the bait itself. Nawawalan ng mga resources ang Martial Mayhem kaya unting-unti din nawawala yung control nila sa mapa. Kung paborito nyo ay Toron, paborito nyo Banana Q as merienda, sa Freya, paborito nyan Torre. Ayun. Torre lang talaga ang kalaban dito nitong Tama. si Atams as early as possible. Kasi doon mo ma-maximize talaga yung potential na meron ng isang Freya. And for Martial, again, wala silang choice kundi tanggapin kahit na nakikita na nila wala silang magawa kundi panoorin ang Aurora Hunters kunin lahat ng pwedeng kunin sa kanila. Ito nagpapalukso sa dugo ni Atams Torre hero, pero ngayon hero pinafocus. Fire! Unat ni Blood! Let's go pa ni Vlad! Grabe naman, yung kakunatan talaga dito ng isang Alice. Plus, he has a way to escape with the Crimson Gleam. And now for Martial Mayhem, ipit din kasi sila sa sitwasyon na kung papasinin natin, limited yung range na napaprovide nila. More in the melee. Yun yung favorite ni Atams. Yun din yung favorite ni Vlad pag nagdikit-dikit kayo. Yun, at saka gusto ko din i-comment si Keanu trying to get resources from the side of Aurora Hunters kasi kailangan niya talagang tumaba. They would heavily rely on Keanu in terms of the Kailangan. damage output because Martial Mayhem, yan yung marksman na inaantay nila for that certain moment. So let's see na lang kung mapapatagal ba ng Martial Mayhem ito because things are looking grim for their side. Ang hirap actually para sa Martial Mayhem humanap ng resources kasi kahit saan ka pumunta sa mapa, laging may nakaabang. Lalong-lalo na itong si Zen, tila ba parang binaksuan niya na itong si Keanu. Kung saan pupunta, yung Gisunshin, nandoon si Patrick. And oo, mukha mang cute
yung hero ni Zen, hindi to nagiging cute sa paningin ng isang YSS kasi ito yung pumipigil sa Martial Mayhem na makapag-snowball. And because of that one single hero, parang wala na para sa Martial Mayhem. Checkmate sila sa early game na to. Oo, pero remember, may queen pa naman na pwedeng mag-take ng move dito, which is the Vexana. Ayan na. Diba? With the Eternal Guard. Sa magandang setup here para sa Martial, pero problema pa rin ulit, babalikan natin, is Aurora Hunters already have accumulated enough farm. Enough farm equates to the item as well. At yung kalamangan ng Hunters right now, it can be equivalent to around 2 to 3 itemization na offense Endless and battle. defense. Meron na ngang endless battle dito si Atams, which by the way, mararamdaman na natin yung sakit at pighati na meron ng isang Freya. Lalo't-lalo na meron silang Lord na somehow hindi nakukontest agad ng Martial Mayhem because they know if they overextend just a little bit, Aurora Hunters can end the game. Ayaw nga ni Atams na nabablang ko siya, QWERTY, oh. Ayaw ba eh. Gusto kong pumalo din. Sumasali dun sa Lord Take, eh, di ba? Lahat ng pwedeng paluhin, binabalo na ni Kuya Atam. Scary. Nakakatakot talaga kasi ang nagiging lead dito ng Aurora Hunters is almost 1K per minute. 8 minutes in, they have 8.6 going in for that 9K gold lead na meron sila dito. And they really want to end this game as early as they can. And pwede at kaya nilang magawa yun kasi nga walang pampigil yung Martial Mayhem, wala silang pangpil, wala silang damage, kulang na kulang talaga ang Martial Mayhem sa ngayon. Wala silang pampigil na gigil dito nila Atams na Hero Torre, Torre nga pala. Ay mababasag na rin dito. Lord will be marching sa taas ng base ng Martial Mayhem. Tunawable pa naman ito. Pero ang mas tunawable ay sila kung sakaling ma-jumpan sila ni Atams. Kakasabi ko lang, nangalahati agad ang buhay doon ni Nicolette. Eternal Guard activated but still more defensive na nila ginagamit yung mga skill set nila dito. Madaming defense mechanisms sa Martial Mayhem, but the question is, how long can it put up from the aggression that the Aurora Hunters are doing? But just Zen. look at that. Zen pumapasok at may Mountain Shocker ka pa. Oh, kaso ngayon, kung nakapasok pa rin, a good entry point para kila Vlad. Killing spree para naman kay Denjiro. Yung mga Blade Surge, pati na rin yung Soul Saver. Lahat tumatama sa mga members ng Martial Mayhem. Vlad is just roaming around. Akala mo taga dyan siya. Akala mo hindi siya dayo. Dahil this is here to stay. At ngayon, hindi lang siya yung nag-stay. Stay din muna sa base ng Martial Mayhem. Kailangan din munang pigilan ng Aurora Hunters yung gigil nila ditong tapusin yung laban. Si Zen na medyo nag-overextend siya doon, nag-overcommit, na-punish siya ng Martial Mayhem. Plus, yung ginagawa dito ng Martial Mayhem, especially on the minion waves, kinakite nila patungo doon sa isa pang torre o base turret dito onto the mid lane para lang din hindi makapasok at hindi magkaroon ng daan ng Aurora Hunters sa tapusin na to. Kasi nga, gusto ng Martial, tumagal ang laban. 11 minutes in, lamang na lamang pa rin talaga at sobrang laki ng lead na meron ng Aurora Hunters. Pero kahit papano, unti-unti rin naman nakakapag-farm up ang mga taga-Iloilo. They just have to make sure Keanu gets enough resources, itemization, para maramdaman natin yung presensya ng isang YSS. Yes, they have the vision, pero ang hirap pa nilang sumagot sa mga Hunters dahil ang daming damage output na mga galing sa kanila. Highlighting Atams, Denjiro na naka-Sky Piercer pa, at yung kakunatan nila Vlad, Zen, na hirap sumagot yung Martial Mayhem sa meron na yon yung Hunters. So what they have to do in order to turn the tables around is to find that right opportunity para mapaikot yung laro. And they've actually done it nung game number 1. Pero ang difference ngayon is, it's too much of a Hunters na i-handle nila. Oo, mas mahirap to. Nagla-lock in tayo sa 10K gold lead. Imagine 10,000 full minutes pa lang ng game natin. And technically, nakikita natin yung, sabihin na natin, edge talaga ng Aurora Hunters na hindi nila mahawakan sa escapo, hindi nila marami si Denjiro. What more? Dito pag sumama pa lalo, full-time si Atams. Suma-sideline pa kasi siya eh. Hindi pa siya full-time committed dun sa mga clashes. Pero with the sides as well being pushed, Martial Mayhem ay medyo pa nandito lang muna sa home nila. Hindi na makalabas. Actually, yung items, unti-unti na rin nakakapag-invest yung Martial Mayhem. Pero clearly, sobrang laki ng lead na meron nga dito ang Aurora Hunters. Merong Lord na makakasama ang Aurora Hunters. Pwede nga din silang makagawa ng paraan dito to end the game. Pwedeng kopyahin netong si Escapo, yung EG Boy,
yung Eternal Guard ni Oo Cinderella nga pala. para masira din yung tempo ng Martial Mayhem. Pero ibang storya ang gagamitin niya dito, Para yung quits. barko para quit sa Vision. Oo, para quits. Kasi kanina parang nadadaganan sila ng barko. What if you get the taste of your own medicine? Yun. May pagganon na pala si Escapo. Di niya sinabi yun, ako yun. Ganda nito. Anyway, for Aurora Hunters, ito yung gusto nila maging statement. Na nandito para kami Wow. on the dominant side, trusting our natural instincts. Yung discipline na showcase, Lord, will be easily melted down by Martial Mayhem. Pero dito yata tayo mas mag-expect na may possible pa na cash para kay Blood. Sakto na naman yung Throne of Ruin. Dalawa na naman magtutunaw dito. Wala na agad sila Storm together with Kiano. Members of Martial Mayhem is struggling to defend their base as other members of Hunters will be clearing up the last bits of the minion wave. At mukhang dito na nila tatapusin ang Game 2. And a game win para sa Aurora Hunters. The Hunters succeeding in their hunt. They were able to take down their prey as they force a game number 3. Hindi basta-basta magpapatalo ang mga Hunters natin, lalo na yung sinasabi natin earlier on na stolen opportunity from Game 1. Now they took revenge for Game 2. And tingnan na lang natin kung ano ang kakalabasan sa Game 3. Mas malinis na approach, mas pinabilis na pagtapos. Kumbaga mas napulido nila yung gusto nilang gawin ng game number 1, and I really admire yung reset na ginawa nila dito kasi nga stolen game talaga yung kanina. Kanila na yun lamang na sila, pero one single team fight happened, nabawi ng Martial Mayhem. So sa pagpasok ng game number 2, ang ginawa na lang ng Aurora Hunters, secure, dominate the early game. Oo, para bang nagalit. Wait lang, kunin ko lang to ha. Ay, nag-excuse me sa Martial Mayhem eh. And with that, masarado, mas naging pulido nga, as Corty have mentioned yung game number 2 natin. And tarang gusto talaga nila, kailangan star match kami kasi game 3 kanina match 2. How about match number 3? Hindi tayo binigo. And kita naman natin when it comes to the post-game stats. KDA-wise, I would say Hunters was able to take down most of the initiations. Pero ano nga ba ang mas nagpalamang sa Hunters kung kaya't 10k gold lead ang naranasan nila? Yung composition itself, sobrang lamang nila in the early game. Pinag-usapan natin na scaling yung isang YSS, pero ang problema din kasi, especially sa Alice dito ni Vlad, walang kayang pumatay sa kanya sa early game. Nakikita natin sinasabayan siya nila Stoink nung early game, pero oo, may sustain, pero wala ngang damage ang Sayang, Martial diba? Mayhem. Meanwhile, para sa Aurora Hunters, they have enough damage coming in from Dangero, Escapo, as well as Adams. Enough na enough yun para mapaback away ang Martial Mayhem, para maramdaman ng Martial Mayhem na pang late game pa sila. To add up din, hindi totally na maximize dito ni Clarence yung kanyang Hilda, kasi paano mo nga ba naman guguluhin si Dangero kung kaya kanyang patayin? Kasi sa early game pa lang, nakita na natin na yung 2 deaths na meron dito, itong si Clarence, those were 2 deaths, 2 pick-offs na ginawa ng Aurora Hunters nung early game pa lang. And because of those kills, parang nakipag-establish agad dito ang Aurora Hunters na hindi nyo kami kayang labanan sa early game, kailangan yung tumagal sa late game. Ang problema, hindi pinaabot ng late game. They know that threat, and of course, Aurora Hunters, alam din nila na kailangan din nila i-limit kung ano man yung meron na threat ng Martial Mayhem, and that's why tatapusin agad nila ito in just a span of 13 minutes. And if we could also highlight one of the big 4 here, si Vlad, ang nag-iiba dito kasi ang ganda ng pagkatangke niya bilang Alice at ang ganda din ng pagkaka-setup gameplay niya because of those Throne of Ruins. Tsaka kung papapansin natin dito, no, if ma-replay yung mga kaganapan na to, for Escapo, kahit anong kopyahin niyang ulti, okay na okay lang sa kanila. Kasi nga naman, sobrang laki nung lead na meron sila. At talagang binawi din ni Gab Ginto, ni Kuya Dangero, etong game na to para sa kanila. Kasi kanina sobrang ganda ng performance niya using the Leo Mort. Naka-main na yun, pero yun nga, nanakawan sila ng game. Pero ngayon, sinecure niya na talaga, not just the objectives, not just the kills, pero the victory on their hands to prolong this series. 90% kill participation para sa isang assassin, sobrang laking bagay nito. Ibig sabihin, talagang kinuha nila yung control, not just
the control when it comes to jungle objectives, even yung control sa kabuang mapa na makikita natin dito yung kanyang rotation sa first 5 to 10 minutes ng larong ito. And when it comes to the itemization, prioritization of Denjiro, nandyan din naman kasi yung Sky Piercer. If I'm not mistaken, Ayan pa. siya yung unang, yun yung first priority item niya. Kaya yung ikot niya din sa mapa, it's also reflecting on that ideology between yung Sky Piercer itself. At kung babalikan din natin yung highlights na nangyari sa Game 1, maybe we can also observe kung paano nga ba, first blood agad si Denjiro for that one. Yeah, for game number 2 talaga, kahit butas ng karayom, tinakpan dito ng Hunters. Ang hirap In tagusin. comparison, ibig sabihin na sobrang linis na walang room for mistakes. There wasn't any room for Marshall Mayhem to counter punch. Kumbaga yung punishment hindi nangyari kasi wala namang kasalanan. Walang ipapunish dito ang side ng Marshall Mayhem. To the point nga na sabi natin, kaya naman sana kasi ang inisip natin dito may technically traditional marksman na Yi Shin, but the problem is yung early phasing nga hindi nakapag-farm, hindi man lang naka-push back actually ng Torre ang side ng Marshall Mayhem, which means na na-limit agad yung horizon nila dito for game number 2. At dito din natin makikita kung paano nga bababawi ang Marshall Mayhem because we were able to observe these tiny details that actually make up the whole. Kumbaga, ito yung tiny ripple effects of change that has a big impact kung paano nga ba na-dominate ng Aurora Hunters yung game number 2. Para dito sa Alam actually ko sa... lang recall eh. Ay, din yun ba? Pam-recall. Recall. Pam-recall. Diba? Pero para dito sa Marshall Mayhem, ang kailangan nilang gawin dito for the third game, kailangan nilang sabayan sa early game pa lang ang Aurora Hunters kasi again, yung game 1, sobrang ganda nung gusto nilang paganahin doon. Prolong the game, patabain yung Hanabi, naging successful sila. Game 2, ganun pa rin yung idea, antayin makapag-farm up yung Yi Shin. Ang kaso, denominate sila ng Aurora Hunters. And for game number 3, feeling ko kasi ganun pa rin yung idea na gustong gawin ng Aurora Hunters to be the predator early game pa lang. So, kailangan talaga ditong sabayan na sa early collisions pa lang, sa mga early aggressions pa lang ng Marshall Mayhem ang kanilang kalaban. Hindi pwedeng prey sila sa early game. Kailangan predators din sila. Oh, predators ang kailangan gawin for the side of Marshall Mayhem. But if we're also going to do a draft recap lang, kasi syempre, Game 1 at Game 2 na tayo. Ito yung mga heroes na for the side of Marshall Mayhem and the Aurora Hunters, hindi na po nila pwedeng gamitin kasi ito na po yung ginamit nila. Global Pero dahil nga sa presence ng global ban. So for Game 3, maybe we can see a different set of heroes with the same ideology. So bale, ito na yung kailangan nating abangan kung meron pang natitirang lason ang Marshall Mayhem pangontra sa mga napakaangas na mga hunters this season. Yun yung mga part talaga for me na bawal talaga dito may mamaliitin. Kaya for me guys, ito talaga yung kahit the strongest of them all sa sarili mong group ay pwede ring malason. And eventually, dito nga sa game number 3, hindi na nila hawak agad ang kapalaran sa mapa. So sa remaining nating map, Broken Walls and Flying Clouds, ito yung mararandomize para malaman natin yung magiging final map for game number 3. Tapos blue side ang pinili ng Aurora Hunters. Because, yun nga, parang ang dali pa rin kasi for a team to control the draft. Nakita naman natin kanina how they prioritize the Freya. Ang magandang masabi natin dito at point ay hindi na magagamit ni Atams yung kanyang Freya. Pero katulad ng Freya, meron kasing may mga Argus pa tong si Kuya Tams na hindi pa natin nakikita and I doubt makita natin dito kasi going up against a Marshall Mayhem, medyo magiging mahirap yon para paganahin. Kaya naman, ngayon na Flying Clouds tayo dito sa game na to, we can also still expect na
maaga-aga pa lang bugbugan na agad ang dalawang teams na to. Kumbaga, yung mga heroes na kailangan nilang i-prioritize would be the heroes that can actually shine in the early game and at the same time have that also slight advantage towards the mid to late game. Banning Weisel, the same Freya, Marcel, Zoshin, maybe, just maybe, baka makakita tayo ng Baksha being prioritized for the side of the Hunters or just the Sora na hindi natin nakita from the previous games. Pwede nga. Yung Fanny din, pwedeng hindi natin makita. Respeto lang para kay Kuya Gab. Tapos yung Harley, na nakita natin kanina for the previous series, mukhang hindi pa natin nakikita ngayon. Pero pwedeng makita din natin. Again, we are in the global ban. So, masasabi natin na may mga chance na magamit talaga yung mga meta heroes tulad nun. But tama ka, Gretchen, pwedeng makakita tayo dito ng Baksha, which is isa na rin naman talaga sa mga ginagamit dito ni Denjero. Plus yung Kalea na hindi pa napapansin, pero feeling ko for this game mapapansin na yun. Oo nga, kasi from the previous game, parati nababan si Kalea, not unless Marshall Mayhem will give that opportunity, but they have decided to ban out Harley. So, automatic chip ang first pick ng Aurora Hunters very fast because they have already decided to go for it. Remember the day, kahit to sa Manila Boy pa yung main 5 dito eh. Totoo din. Chip din yung Aurora Hunters. Nagdaan man ng panahon, but still kung kayo may identity, excuse me po, kami rin meron din. Yun din yung somehow identity ng Aurora Hunters. Yan yung Pabilisan. nagpapaiba sa kanila that makes them distinct from the other teams that we have here for MDL. Full charge na e-bike. Yun! Pero for the side of Marshall Mayhem, kukunan kaya nila yung Masha kasi they know that the chip is up for the side of Aurora Hunters? I doubt kasi mahirap paganahin yung Masha kung hindi sa inyo yung chip. So ito yung maganda, at least they have the vision plus they have the late game. Oh, may keyword ka dun kung hindi sa inyo yung chip. Paano kung sila yung nag-Masha chip? Ayun ang pwede nating makita. ay, Di ba? Pwede nating makita yung Masha chip dito sa hands ng Aurora Hunters. Hindi Pwede na nilang ako paganahin yun at yes. pwede nga ding mapunta kay Kuya Atams yung Masha na yun. Pero since ang katapat niya dito ay carry, mas okay kumuha ng mga gold lane marksman din or even the Harit. May mga Moscow Harit Yung Harit ay open pa rin naman dito para kay Tip Argus Sir talaga. Adams. Uy! Argus mo na, Kuya Atams. Ibalik Isa lang, mo na yung Argus. Isa lang, nung grand finals, hindi yun nakita kasi nirespeto yun. Ay, pero iba naman daw yung sasagutin Mamaya na daw. ng Aurora Hunters. Sabi nila, Arlott Guinevere kasi open na open din naman and highly contested ang Guinevere in terms of the jungling capacity. Kasi pwede siyang versatile hero. It can go for a damage side and at the same time do a hybrid setup para at least andun pa rin yung balance composition between Aurora Hunters. May magzilong, no? Uy! Pagbigyan lang ako doon sa Anyos Heroes. Heroes never fade talaga. Oo. Actually, sa RG, pumipitik pa rin eh. Oo, madami pa rin talaga. Mayroon talaga. Pero dahil nga dito ay tricky din ang sitwasyon ng Marshall Mayhem to close off the series. Parang more on the meta retire didikit. May mga glue pa sila actually, di ba? Or ito pala yung lumagpas sa mata natin. Baksha. And pwede Baksha. tong mapunta kay Keanu, pwede rin tong mapunta kay Clarence. Sounds like pala. Oo, piniflex nila to. Depende rin again sa trip nila. Pero this Marshall Mayhem, parang sa game number 3 na to, dito natin makikita na hindi totally manglalason ang Marshall Mayhem. Mas pupunta sila dun sa trajectory na mas madaling paganahin. Kumbaga, going back to the basics on whatever works on their side para at least safe yung trajectory nila kung ano man yung kakaharapin nila na mga traps na i-layout ng Aurora Hunters. Rekta lang, execution. Execution-worthy na line-up. And a nice ban here for the Harit. Nakita nila ito pa yung option nga para kay Atams. Ngayon, para sa Aurora Hunters, I believe talagang kailangan lang more on the traditional marksman dito dahil nga kailangan nila ng pupuro. Oo. Kasi nasalalay na agad yung Guinevere na showing jungle na to because of the chip. Oo. Kailangan kasi talaga sabayan mo yung carry
Kaso kasi parang since si Atoms kasi to, May Moscow. merong ano eh, Oo, Moscow. may part sa sarili ko na kahit dapat marksman din sila o carry gold, merong ano eh, May bumubulong. may bumubulong na baka walang yain din to, biglang Argus. Chang eh. Di ba parang may kakaibang Bibiguin mo ba enerhiya kami? akong nararamdaman. Kung hindi to Moscow ban, pwedeng mag-Moscow. Pero kung Moscow ban to, yun, mas mararamdaman natin yung bumubulong na yun na fighter gold lane din para kay Kuya. Pero for the Oh! side of Marshall Mayhem, sila pa mismo ang Maganda. nag-ban out ng Odette kasi they also know that Escapo can actually utilize it for the side of Aurora Hunters and dahil nga global ban tayo, bawal na gamitin yung Odette sa side ng Marshall Mayhem. Paglabas ng portal, hawak mo ang beat, de joke. Ano na agad siya, kakanta na agad siya. So, you wouldn't want that. Kasi wala ng Valentina at ang una kasing ginamit ni Escapo is the Eve. So, wala kasing Eve. Wala sila ipa-partner dun sa chip kung sakali. So, ito yung nice clean up para naman kila Coach Noise. And I also like the banning out of a Kaja kasi Kaja carry the typical combination, but the question is, Kalea is still open. Will Marshall Mayhem take it or will they opt for another hero? Feeling ko ibang hero pa. Kasi for a Kalea, parang pwede lang gawin yun. Ang kaso nga lang kasi... Kailangan mauna ka dun eh. Oo, tapos ang kailangan mo din kasi dito to counter out the chip. Pero kung ang idea nila is to be the one na mag-set up, pwede nilang gawin yun. Kaso, dun mawawala yung fact na pwede mong i-flex yung isang backshot. Pero ito, kumbaga sabayan na lang din sa fast phase na gustong ihatid sa atin ng Aurora Hunters. At the same time, this can also be a counter kapag ka biglang may portal, meron kang Raging Sandstorm na pang-alalay agad and to counter out yung mga palabas na tropa ng chip. Ay, hindi ka man mauna, okay lang. Pwede mong puwingin. Yun yung magiging dito. Sequence para sa Marshall Mayhem. Meanwhile, para sa Aurora Hunters naman, yung missing pa rin is the gold. Gold and... May... Ano kaya? Ano kaya? Moscow, Obsidia, a lot is open for the Gold marksman. Gold Ay, mid, gold mid, Nathan? gold mid. Nathan. Uy. Dunox? Kimi. Biglang, parang sa isip ko, biglang... Okay, Sisi. Okay. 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 So, nagano na Okay din lang. sila. Kasi actually, wala na rin masyadong option sa gold lane dito. Aside from that Kimi. And aside from that CC, so pwede namang tumapat yung CC dito ni Kuya Atams. Medyo Kuya Atams parang namimiss ko yung mga Argus mo. Pero safe option to para sa kanila. And knowing Escapo on how he uses Kimi, nandun na rin naman talaga yung damage output nila. Okay, madaming ma-initiate dito ang Marshall Mayhem. Hindi kakapusin. Yuzong naman for their XP. And I'm quite surprised nga na may part sa akin na parang pwede sana mag-double marksman ng Hunters. Pero siguro more on the safer side sila. Na hindi rin kasi pwedeng basta-basta na matitake down si Atams knowing na there's a way to stop him. May stomp, may sagasa, may tortoise posons. Ayan, may tortoise posons kasi siya mapakan kung sinaalang-alang niya na mag-Moscow siya, mga ganyan. Lagkit nun. Kumbaga madami silang contingency plans to either initiate or counter-initiate one another. And a lot is at stake here because this is Game 3 and both of the teams are eyeing for more points in the group stage. So they want to make sure na sila ang makakakuha ng panalo sa seryeng ito para at least nandun na yung safety net that I would say in terms of securing their spot in their respective groups. Saka mataas yung chance na kapag nanalo ka dito, ang taas ng boost ng confidence nun eh. For Aurora Hunters, you will still remain undefeated. Meanwhile, for Marshall Mayhem naman, ang bilis mo agad makaka-bounce back after a loss. Oo, lalo na that's an additional 2 points kung sakali makuha. Either of the two pala. Kasi tigisan na sila currently ngayon. At sa format natin, the way you close off the series matters the most. Kasi pag na nag-tie, sa game wins din tayo, pwede next na mag-base. Pero ngayon,
on a tie with a match point ang Aurora Hunters and Marshall Mayhem. Kung momentum ang pag-uusapan, I think it's safe to say that that's a huge momentum boost and morale boost para sa Hunters ng game number 2. That would really mean a lot for the side of Marshall Mayhem. Lalo't-lalo na dala-dala nila yung Iloilo's pride. Yeah. So, yung viewers natin will just look at that set. Okay, ang ganda ng top down na magagaling kay Denjiro with a wow. Wala pa namang mga ultimates, wala pang Valor Crim na pang solo up. Kala ko pwede na, pero pwede pa rin pala makakuha ng first blood dito. Sila Denjiro. Kayang-kaya na din pumitas because that's the strength of a Guinevere. Tsaka yung Kimi, parang nakababad eh. Hindi niya pa pinauwi dito si Clarence. So, even just seconds, enough na enough yun para masabi natin na lamang ang Aurora Hunters, not when it comes to the kills, not when it comes to the gold, but even when it comes to the rotation. At the same time, yung control. Pero the good thing for Marshall, yung 1v1 ni Vlad versus etong sila Stoink, lamang naman din talaga ang Yuzong sa early game. At yan din naman yung kinakapitalize nila in the laning phase advantage kasi whoever controls their respective lanes, sila ang mas may kalamangan in order to back up in the upcoming turtle. Lalo't-lalo na malapit na mag-respawn ito in just a few seconds. Positioning would be the key at kung sino man ang makakakuha ng respective ultimates, that would really mean a lot in terms of the zoning capabilities. Oo, saka yung angulo ng energy wave and spatial migration ni Denjiro talaga ang pinaka kailangan bantayan dito ng Marshall Mayhem. Kasi any moment, ang galing. Lagi na angulo na nakukuha niya dito. Pero ngayon, sino nga ba magaling? Oh, wow! Pa rin ang pagong. Kakasabi ko lang yung mga talo na ganun o yung mga pag-sideline ni Denjiro. Denjiro with the dangerous play. Iba ka talaga. That boy is so dangerous. Diba? At hindi pa doon magtatapos ang Aurora. Ay, pumuro pa nga dito with the spatial migration and Violet Crim combination. Bagsak agad si Keanu. Wala pa siyang orange buff. Kukunin agad ni Denjiro and that's what is scary about the Guinevere. Nakakatakot in terms of those initiations sa pagtalon and at the same time may escape mechanism din na siya. Nakikita din natin dito no, sa game na to kung paanong dinadaan din sa kagulangan. Wait lang, may portal! Portal! Full charge ang mga e-bike dito para sa side ng Hunters. Clarence is down. Nabiglang Keanu. Kakasabi lang natin na hawak nila ang magiging tempo ng laro. Kung una pa sa first, sila na ang running for cum laude. Grabe naman yung ginagawang Aurora Hunters. Ang dami nilang traps na nililay out. And it actually works because 5 kills na sila in just a span of 3 minutes. Ang matindi nun, nasa gitna pa yon Yun ng nga. first tier turret and second tier turret. And at the same time, after getting those kills, nakanakaw pa dito ng purple buff itong si Denjiro. So ibig sabihin, yung orange at purple buff na dapat ay nasa kamay ni Keanu, napasa kamay pa yon ni Denjiro. Plus yung 3 kills na meron siya. Ibig sabihin lang nito, again, Aurora Hunters can be the predators agad-agad sa early game na to. Meanwhile for Marshall, meron silang Nicolette. Whether they're ready or not, maganda yung pounce dito ng Aurora Hunters. And you mentioned nga, in between towers, they aren't scared. Oh, Ito na wow. naman si Danger with energy wave. Violet Crim connecting. Keanu is down. Paga ba umabot dito yung Raging Thunder ni Clarence? Sila pa yung caught into the storm na kinecreate ng Hunters. Kumbaga, 4 minutes pa lang ng laro natin, 4 deaths na si Orange. Keanu. So every minute there is Ganun a ulit. death potential for Keanu. And look at the level difference Denjiro, when it grabe comes ka na. to the junglers. Level 7 na si Denjiro. Si Okay. Keanu, level 5 pa lang. Roaming around the map. Hindi masyado tatamaan na Fairy Phoenix dito. Si Danger pero yung Jetrify sa kanya lahat ibubuhos. Laban pa rin. Para kay Vlad. Laban pa rin. Even with the third Sons. Ay di na ba naging red carpet pa yan para kay Escapo. At naging numero din doon itong si Keanu, 0-5-1. Hindi natin masisi yung gulong na to ni Keanu kung bakit medyo nafa-flat siya ngayon. Kasi nga naman, laging siya ang minamata dito ng Aurora Hunters. Yung buffs niya, yung buhay na, kailangan siya rin naman talaga yung mag-frontline. Pero again, kaya kasing tunawin, kaya kasing pumatay ng Aurora Hunters sa early game na to. At walang choice itong si Keanu kundi tanggapin yun. Walang choice ang Marshall Mayhem kundi paabutin na naman to ng late game. At ngayon yung option niya na sana nila ay umatras muna. Mag-lay low. Pero hindi.
yun pa rin yung Aurora Hunter sa biglahaang portal. Kahit tayo, hindi na natin halos habutan. Kasi patay agad pag may nakuha sila na target. But now, traction pulse. Hindi naman naabot dun sa laylayan ng damit ni Cinderella. Pero laging umaabot dito sa mga nasa laylayan. On the gap dito si Keanu. Kumbaga yung prey nila sa larong ito would be Keanu. 6 deaths na in just a span of 5 minutes. So it seems like this is the weak point that Aurora Hunters is gaining, and yung pagtalon ni Denjiro, nakuha na naman si Nicolette. Na-bait out siya doon ni Kuya Atams. Hihinga pa lang ako, Denjiro. Akala natin 1v1 lang si Nicolette, nag-pop ng ulti, yun pala nakaabang si Denjiro. Okay, instant talaga yung mga initiations dito ng Hunters. Ano yun talaga yung kalakasan? Fear of the Phoenix will Sabay out. miss out. Out agad dito muna ang Martial Mayhem. Tamang out lang dahil yung Aurora Hunters is going in for that Ito na naman siya. momentum. Hero Tower, Hero Tower. Yun ata yung formula na sinusundan ng Aurora Hunters, specifically Atoms here, because yun ang tamang process niya. Tsaka ang nangyari ngayon, takot na si Nicolette palagan si Atams. Kasi hindi na siya sure kung may kasama ba to o wala. Ang Safe hirap. ba ako dito? Kaya ko ba talaga to ng 1v1? Kasi na-caught off guard. Siya kanina may mga-caught off guard na naman. Ay, ayan na naman. Puno na naman ng Aurora Hunter sa pinaka-jungle camp ng Martial Mayhem. Tanggal agad si Keanu. 0-7-1. Back siya. Walang pake dito ang Aurora Hunters. Kahit lumalabas sa gitna ng mga tore dito ng Martial Mayhem. Dahil ngayon ay sugapuan na naman yung mga nangyayari eskapo with the double kill shot na para kay Nicolette. Hindi na siya matatakot. Bakit ako matatakot? Yung mga plato serving damages dito sa Aurora Hunters. Pero sa huli, Atoms will still stop the madness dito ni Nicolette. Wow! Aurora Hunters, 4 ang nawala sa kanila. Ibang klase yung ginawa dito ng Martial Mayhem, especially Nicolette. Lumaban na lang din talaga sila. And for Aurora Hunters, that is an overstay and an overextension. Pero mukhang lalaban at papawi sila. Kahit na nag-overstay sila, bawi agad. Ang bilis na recall para dito sa Aurora Hunters. Even with the Fear of the Phoenix, they don't care at all. Hawak pa rin nila yung lead. Hawak din ngayon ni Zen yung kamay niya with the portal. Cinderella with the flicker. Tore muna ang tatargetin dito ng Aurora Hunters. At habang busy silang lahat, Purple Buff, by the way, ay nadaanan na food trip na ni Ninakaw na Denjiro. naman. Grabe naman yung pag-agaw. And if we could also highlight 7 minutes pero first item pa lang ang nabibuild ni Keanu. So ganun siya kagap against Denjiro, who is currently at level 11. With that 2 items, medyo mahihirapan na Martial Mayhem dito. Kasi nga naman, 8 deaths na ang meron dito itong si Keanu. At wala siyang choice kundi mag-build up ng Radiant Armor. Kasi nga naman, ang sakit ni Denjiro, ang sakit ni Escapo. Pero hindi lang yun ang problema. Even si Atams, kayang-kayang tumunaw, of course, ng mga utility heroes dito na meron ang Martial Mayhem. Kaya mahihirapan talaga ang Martial Mayhem sa sabayan. Ang magandang ginawa nila kanina, na ano din nila naipit din nila, na sandwich din nila ang Aurora Hunters inside yung mga tore. So, doon sila pwedeng lumaban ng kaso lang gagawin pa ba ulit yon ng Aurora? Tsaka magandang ginagawa kanina pag double time kay Atoms, binild up nila. Sa ayaw at sa hindi, sinasama sa banding si Atoms. Kaya 307 yung CC na to. Nakakala natin nag-focus lang na magpatabado sa lane. But hindi. Dahil nga sa portal, capable yung Hunter na pagsabay-sabayin all at once yung pag-push na macro and of course yung mga micro movement nila sa mapa. And yan yung global presence na dinadala ni Chip, si Zen. Si Sir Chip eh. Oo, grabe naman yung presensya na kahit saan sa mapa, pwede kang matakot dahil hindi mo alam nandoon na pala sa bush si Zen na nakaabang na may dalang portal na akala mo isa lang pero hola, surprise, I am 5. Overthink malala dito, QWERTY, ang Martial Mayhem. Kahit na meron silang vision from Cinderella, Hindi sure eh. yun nga, ang hirap pa din sa posisyon talaga dito ng Martial Mayhem. Paano nila lalabanan ng Aurora Hunters? Yung mga areas sa mapa, kapag wala kang vision nasaan dito itong si Zen, Yep. ang hirap pumesto. Magugulat at magugulat ka na lang, lalo na kung ganito yung chip na siya na mismo yung magpapakita sa'yo harap-harapan. Okay, pwede magtawag ng portal dito si Zen if ever. Pero ito nga, nilalaro na nila yung damdamin dito ng Martial Mayhem. Clearing off the tower as they go. Zen charging up. Pero para sa Martial Mayhem, sa pag-atras nila,
yung mga tower protection ay napop na rin agad dito ng Hunters. And tingnan na lang natin kung ito na ba yung hinihintay na moment ng Aurora Hunters. They have that advantage right now when it comes to economic items and control. But the question is, Marshall Mayhem's lineup composition, they can still counter-initiate. Paano ba nila ito mapapagana? Nandiyan naman si Clarence, nandiyan din Cinderella. Timings lang with their ultis. Kaya nilang kahit papano makabawi ng onte. Kahit papano ma-equalize yung kalamangan. Ang problema lamang din na para dito sa Marshall Mayhem, maganda kasi yung mga setups ni Blood. Not just Blood, even si Zen. Malaking problema yung mga pang-initiate ng Aurora Hunters. Kailangan munang maiwasan nyo ng Marshall bago sila maka-counterplay. Pero ngayon, kailangan nila iwasan na mabasagan ng base turret dito. Pero hindi talunan agad. inevitable kasi dumo in agad sila Denjiro. Sabay sakto pa with the final slash here for Vlad. Free hit na dito sa Escapo pero hindi siya makapag-free hitting. Nanggaga rin agad siya dito. Equation ng Marshall Mayhem. Clarence on the other hand giving up his life. Just so maliko yung atensyon ng Hunters pero hindi sila malilito. Si Atams mata na sa base ng Marshall Mayhem. And Walang this minions. might be it. Disiplina muna. Oo, nakaka-excite. Pwede lang tapusin any moment soon. Pero mukhang ito na ang paghakbang patungo pataas ang Aurora Hunter. Cinderella ay aabutan pa rin dito ng mga yo-yo na magagaling kay Atoms. Walang And minions. this is it. Yung minion wave na lang ang inaantay para matapos ang laban na to at pagbibigyan niya ng Aurora Hunters as they take the last game sa Marshall Mayhem. Aurora Hunters successfully hunting down their prey. They were able to win this series with a 2-1. What a dominating game, and kita natin yung mastery, veterancy of Aurora Hunters in terms of laying down traps kung saan nabibait out nila yung Marshall Mayhem, and they were able to succeed on that. Tsaka maganda yung disiplina nila. Pag ibang I've seen most teams, kahit walang minion, sinasalo nila among themselves. Pero kita niyo yung Aurora Hunters, umaatras sila. They really waited na may pumasok mo ng next minion wave bago sila mag-U-turn pabalik sa base ng Marshall Mayhem. And the streak continues para sa kanila. They're really in their top form. Talagang gusto nilang i-hunt, gusto nilang gawing prey lahat ng kanilang makakatapat dito sa ating liga. And because of that, Aurora Hunters will end the week 2 still undefeated. Nandyan pa rin yung kanilang supremacy, dominancy in their overall strategy. Maganda yung drafting, maganda din yung execution. And dito natin masasaksihan kung paano nga ba nangyari ang laro, paano nga ba nag-dominate ang Aurora Hunters. Grabe no, mas bumilis yung end time natin or game time natin for this game. Again, that is because of the early rotation, the early prowess na meron dito ang Aurora Hunters. Especially nung napipick off nila sa early game pa lang, itong si Keanu, literal na pinahirapan, ginawa nilang flat yung gulong nitong isang backsha ni Keanu. Kayang-kayang tumunaw ni Escapo sa early game pa lang. Yung mga knockups din coming in from Denjiro is so on point to the point na hindi makapalag ang Marshall Mayhem. And nung umabot na tayo sa punto na level 4 si Zen, hindi na nila pinagpahinga pa ang Marshall Mayhem. Laging kapag nakikita itong si Keanu, tutunawin, papatayin, pipitasin siya agad. Kaya naman wala ng frontliner ang Marshall Mayhem. Kumbaga si Keanu yung naging casualty, siya yung naging favorite prey ng Aurora Hunters. Kaya yung KDA niya reflects on that ideology. At yun din naman yung ginawang advantage point ng Aurora Hunters because they know malaki yung kulang ng Marshall Mayhem sa objective taken. Sila na yun yung pwede mag-capitalize on that factor. Ang nag-capitalize talaga ng investment niya doon sa CC is going to be the rich guy in both the carry para sa laban na ito, which is si Atams nga. Kailangan talaga ng mata kay Atams. When this guy gets wild, when you're not even putting ample amount of attention, sinusulit niya ng walang bantay sa kanya. Kaya nung huli na, wala na tuloy kayang sumabay para dito kay Atams. Saka mapapansin din natin dito, no, for Atams to be to maximize the potential of his hero,
dahil din yun dun sa portal eh. Parang mas naging madali sa kanya aside from the flying clouds na makarotate, makapunta agad dun sa mga team fights because of the portal. That is the reason bakit nila finrespick to, para din hindi nga sila malason ng kanilang kalaban. At the same time, yung pagdalaw ni Denjiro dito kay Atams to kill Nicolette sa early game, parang that impose a threat na hindi basta-basta kayang sumabay nung carry sa laning against ACC kasi hindi naman mag-isa itong si Atams. And makikita natin dito na medyo kalat na tila ba parang bigla-biglang lumilipat yung kanyang pwesto. That is because of the portal. Diba, nasa side lane lang siya, lalaban dun sa Torre, then eventually tatawagin ni Zen, tatawagin ng Aurora Hunters, and he is always present. And the good thing for ACC, kayang-kaya kasing mag-sustain, at the same time, kayang-kayang tunawin yung frontliners ng Martial Mayhem. Kumbaga, perfect in attendance in every team fight initiation si Adams. At makikita naman natin dito kung paano nila na-capitalize yung portal itself. Denjiro always eyeing on Keanu in the process. And I also like to commend Zen here. Parang siya yung forgotten MVP natin kasi napakaganda ng latag ng kanyang portal at yung ginagawa na lang ng Aurora Hunters is to join in the fight and celebrate the party. Magaling na seeker to pag nag-hide and seek ka, si Zen. Si Zen talaga, for me, you're right about the, hindi naman more on forgotten, siguro more on the hidden. Kasi lagi siya naka-hide. And then when it comes to seeking out members na very vulnerable, that's the time that Zen shines the most. And kung di ako nagkakamali, parang hindi rin siya namatay. Isang beses, and then that was it. In-ensure niya lang talaga na he delivers the best part ng team nila, which is the best part na well-farmed Atom size on the way. Tsaka yung mga setups din talaga ni Denjiro up until the end, nakamata dun sa mga dapat pitasin, especially for Nicolette, na alam ng Aurora Hunters na hindi na pwedeng hayaan ulit makapag-farm up yung marksman dito, yung gold laner dito ng Martial Mayhem. Kasi nabaliktad yung laban ng game number 1. Pero for game 2 and game 3, pinakitaan lang tayo ng Aurora Hunters how they bounce back, how they reset, at kung paanong up until now, they're still undefeated. And of course, sa mga viewers natin dyan, wala pa naman po malalaglag dahil group stages pa lang naman ito. So, bale, they just accumulating as many points as they can para at least mas maganda yung positioning nila when it comes to top 1 all the way to the last rank. And with that, meron pa po tayong huling serye na sana matungkayan nyo at magbabalik po ang MDL Philippines Season 7. Realme 15 Series 5G.
Realme 15 Series 5G. Realme 15 Series 5G. Realme 15 Series 5G.
Realme 15 Series 5G.
sa huling serye na yung linggo na ito. Dito lang yan sa MDL Philippines Season 7. Kami pa rin ang inyong mga kasama, Gretchen at Sina Kuwerti. At I'm pretty excited to see dahil 4 matches ang na-witness natin at yung pinakahuli pa natin is between Dewa United Philippines versus Rai Rock. Yeah, you're right. 4 matches na ma-witness natin. And the 4th match actually is one of the most awaited din. Actually, lahat. Kasi nabigla ako sa nare-receive nating love from our madla na nanonood sa mga streams natin. And as well as mga nag-comment, marami nakikiparticipate dito on leading yung support nila sa mga teams natin. At kita naman natin when it comes to the leading rookies as stated below, we're definitely going to highlight both of them because Dewa United Philippines as well as syempre yung mga kalaban nila Rai Rock nagpapakitang gilas and maybe we can consider them as one of the players that we're looking forward to kasi iba talaga yung hangin this season. Napaka-competitive and it's a whole lot of level compared to the previous ones. Actually, para sa Dewa United PH, they're still undefeated. Oo, meron silang talo. Naisahan sila ng ex nihilo. But definitely, maganda yung naging panimula nila dito. And that is also because of not just the rookies, pero nandyan din kasi si Karasu, si Kuya Melchor. Shoutout sa'yo. Ibang klasika. At syempre, para naman sa Rai X Rock, ito yung maganda, natalo man sila against Rough World Era, pero sila yung kauna-unahang nagpadugo ng 1 puntos against Twisted Minds, Rough World Era, nung panimula dito sa ating season. Yep. And also, natalo din nila ang Team Liquid Academy. Na-sweep nila ang Liquid Academy. Sumasabi natin na talagang kakaiba at talagang ka-excite ang mga kaganapan, lalong-lalo na dito sa ating mga rookies. Kumbaga, kung meron tayong mga old bloods, yung new bloods ay lumalaban para magpakitang gila sa generation natin na kayang-kaya nilang lumabas at kayang-kaya nilang sumabay sa mga veterano dito sa MDL. And if we're also going to highlight one thing, let's go on in terms of highlighting the players of Dewa United. We have Karasu, Draven, RKY, Echo, Takgu. Napakalakas na mga rookies at kita naman natin kung paano sila nagpakitang gilas ever since week 1. Ito nga yung sinasabi natin, mga leading rookies together with, sabihin na natin na medyo matanda na sa ating liga, si Karasu. Kasi ibang klase na yung experience na meron siya. And not just experience, kasi nga, explainer din siya. So, mataas din talaga yung experience na meron siya. At malaking bagay to para dito sa Dewa United. Kasi sabihin na natin na inaabangan sila ng mga tao. Pero pagpasok kasi dito sa liga, maganda na merong naglilid sa kanila. Maganda na merong nagsasabi kung paano yung galawan dito sa ating liga. Kailangan may mag-guide. Di ba ganun naman pagbago ka sa isang lugar? You need a person na taga doon mismo, lokal. Tama. Lokal na kasi dito si Karasu. Ganito kasi galawan namin sa MDL kung di nyo na itatanong. And that's the key para dito sa Dewa na makapag-adjust agad. And surprisingly, we mentioned nga yung mga big names or big teams sa kanilang na sweep at na-bleed nga nila yung 1 point against Twisted Minds is a huge deal para dito sa Dewa United. At speaking of lead, sila din yung leading group next to Twisted Minds Rough World Era. Pero yung makakatapat nila in this series, it would also be one of the rookies that has surprised us this season. We have Riley, Dubi, Cyprus, Lorenzo, and Arise when it comes to really showing what it means to be a Rai Rock. Oh, pero ito yung surprising for me is that for Rai Rock, for the longest time, na marami nagsasabi na baka hindi pa sila ready. Actually, they are ready. And I do like na si Arise, nag-rise up nga to the occasion and sa heavy responsibility ng mga gold laners natin kung sabayan na pag-uusapan. And for Rai Rock, for me, kahit nung way back HG Rock Prime pa sila, pero ngayon Rai X Rock na sila, is ito for me yung mas prime era nila. Totoo. Diba? Kasi nga natuto na sila and what can they do pag natuto na is of course moving forward, i-reflect nyo yung lessons along the way dito sa MDL na natutunan nyo. Yep, this is a mix of rookies as well as mga, sabihin nating sophomores. Kasi some of them are, these are their 2nd season dito sa ating league. That is why parang, ano na rin nila alam na nila yung patakaran, alam na nila paano tumatakbo dito sa ating liga. And
kitang-kita dun sa improvement nila na kaya nilang makipagsabayan sabayan against the veterans. Kasi yun nga, sila yung nakaunang magpadugo sa Twisted Minds. Tinalo nila ang Team Liquid Academy. So, they're off to a good start. Kumbaga, this is a new generation kung saan nagpapakitang gilas ang mga bagong henerasyon ng mga players sa kayang-kaya nilang sumabay sa mga napakalakas na teams dito sa MDL. But when it comes sa keys to victory, unahin natin ang Dewa. And for them, we have Stand Strong, Cover Your Bases. Kasi ito yung talaga, nakita ko na nag-stand strong sila sa conviction na even though most of us are considered din na leading rookies, pero dahil nga covered nila each and every play na na-observe nila na parang pwede natin i-cover to para wala makapasok. So maganda yung naging foundation dito ng Dewa United, and moving forward, kailangan pa nila maging consistent on to covering their bases. Kung magkaroon man ng laps on some sides, yun naman yung maganda for a team fight, for a 5v5. May ibang pwedeng sumalo ng responsibility na yon. Yun, at saka yung responsibility na yon, baka doon magmamatter the most kasi it can turn the tables around kung sino ang makakakuha ng needed momentum for a certain game. Pero balikan naman natin yung keys to victory for Rai Rock. Yung keys to victory natin for it would be dictate the tempo and control the game. Nung nakalipas na laban nila against Team Liquid Academy, kung ako yung nasa posisyon ng Liquid Academy, sobrang nakakayamot yung ginagawang tempo control ng Rai X Rock. Alam nila kung kailan sila mag-all in, alam nila paano pabagalin yung takbo, at alam nila paano kontrolin yung kalaban at maglaro doon sa laro na gusto nilang laruin. So kailangan lang nilang gawin to, lalong-lalo na they're up against also some of the rookies, some of the leading rookies dito sa ating liga. And since karamihan sa kanila ay may experience na, mas kaya nilang diktahan ang tempo. Kasi if hindi nila kaya itong gawin, for sure, Dewa United will be the one on taking the control para dito sa ating series. And dito na lang natin ma-witness kung yung mga super rookies na ito ay magpapakitang gilas sa isa't isa. Sino ang mas lalamang, sino ang mas matutumba when it comes to their overall drafting execution, and what will really happen in the game. Side selection wise, we have Rai Rock picking out the blue side. So same trajectory parang from all of the series that we have witnessed within the day. Blue side parang ang priority parate because they know that they can actually dictate the flow of the draft. Oo, parang alam na ng mga teams na pag tayo may chance pumili ng side, get the blue side para mag-react yung kalaban natin dito. And dito rin natin makikita if anong mapa yung pinaghandaan nila. Kasi for the longest times, sanay tayong makita ang expanding rivers, ang flying clouds. But now, for Ryx Rock, ang pipiliin nila is a dangerous grass. And marami na rin actually for this week yung pag sila yung blue side, pipiliin din nila yung dangerous grass. And siguro may nakita at na-explore o kumbaga inahanap ang mga teams natin dito kung paano mas mapapagana yung composition nyo on maximizing this kind of map. And for Dangerous Grass kasi, parang madami ka din opportunities to have an ambush gameplay, having that picked off style. Lalo na parang swak na swak ito para sa dalawang kupunan natin. Dewa United, Raira somehow has that similar aggression when it comes to it. Kaya yung mga bannings natin right now, we have a Chip Guinevere. Ang gusto ko dito, pareha silang galing sa qualifiers, right? So dito mapapakita rin yung gaano ka-honed at ganun kalakas din yung mga galing sa qualifiers. Considering that they are standing stall na nga dito sa regular season natin. Plus, it also gives us an idea on how well they've adapted na nga dito sa MDL. We are only on their week number 2, and so far, gusto ko dito kahit yung mga coaches natin are well aware of the must-ban dito sa ating liga. But starting with the bans here for Coach Drakey, wala agad chip and back siya laban sa Dewa. And meanwhile for Coach Tachi is Guinevere and Marcel. Very precise targeting. Wala yung Freya, wala rin yung Jushin para dito sa red side. Kaya nga mas maraming ma-open ngayon para dito sa dalawang teams natin. And this is somewhat a bold draft na nakita natin para dito sa Dewa United. Since ma-open nga yung Freya na pwedeng kunin dito agad ng Rai X Rock.
And kung hindi nila kukunin yun, gagamitin yun dito ng Dewa United, knowing isa rin talaga ang Dewa United sa magagaling na teams on maximizing that Freya. Zushin ang mas pipiliin dito at pwedeng kunin na agad yung Freya para dito sa Dewa. Kumbaga, pick the poison that you want to face in the map, and they're willing to let go of that Freya to the side of Dewa United. But the question is, if Freya yung inilet go nila, baka may countermeasures din kasing prepare yung Ryrock pang laban dito. Pwede rin, no? Lalong-lalo na sila kasi yung pumili ng blue side. Dangerous Grass pa yung pinili nila dito. Open yung Fredrin, open yung Valentina. Sora is also open, pero I doubt na ipaprioritize yun dito ng Dewa United. There goes the Freya plus the Khalid, which is mataas na rin talaga yung contention rate sa hero na to if wala yung mga likes of Hilda. Yeah. Pero pinaghiwalay nila. Now, para sa side naman ng Ryrock or Ryrock rather, is that there's the opportunity to get yung mga likes of Leomord na surprisingly kanina ay nalilet go. 'Di ba? More on the side tayo ng mga matatapang na Fredrin na na-open up sa mga Game 3 series natin. And now, para sa Ryrock, a way to do it is to capitalize dito yung mga pwede madampot nga ng Jushin. Pero ano ba kailangan ng Jushin? Kailangan na may mag-hold. Nakita natin yung Jushin kanina nag-struggle. Kasi 'di ba walang direct Walang na pang frontline. pa-front para dun sa mga nakukuha niya. And for the pick, Ayan. yun Ayun na, ang perfect. sinasabi natin, Hylos Curry. At isa doon na yung ingredients na hinahanap natin para maluto yung recipe na hinanda ng Ryrock. Sinabi mo to kanina, Courtney, na parang Hylos talaga yung easy na i-combo sa Jushin. Pero that was series number 2, ayun, 2 na nangyari na kung saan tinanggal agad kasi yung Hylos. But this time, di na nila pakakula pa. What a great start para kala Coach Drake. Tsaka maganda nga sa ginawa dito ng Ryextract is kumuha sila ng Hylos tapos sinabayan nila ng carry para dun sa potential na pwede kasing knockow pick ng Dewa United. Lalong-lalo na pwede mo kasing i-flex nga yung isang Freya onto the XP katulad nung nakita natin sa Twisted Minds Ruffled era. Pero mukhang itong duo delubyo ang makikita natin, the Sora plus the Freya. And sa ganitong sitwasyon, parang mas pipiliin mo para sa Ryextract na tanggalin yung Kimi para walang pang insurance sa late game ang Dewa United. Grabe, no? Bilis dito mag-safe keep, ni gatekeep, mag-safe keep dito ng mga teams natin. But now, yung recipe pa rin on the jungle ay well hidden para sa kanilang dalawa. Parang meron silang mga secret ingredients, secret recipes. At yung sinasabi nga ni QWERTY earlier on, na the Kimi, hindi na nila bibigyan ng insurance ang Dewa United. But at the same time, for the side of Dewa United, they have banned out a Joy, which actually complements a Hylos. Yung Suyo ay lalabas Pwede. dito kung sakali sa Dewa. Kasi una sila, di ba, Red 4. So, they eliminated agad yung pwedeng maging answer dito. Kung sakaling sumuyo nga na pick ang Dewa United. Or pwede rin na mag-ban ngayon ng Isun Shin. Yun na lang yung sabihin na natin pwede pang mag-scale up. So parang nakadepende rin para dito sa mid laner ng Dewa United for RKY kung ano yung gagamitin niya na kayang mag-carry, kayang mag-deal ng enough damage just to peel that Hylos. Kasi as of now, sabihin na natin, oo, nandyan naman yung Freya, pero for the late game, that won't be enough. It's too, sabihin natin, too risky na i-relay lang lahat ng responsibility na yun sa Freya. Knowing na, alam na kasi agad yung roam, alam na rin yung XP with the Sora, diba? So, you mentioned nga yung YSS is still a possibility dahil doon na lang nila kaya na kumuha nga ng damage dealer pa aside from the sides. And ito nga yung in-expect ko, Suyu pick para sa Dewa. And nandyan din naman yung kailangan nila na damage output coming in from Asuyo. And feeling ko, they would still go for the option of prioritizing the Sky Piercer para at isa yung aggression na in-expect natin sa Dewa United. Maramdaman agad ng Ryrock during the earlier game stages. But for the last two picks of Ryrock, a lot of still open, if I would say. Kung gusto nila makatapat yung Suyo, YSS, Kailangan nila ng pang-catch dito. Oo, kailangan nila ng panghuli. Parang Arlo. pwede yung Ruby dito. Pwede rin Ruby. Kasi yung Sora at Freya is too much and
tingin ko yung Ruby ang pwede. Kailangan mo ng mag-stay lane. pampigil sa momentum, which is ito. Yeah. Isa to doon. And yun, lumabas yung Ruby on the EXP. Kailangan eh. Meron tayong mga makikitang kakaiba dito. Sanay tayo sa gold lane, Ruby. But definitely, para din dito for Dewa United. As in, gusto nilang kunin yung early game because of this Zetan pick. Napilit pa rin na naipihit. Ayan, naipihit pa rin dito ng Dewa United yung gusto nga nila when it comes to team fights. Pero ito nga, yung side ng Ryrock is more on the counter-attack sila dito. And initiation-wise, maganda dito kasi may carpet na nga, may hatak pa. So, malagkit sa feeling yon para sa Dewa United. Tapos may lantern flare na bababad. Oh. So, saan lang po pwesto. And I think, maganda actually yung mga nakuha dito ng mga teams natin. Walang masyado na outdraft. Kumbaga, well-balanced ang dalawang compositions na ito, and we can definitely see how things for both of their sides would work out accordingly during the early, mid, and late game. Magkakaroon lang tayo ng pagkakatalo when it comes to the execution part, kung sino ang mas lalamang sa positioning, sino ang mas lalamang sa pag-objective taking, kasi that would also matter kung sino ang makakakuha ng snowball potential that you need in order to get the game. But here we are going in for our last series ng Week 2. Here we are witnessing Dewa United versus Ryrock for Game 1. Malinaw na yung cons dito sa lineup ng Dewa United is actually wala silang pang late game. Pero ang pros, pwede nilang kunin yung control katulad ng ginawa kanina ng Aurora Hunters. Having the Freya onto their hands, kapag napagana nila to, Takgu, nagamit niya na yan at napagana nila yan before. Pero if mare-replicate nila yon, they can actually secure the early momentum and they can actually end this game as early as they can, which is, yun naman din talaga yung gusto mo, lalong-lalo na you're up against a carry. Maganda yun winay mo yung pros and cons dito for both Dewa and Ryrock. Pero Takgu as well yan, yung key piece para dito sa Dewa United. And I think hindi naman siya super mahihirapan na as long as nga na keep grounded muna dito sila Riley. Kasi ito yung mga pwedeng kumontra sa kanya in close proximity. Pero close proximity din on dying si Echo. Sandguard activated. Law and order here para kay Lorenzo. Medyo nagdelikado. Flicker was forced out dito para kay Echo. Papipilitan mapagamit ng Flicker, which is -1 resource in the upcoming turtle fight. We all know matagal mag-cooldown ang kanyang Flicker. That's why Echo wala siyang pangsugod sa Raging Sandstorm kung kailangan man nila yun in the upcoming turtle. And even sa 1v1 na to for the gold laners, Arise needs to know and needs to accept na kailangan niya lang umasa dun sa mga dadating na minion waves. Hindi technically siya yung makakalamang sa laning kasi that is again a Freya. Mahirap talagang kalaban yung Freya dito, and to be expected na pwede tayong makakita na maagang engagement coming in from the Dewa United. And let's see on how they would be engaging the upcoming turtle, because positioning-wise, mauna ang Dewa United pero sinisimulan na nga pala ni Dubi dito. Pero because of that dangerous grass setup, things would somehow look accordingly. Pero ngayon, pumasok na. Fear of Phoenix, pinakawala pero wala masyadong mag-i-equate na kill para sa Dewa United. Meanwhile, Karasu ang makakuha ng first blood. Dubi with Cyprus going back muna. It's going to be a double kill here para kay DUPH. Iba ka talaga, Melchor Santiago Jr. Kakaiba ka talaga, Kuya Karasu. And dito natin makikita yung experience na meron siya. Grabe. At kung paano niya nililid dito ang Dewa United to get the advantage. And not just that, even si Takgu from top lane, alam niya yung strength ng lineup nila to be as explosive as they can sa early game. So, ginagawa lang nila yung kailangan nilang gawin. Parang gano'n naman ng isang leader. Kailangan kasama ka. Hindi ka puro utos lang. Kailangan you do the action as well. At man of action dito si Karasu. And that man of action translates into the killing spree. 2 kills na ang nakuha ni Karasu. And at the same time, yan din naman yung advantage when it comes to that fighter gold setup. They have that early game damage output that they need in order to secure as many objectives as they can. Yun ang nakakatakot kahit na Ruby ka. Yung spell bump mo, pag technically kasi lumilipad din to, may specific frame na kaya kang i-outplay ng isang Sore. Tsaka actually ang strength naman talaga ng isang Ruby pag merong mga minions. And ang ginagawa dito nitong si Karasu, lumalaban sila
dun sa ibang parte ng mapa na walang minions. Kaya hindi din makapalag etong si Riley sa gusto man niyang palagan ng mga laban against dito nga kay Karasu. And para sa Ryx Rock, ang pwede nilang i-maximize dito is again, their sustainability on the early game, having this Fredrin pati na rin ng isang Hylos. Ang problema lang kasi, paano nila gagawan to ng paraan kung sila din mismo kayang tunawin agad-agad ng Dewa United. At yan din naman yung kailangan i-solidify ng Rock if they want to turn the tables around. But in terms of the bottom lane, May nakita ko doon. I'm offended play. Missing out big time dito sa Dewa United. Meanwhile, plus naman sa kanila yon. Now, Turtle has respawned. Unang tatao agad dito ang Dewa United. Lantern Flare is there. So, Snare makakapag-run ba rin enough stacks? There's going to be the taunt. Gandang latag para kay Lorenzo. Pero ang problema, wala kasi yung mga damage dealers. Wala may quick kill para dito sa Rock. Instead sila pa yung kukunin dito ng Dewa United. Echo also getting the last bits doon ng Rock. ang ganda ng pasok and counter initiation na ginawa doon ng Dewa United. Paano mo lalabanan dito kung ikaw ang Ryx Rock na ang kalaban mo is super duper aggressive. Lahat sila ay kayang pumatay. Lahat sila kayang mag-deal ng damage. Kaya naman wala nang choice dito ang Ryx Rock kundi tanggapin with open arms lahat ng ibinabat na dito ng Dewa United. And unfortunately for them, diba, ang hirap lang ang sakit kasi talaga. Even si Karasu, minamasahin niya dito si Dubi. That is why they cannot contest on that turtle. And dahil ganito yung nangyayari, parang mas nagiging madali na to for Dewa United to get the control para dito sa game na to. Ang dami nun, open arms, napipilit, namamasahe. Pero at the end of the day, kailangan talaga nila magbigay tayo ito ng sakit ng katawan kung ikaw ang Dewa United. That is what the lineup calls for din dito, Rachel. And when it comes to sakit ng katawan, ito yung kailangan na pahinga ng Rock. Kailangan nila magpahinga sa mga initiations na ginagawa ng Dewa United if they want to turn the tables around and go for the late game strategy. Okay, tinitingnan ko kasi kung magkakaroon ng mirror sa top lane dahil doon papunta sila Dubi and right on cue. Wow. Mababasagan man ng Tore ang Rock. Instead, ganun din yung gagawin nila. Putting enough protection dito kay Arise just so ma-ensure nila na makakaroon din ng space yung gold laner nila. The classic mirror rotation which is still good para dito sa Ryx Rock. Alam nila, tanggap nila na hindi kayang sumabay at alam nila na kailangan nilang pagpuhunanan itong si Arise, yung carry, yung key player natin mamaya pero sa gitna. Okay, si Bruce na force agad dito yung Crimson Beacon and as well as yung Lures Pathway. Huge info para sa Dewa United. They could initiate ever dahil in less than a minute, 16 seconds left, magre-respond na ang panghuling pagong sa laban nito. Huge advantage yun para sa Dewa. And for Dewa United, they have to capitalize on this factor if they want to continue on that momentum. Okay, ngayon, Pupuro, bandang likod ang gustong hawakan dito ng Dewa United. Eliminating or covering up yung ibang bases dito for Rock. Nandyan yung mga... Karasu! Pero Karasu na naman na makakahanap ng butas dito sa Rock. Ensuring na hindi sila basta-basta makakagalaw na pinagsasasapakpaka. Pero naging sapat naman yung pailaw dito na Cyprus. Take it down, Cyprus or Karasu on the way. Pero bumalik. Mukhang ito na yata yung pagkakataon para sa Rock na makaganda ng matindi dito sa Echo. Ito yung hinihintay nila na moment. Right moment to really get on that control. Okay, na wala na flicker dito si Cyprus. Kung sakali man, nakakomeback dito ang Dewa United. At matutunan sila doon sa mga Phoenix Strike na magagalit ka RKY. But the turtle will fall onto the hands dito ni Arise. Sustainability is enough para dito sa Ryx Rock at ang ganda ng positioning ni Arise kanina. Kaya naman, kahit na sabihin na natin maganda yung setup dito ni Karasu, hindi naman enough yung tankiness nila para tumagal dito sa isang Zetchan o sa isang Zushin, pati na rin sa isang carry. Gusto rin kasi talaga ng lineup ng Ryx Rock bumabad yung mga heroes dito mula sa Dewa United. But still, equal pa rin yung footing natin dito. Nakakuha ang Ryx Rock ng kanilang objective. Pero lamang naman kasi when it comes to kill score, ang Dewa United, ang problema lang talaga ng Dewa United,
paano nila huhulihin at paano nila papatayin itong si Arise. Kaya din nila prioritize ang Zushin kasi gusto nila yung mga mini heroes sa parating lumalapit para at least ilalantern na lang ni Cyprus dito para nandoon na din yung somehow defense mechanism na gawa nila. I-go up down din nila and Arise can do their job in terms of penetrating the damage. And hindi less effort yun para kay Cyprus din as well with the Jushin. Hindi niya kailangan ni-stick out yung neck niya ng sobra. Just so makakuha ng mga masastaka ng snow snare. Pero for Dewa United, still, kahit sinabi nga natin equal footing man sa mga trade-off sa turrets, lamang sila sa gold. And this is what they need to maximize. Kailangan sila yung mag-lead, kailangan sila yung mag-control, kailangan nilang madaliin to. Again, wala silang marksman dito. They have that Freya at kailangan nilang mapagana to as early as they can. Kasi for Rai Extract, nagagawa nila yung mismong winning condition nila to be the one setting control and setting the tempo. Okay, maabutan naman doon si Draven, pero takbo. Wala nang lingkunan to. Tree of the Phoenix Set up na naman! na. Medyo madadali pagtakas dito. Rock, what a great setup here para kay Karaso. Blade Surge here will connect onto the members of Dewa United. Pero Pero si yung Takbo. takbo dito ng Raira kay Tila ba, may badya rin na amba. Kung susunod ka, sige, may ganun kay La Lorenzo eh. Yun yung nakakatakot for the side of Dewa United yan na because naman. Takgu, the threat of a Freya when it comes to this game. But the Lord wise, it would fall into the hands of Ryrock. Hindi na lalapit ang Dewa United. Ginagawa na ngayon ng Rai Extract na sinesentro na nila yung mismong laban dito kay Arise. Alam nila na kaya na nitong tumunaw, alam na rin nila na kayang mag-deal ng damage ni Cyprus at hindi na enough yung damage output naman ng Dewa United para tunawin yung front-aligners nila. Kulang, laging wala kanina si Takgu, kaya naman nananalo doon ang Rai Extract sa mga teamfights. Si Rice talaga ang sagot. They will rise it up kung sakali man na makapag-free hit nga yung carry. Everyone on the path will be shredded down dito. At yun yung kinakatakot ng Dewa United. At dumating na tayo sa point na hindi na rin nila hawak yung lead dito, network man, or kahit yung vision sa mapa. Ito na yung sinasabi natin ng Ryrock's winning condition. They have to wait for this moment for Arise to activate his damage potential para ramdam na natin yun. Basag And lang. when it comes naman sa mga Lord, initiation-wise, unting-unti na nga nauubos ang mga tore ng Dewa United. Pero sa bandang ibaba, may ginagawang himala si Draven. Okay, yan muna yung kanya magiging call to action para ma-mitigate yung pressure sa ibang mga linya. Pero yung Ruby. pressure is in para din sa mid lane. Sakto pa! Ang ganda ng combo with the Glorious Pathway. Sabay dampot dito sa mga members of Dewa United. Carla Sue is down! Hello! Kami nga pala yung bagong salta. Welcome to MDL din sa amin. Napakasakit actually talaga ng damage output ni Arise. Take note 3-0 and 2. So kahit na anong gustong setup gawin dito ni Karasu, if magiging malaya naman at free hit ang isang carry dito, matutunaw at matutunaw ang mga miyembro ng Dewa United. Plus, ang mahirap talaga para sa isang Sora is the crowd controls available coming in from Rai Extract. Isa to dun sa mga natural counter sa mga Sora users. Kapag ka hindi mo mahayaan o kapag hindi naging malaya yung Sora na makapag-stop, hindi niya magagawa yung setup na gusto niya. Dual purpose din kasi IGN ni Arise eh. Pag may tinamaan dito ng mga speedy light, well, mapapa-arise. Maraming aray dito ang Dewa Ang United. At masakit talaga ang isang well-farmed na carry. At yung well-farmed na carry na to, it can be the biggest threat that Dewa United has to face in the upcoming minutes of the game. Unless there would be a miracle for Dewa United na ma-pick off nila si Arise at doon magiging downfall and crumble down yung mga defenses ng Ryrock. This is not going good and looking good para sa Dewa United kasi again, ang gusto nila dito sa composition na meron sila is to get the early kills, to get and maximize a Freya. And hindi nila to nagawa kasi nga umiiwas lang din sa kanila ang Rai Extract. And taking note yung ating keys to victory dito for Rai Extract, set the tempo, be the one in control. And right now, they are the one in control. Nagre-react na lang sa kanila ang Dewa United. Ang bilis din kasi mag-clean up, magligpit dito ng Ryrock. Pag nakikita nila si Takbo kanina, di ba? And that is why ngayon, nagre-reflect talaga yung iwas sila. Ay nagkaroon sila ng enough time para makapag-form
enough damages and enough defensive builds here against Dewa United. And now, naagaw na take control pa nila yung take dito sa Lord. Ito sa pinakalikod, mga hiniman na pinalapit to sila. Karasu, tinawagan ni si Pros yung Lord. Kasabay niya na pagbagsak ng referee holder para sa Dewa United. Karasu also falling down. Dupi with a kill onto Echo. Arise with a double kill. RKY na lang ang natitira. Pero mga DEA, di rin siya. Dupi with a double kill. Wipe out for the side of Dewa United Philippines. May lumamarcha pang minions sa Lord. At nandito na nga, sasalubong ng Ryra kahit walang tao, okay lang. Wine-welcome nila yung sarili nila. Taking this game win laban sa Dewa United. Fast game. And what a game for Rock. Tinapatan nila yung fellow rookies nila at sinabi, hello po, kami po ang Rock na isa sa mga super rookies din this season. Nasa keys to victory na rin talaga ng Rock to be the one in control, to be the one to set up the tempo. Nakita natin kanina kung paano nila iniwasan yung mga team fights na gustong labanan sana ng Dewa United kasi alam ng Rock yung winning condition nila, which is Arise. Farm up lang para dun sa carry, tsaka tayo umarangada. At yun naman yung kailangan i-solidify best foundations that they can set in terms of this series. Having that 1 point at match point na nga ang Rock. Isang puntos na lang ang kailangan nila para nasa kanila yung series na ito. And with that, Rock will be on a steady game 1 win laban sa Dewa United. All in all, favorable sa kanila yung pag-set ng tempo and as well as yung jam nila dito. Jam-pack yung naging action nila in terms of capitalizing yung pag-farm din ni Arise. Sobrang low-scoring game nito nung nagsimula yung laban kasi pinipilit talaga ng Dewa United na magkaroon ng mga team fights and that is to be expected sa current lineup na meron sila. Pero nung mga moments na sumasama si Takgo, lumalayo lang ang mga miyembro ng Extract. Nakakita tayo ng mga mirror rotation, ng mga mirror trades, giving up turrets, giving up turtles. That is because for Extract, alam nga nila yung kanilang winning condition. Alam nila na kailangan nilang lumaban sa team fight. At kapag lumalaban sila sa team fight, alam din nila na kulang naman sa damage output dito, pang-peel ang mga miyembro ng Dewa United PH because of their lack doon nga sa sabihin na natin sa sustained DPS na meron naman dito ang Extract. And at the same time, sobrang naging malaya dito etong si Lorenzo kasi sino bang papatay sa kanya? Kahit sampal-sampalin siya dito ng isang Freya, hindi enough yon kasi ang dami laging follow-up coming in from Extract. Pag sinampal yung kaliwa, ihain niya pa yung kanan niyang pisngi. Okay lang to the sa point kanya na okay lang sa kanya. Pero to be honest, para sa Dewa United, what happened was that yung specific time frame na magpipick sila, it wasn't there. They weren't there yet. Yung time frame nila, as Corty have mentioned time and time again, na kailangan kayo guys early eh. Kasi yung positioning nyo, yung naging draft composition nyo, didn't have a marksman. Technically, yung marksman pa rin tinitignan talaga natin na maghahari kapag na-extend yung laban. Especially if you didn't get the early phasing of the game. And hindi nga nila nakuha ever dito sa kamay ng Rock. And if we're also going to highlight one statistics here, it would be the rich guy, Arise. Kasi if we're going to go back sa itemizations niya, kompleto niya na in a span of 30 minutes. So that just reflects how they gave enough space for Arise to farm and at the same time get the itemization para makapag-dealan ng damage ang isang carry. Tsaka yung mga laban na pinipili nilang, alam nilang kulang ang Dewa United, parang wala na lang choice yung Dewa United kundi itry na pumalag sila. Pero kasi para dito sa Extract, yung moment na alam nilang nag-online na dito, yung MVP natin na si Arise, that is the moment na hindi na talaga sila naghiwa-hiwalay. Yes, meron tayong mga nakitang moments kanina sa game, especially for Karasu, na napakaganda ng mga setups niya. But unfortunately for Dewa United, they don't have enough damage output. Kulang din yung follow-up kasi kulang din naman talaga sila kanina. And because of this man, kahit na sino pang itapat nyo mula sa Dewa United, kaya niyang patayin as long as hindi rin siya mamamatay. Kumbaga, just give it all. Arise is there to the rescue, arising from wherever he is. And kita naman natin sa heat map na ito na umiikot-ikot siya and really providing that damage output
output in every teamfight initiations. Kaya sila din ang majority na nakakakuha ng teamfights, objectives, and turret pushing. And in terms of the highlights, kita naman natin na napakasakit. And look at Arise, nandoon lang siya towards the top lane. Malaya. At, oo, malayang-malaya siya. Parang Independence Day niya. Yep, we understood na may part kasi dito sa Dewa United na nag-iingat din sila. Tapos okay naman yung early game ni Karasu, di ba? Oo. He got the early double kill plus na-ensure naman nila dito na nakakapag-farm up sila Takgo. But the problem was that they didn't engage so much doon kay Arise. Hindi enough yung naging attention nila to totally stop yung arising na arise dito para sa side ng Ryrock. Tsaka nga no, parang hindi talaga na maximize dito ng Dewa United yung strength na meron yung Freya. Parang sa mga moments na we're expecting na i-all in, ibigay ng Dewa United yung kanilang mga sarili, kahit na mamatay sila, parang hindi nangyari yung ganun. Siguro, nag-iingat sila dito. Ang problema lang kasi, the longer na nag-iingat sila at habang inaantay lang nila na pumalag dito ng pumalag at mag-set up ang Rai Extract, dun sila matatalo. Kasi they should be the one in control. Lalong-lalo na double fighter yon, wala silang pang late game, and nakita natin, nahirapan talaga sila. Hindi talaga nila kinayang pumalag up until the late game. And when it comes naman to it, grabe yung naging labanan natin. And grabe din naman kasi yung total kills natin for MDL Season 7. Ito nga pala ang pinapakita namin sa inyo na top 5. And take note, this is not counting the kills of the matches from the earlier series. From today. Ayan, para to make it short, lahat ng naging count na to is after end of day 2. Ayan, Day para hindi 2. kayo malito. Day 2, lahat ng count, ito yung top leaders natin. Nandyan si Enz, Aizawa, Escapo, RKY, mostly composed of mid lane players. Mid laners, kadalas ang makikita natin dito. At nagpakitang gilas din, of course, si Azu na may 29. There's a imposter among us. May imposter. Pero okay lang yan para sa kanya. Kasi nga, dito natin makikita kung gaano naging kaganda ang laro ng Code. Kasi dalawa yung galing sa kanila. But definitely, malaking factor ngayon sa mga teams natin, sa mga players natin, kung paano magkakaroon ng malayang positioning yung kanilang mga mid laners. And if maganda yung galawan ng mid laner nyo, parang ilista mo na, kayang-kaya nyong manalo. Kumbaga, protect the mid lane at all costs, lalo't lalo na kung nakakapag-deal siya ng enough contribution para makakuha kayo ng objectives. But let's look at the draft recap that we have from the previous game. So, sa mga bagong pasok pa lang po, we are currently at a global ban system. So, that means, for the side of Dewa United, Ryrock, kung ano po yung mga pinili nilang heroes, aka yung may mga kulay po dyan sa inyong baba. Yan po ang hindi na pwede nilang ulitin for Game 2 or 3. Siguro kaya rin na nakikita natin yung rise ng pag-ban sa Jushin kasi sa Sky Piercer first build. Kaya nangunguna sa charge yung mga mid laners natin sa leaderboards. Kasi it's easier to ensure your kills kapag mas babad ka. And the Jushin is the perfect fit for the Sky Piercer. And ngayon, kung babalikan naman natin, ano ba yung perfect fit ulit sa Dewa United? Ensuring muna na covered nga yung ibang mga bases. Let's go back to the K2V dito or K2 victory nila, Gretchen. Literal, stand strong, cover your bases, and that's what Dewa United has to implement for Game 2 if they want to force out a Game 3. Kasi just like what we have seen, every point would matter the most here. May chance kasi simula match 2 hanggang match 3, puro reverse sweep yung nangyari. Diba? Oo nga, no? Remember, yung match 2 natin, ONCU Pricing and then Team Falcons Academy. Team Falcons Academy got the first game. Then yung 2 and 3 was in favor of ONCU Pricing. Third match, Aurora, Hunters laban sa Martial Mayhem. Martial Mayhem ang nakaagaw, di ba kaya nga nagalit? Ang Hunters, they took what is rightfully theirs, then secured the win with a 2-1. Dito, posible pa rin ang narrative na yun kung sakali. Kung gagawin nilang mas balance yung lineup nila for Dewa United. Kasi kanina, again, hindi natin sila masisisi kung bakit nasilaw sila doon sa Freya plus Dasora. Di ba nakakasilaw talaga? Sobrang OP ng mga heroes na yon. Ang problema at ang sayang ay hindi nila napagana yung mga meta heroes na yun. Kaya naman ngayon, problema din talaga na kailangan mo ng iban to, especially for that Freya, para hindi mapasakamay ng Rai Extract. And for Rai Extract,
even though that they are on the red side, they can be the one in control sa draft na to. Lalong-lalo na may may dagdag pressure na sa Dewa United. But knowing Dewa United, even against ex Nihilo, parang nagawa nila ng paraan to get the reverse sweep. So, kailangan pa ring maging maingat dito ng Rai Extract sa mga pipiliin nilang laban. It's all about finding the silver lining in the glimpse and the struggles that they're currently facing right now. And I pretty like the banning of Dewa United. We can definitely see the pattern of a Guinevere, Freya, Khalid na ayaw nila ng mga early game aggression heroes na magpapahirap sa kanila. And for the same time, Rai Raka, Zushin, Chip, parang nakita na natin to from the previous series kung saan nag-shine talaga yung mga heroes na ito at ayaw na nila makita sa laro. And they've also seen Dewa United use the chip. Saka sa mga pick-off. Diyan magaling actually yung Dewa United. Pero yun nga yung nangyari. Sa galing nila mag-pick off ng ilang mga heroes, ang hindi pa nila napansin yung magiging core damage dealer, which is the carry. Pero ngayon, mas nakikita natin na pwede na mag-prioritize ngayon ng firepower. Yung naging change. Kasi sabi ni Corty, kailangan muna na mabalanse. Oo. Balanse pagdating sa draft. Akala ko nga ma-open din yung back siya dito, pero gandang ban mula sa Rai Extract. And there goes the Eve. Pero still open yung Valentina na pwedeng gamitin dito ng Rai Extract. And doon natin makikita yung advantage nga nila despite na nasa red side sila. They can still be the one in control. Parang no choice din kasi ang Dewa United to pick up an Eve dahil ang dami na nilang na-exhaust na mga meta heroes kanina. Open yung Sora pero bawal na piliin kasi nga nagamit na nila kanina. Tama. So, may part talaga pag global ba na co-consider mo yung ano matitira sa atin sa next game. Lagi kasing may next game, sure naman yun. 'Di ba? And the way to do it is of course muna balansehin mo. Hindi pwedeng sabay-sabay yung mga full meta hero on the single game. Pero para sa Ryrak, parang hindi naapektuhan yung naging hero pool nila dito. Still getting that very high contest Leomore dito sa MDL plus additional Hilda. And yun din naman yung somehow strategy that they know because alam nila bawal na gamitin ng Dewa United ang Sora, so they can actually reserve that for the third pick if they will still go for that direction. Not unless magbago man yung isip nila because of the first 3 picks ng Dewa United. We have Eve, Claude, and maybe a possible tanky hero or pa-prioritize sila yung mga heroes na kayang lumaban sa Leomord. Ganda nung pick up with Claude kasi bawal nang mag-carry dito ang Rai Extract. So that limits their options towards the gold lane. Pwede silang mag-Harit for Arise. And that Phobius is actually a good pick pa rin naman para dito. Malilimit din yung mga dashing heroes coming in from Rai Extract. Yung Harit agad, Yung diba? Harit nga, parang na-expect agad nila dito. So if ang Rai Extract ay matatakot, panalo doon sa pick na yun ang Dewa United. Galit si Kuya Karasu. Kasi kanina, kaya niya dumikit Ang problema nga yung additional firepower, which is na-answered back agad ng even Claude pick-up. And for me, dito sa first 3 picks, I'm liking the adjustment para sa Dewa United. And maybe, just maybe, I would say Alice is a good option for Ryrock to limit din yung galaw. And there we have it, Alice, para at least may tanky frontline ang Ryrock pangontra sa mga picks na yon ng Dewa United. Oo nga, kasi pinag-usapan natin, pwedeng sila yung mag-control nung draft. Pwede nga din pa silang kumuha dito ng mid lane Kimi. Diba? Ang dami nilang options dito kasi nga parang balance naman as of now yung kanilang current lineup and pwede din nilang maging target dito mga jungle heroes. Pero knowing Draven, sobrang lawak din kasi talaga ng hero pool nito. Pero sa ganitong klaseng sitwasyon kasi, ano ba yung mga ayaw mong ibigay? Yung Fred rin, ayaw mo nang ibigay. Kasi alam mo rin na dahil may damage na dito ang Dewa United, pwedeng magpuhunan na sila doon sa mga makukunat na heroes. At yung kakunatan na yun yung somehow baka magligtas sa kanila and the teamfight initiations that are about to happen. For the side of Dewa United, they're trying to limit kung sino nga ba yung mga mid lane heroes na magpapahirap sa kanila. One of which would be a Zetian because of the Fury of the Phoenix. Malaking factor yan sa pagbibigay ng vision and at the same time, the somehow little crowd control that it can give to set up a fight. Wala kang gagalawan yun kapag nakuha pa yung Zetian, tas may Alice. Diba, kahit tumakas ka,
left or right, may nakaabang agad sa'yo. So, yung mga patibong ay limited dito para sa side ng Ryrock. Pero remember, maraming options pa dito para kaila Cyprus as well. Na nakita naman natin ay maganda rin na may mga posisyon na problema lang ng slide. Ng slide kanina. Pero nabawi naman dahil nga maganda yung play ni Lorenzo, di ba? Yung hinahain yung kaliwang pisngi pag nasampal na sa kanan. Okay? Pero ngayon, kailangan talaga mas full-on hain siya because Hilda nga yung mapaprioritize sila dito for a roam. Pero tinisip ko sana, the one who controls them all, the Parsa, out agad. Ano to? Nag-research talaga dito ang Dewa United kasi Cyprus, sobrang ganda nitong performance niya with the Zechan as well as the Farsa. Pero yun nga, pwede silang kumuha ng Kimi dito kasi nga enough na yung damage output nila. And because of that Kimi, parang mas kaya pa nilang laruin kung mag-fighter gold lane pa. Etong si Arise later on, the CC could be a good option since ang katapat mo naman ay Claude. Pwede ka rin actually kumuha ng Sora since hindi nyo pa naman nagagamit. Pero pwede rin na magharit ka. Depende na lang sa trip mo kung ano yung makikita mo mula dito kay Draven. Hindi natin makita yung mga nag-success na heroes nila eh. Di ba yung mention na maganda yung research nila, Coach Tachi. Kasi, Lucas! pero wait lang hindi ko na itutuloy. Sige, okay na to. Matilda Lucas para sa Dewa United. Second Matilda for today. Second Matilda for today. But if we're also going to highlight Lucas, parang in-ensure muna nila na hindi mapipili yung Valentina for the side of Ryrock before actually enforcing a Lucas. And now that we have the complete composition for both of the teams, I would say well-balanced, well-thought of for both of them. Actually, mas okay na to para sa Dewa United kasi they have the late game for that Claude as well as the Eve. Pero karon din para sa Rai Extract eh. And ang pwede nating makita at ma-expect dito sa game na to, pwedeng lumamang sa early game pa lang ang side ng Rai Extract and ayaw yon ng Dewa United since nakuha ng Rai Extract yung tempo, yung control, yung momentum mula sa game number 1. Ang challenger dito, Dewa United. And let's see if they can actually challenge the aggression that Ryrock has set in place ever since game 1. Composition-wise, I would say well-balanced, well-thought of, and we can definitely see the layering of skills that they need to push for and para makuha nila yung mga necessary objectives to go for it. And let's see kung paano ba mag-a-adapt yung mga teams natin pangontra and going in for game number 2. Let's see, kasi ngayon nagkaroon ng adjustment. Bago ulit sa panglasa natin ng isang Lucas, to be honest. And ito yung binabanggit kanina ni Corty na hindi naman siya magpapanik, na para bang coach, na maubusan ng hero si Draven. And Meron. still, hindi nga tayo nabigo. It's going to be a Lucas today at debut technically. Today. Ayan, today. Para ma-sure. Today ni Lucas. Ito yung pagbabalik ng Flying Lion. Ayan na kayang-kaya mong paganahin yung Lucas. Ang mahirap lang kasi if wala kang utility. But since ang gamit nila dito is a Matilda for Echo, parang mas pwede rin naman na sila yung mag-control ng tempo dito. Yep. But again, ang masabi nating challenger dito is Dewa United kasi nga nawala sa kanila yung tempo ng laro at pwedeng mas maging mabilis naman yung control dito sa game number 2 ng Rai Extract. Magandang boost kasi sa Ryrock yung pagsarado nila ng game 1. Talagang nakita natin yung dominant side din nila that making it bleed or making it harder then para sa Dewa United. Top lane agad ang pinupush over dito ng Dewa United. Even the crab coin isn't easily gotten dito para kay Cyprus. Pero si Lorenzo, medyo umaamba-amba lang sa bottom lane. Sina-spot on ng kung saan umiikot si Draven since information is the key to success in terms of how they would go for the first turtle. Leomord, si Dubi, medyo umaangat-angat lang and definitely nandiyan yung mobility for the side of Dewa United because the presence of the Matilda is a huge threat for the side of Ryrock. Ang problema din, actually, para dito sa Dewa United, baka mahirapan silang pumalag sa early game if maagang makakapag-online dito, itong si Riley. So,
this is actually a job for Echo na alalayan niya din agad si Karasu para ma-maximize agad nila yung kits na meron ang isang Phobius at malimit yung pag-snowball na meron nga dito ang Ryx. Kasi literally, ang gagawin dito ni Riley, body block. Tignan mo, is diba, that's Riley alone na zoning of what, 3 to 4 members of Dewa United. And it's up to Karasu and Echo nga to go hand in hand na kontra ito. Pero, ganda na ng pasok dito with Horn of Ruin. Dalawa yung mahuli. Flicker up for 3 members of Dewa United. Ang dali orasan ito, 40. Grabe, sabay-sabay talaga eh. Right place, right time for 3 of the members. Kasi yung threat na meron yung Ryrak, nakakatakot talaga. Oo. Nakakatakot talaga yan kasi ang ginagawa dito ng Raya Extract, fino-force nila yung mga ultimates ng Dewa United, fino-force nila yung mga flickers. So makikita at masabi natin dito, they are the one in control. Pero sa keys to victory naman ng Dewa United, sinabi naman natin na hold on, control their base. Kumbaga, kailangan lang din talaga nilang mag-base. Sila naman yung nandito sa defender. Sila naman yung kailangan muna ng oras bago makapag-farm up. Ang kaso lang, for Extract, since meron na nga silang na-establish na momentum from Game 1, mukhang tinutuloy-tuloy lang nila sa pagpasok nitong laro. Kasama rin kasi sa cover bases yung una, yung mga first steps, 'di ba? Pag sinabi na ng base, ito yung starting point para sa Dewa United. Pero kasi yung starting point nila wasn't really that much kasi nga na-flicker agad. That was enough for Ryrak to initiate this kinds of jump. Buti na lang din may guiding wind pa sila for Echo. Kumbaga, yung escape mechanisms na pinoprovide ni Echo is one of the hugest factors kung paano makakatakas sa tricky situations ang Dewa United. Kasi si Lorenzo, no, kung kanina yung kaliwang piece ngayon nasampal ngayon, kanan naman ang gusto niyang masampal dito. Kasi isusubsob niya lang talaga yung sarili niya sa mga membro ng Dewa United. And alam din niya, walang kayang pumatay hanggat hindi pa nakakapag-itemize etong si Taku. So, pwedeng doon tayo makita at maka-expect na rotation coming in from Rai Extract. Paunahan sila kung sino bang makakapag-shutdown dun sa Claude o kaya nung Claude na mag-online bago siya mapuntahan dito ng kalaban. Ang daming kailangan iwasan dito ni Takbu. Pero ngayon, iiwas ba muna ang Dewa United? Hindi. Go all in dito. Circling committed on to Dupi. Pero Turtle ay makukuha pa rin dito ng Ryrak. Habang sa pinakagitna, the Torn of Ruin will catch off Echo. Habang si Karasu ay maliligtas mo ng guiding wind. Aabutan pa rin siya dito ng Ryrak. Grabe naman yung chase down with the Starlum Beam. And flicker out para kay Cyprus. Getting a kill and ensuring an escape as well. A lot of resources are wasted under the side of Dewa United at yan naman yung kinakapitalize ng Ryrak to their advantage. Normally, kapag merong Matilda, sila ang nagko-control ng tempo. Normally, kayo ang nagka-kite ng mga team fights, pero sila ngayon ang nakakite ng Rai Extract. And that is because of the current composition na meron nga dito ang Rai Extract. They have the damage, they have the sustainability. Meanwhile, for Dewa United, kulang na kulang talaga. Oo, merong Matilda, pero what's next? Hindi enough yung damage output ni Draven just to kill the members of Ryx Rock. Mas maganda rin actually yung transition ng Ryrak na na-realize naman dito ni Arise na hindi na siya technically kailangan doon. So push muna siya ng wave. Pero dahil nga siya rin yung nababanggit natin na key player, triple time agad here for Dewa United. Pero ang kapalit is going to be RKY. At masaksit dito, Torre, mid lane turret din ang kukunin dito ng Ryrak. Tsaka pagka ganitong klaseng sitwasyon na oo, napitas nyo yung gold lane ng alaban, pero fighter yun eh. Hindi naman yun yung core dito para sa Rai Extract. Ang core nila dito would be Dubi as well as Cyprus, so kailangan iyon ang isipin ng Dewa United. Paano nila papatayin si Cyprus? Paano nila aabutin yung Kimi na for sure bibili yan ng Skypiercer? Yes sir, 101 pa lang naman, pero gusto niyan na makakuha at makakapag-invest talaga ng mga kills. Kumbaga may good target pero may better target. 'Di ba? Good naman na nakapick up sila pero mas better kung sakaling mapaprotect din nila yung mid lane nila. And they would have to strategize accordingly. Lalo na, meron na namang tayong turtle na paparating that could dictate things around. Yung objective-wise, they would go for a team fight initiation. And this is the time para sa Dewa United para makapag-set up ng tempo. And the way to go is going on to Cyprus. Head on yung collision dito
para kay Karasu. Guiding win, hindi masyadong malayo yung kanilang maaabot at may iwan doon si Karasu. Rise as well. Flicker in, pinagsasasapak dito si Eko. Napapapabagsak din niya. That's 3 members down onto the side of Dewa United. At sa kabilang banda for Ryrak, parang nag-thank you pa sila kay Cyprus. Okay lang, buti na deads ka doon ng konti kasi nakakuha tayo turtle, makakakuha pa ng turret and kill dito ang Ryrak. Kumbaga, yung better target na sinasabi natin, nagawa naman ng Dewa United, but it is not in their favor. Na-shutdown nila yung farmings dito ni Cyprus pero ang daming kapalit para lang mapatay si Cyprus. Sa ganda ng initiation actually ni Karasu as well as ni Echo, ang kaso lang naiwan yung likod nila and that is the go signal for Lorenzo to be the one na magdidil talaga ng damage dito against Dewa United. At ngayon, ipaparamdam ng Raya Extract na sila pa rin talaga yung may control sa larong ito. Oh, hindi kasi pwedeng ubos biyaya just to get that better target. For Dewa United, they need to reserve some. Di ba kasi kanina nagamit yung Circling Eagle, nagamit na rin yung Guiding Wind. So, hindi rin ganun kalaki yung naging epekto ng taka sila Echo dahil nga it was already committed sa mukha pa ng Ryrak. So they know yung capability and skill sets na nang natitira para sa kanila. And skill set, what a catch here with the Thorn of Ruin. That's 3 members down dito. Pero sa side of Dewa United, down man yung kanilang paggalaw. Pero madadown din talaga literally dito yung mga members and na-sustain here. Para sa Ryrak, buhay pa rin si Riley after manning out 3 members of Dewa United. What the initiation! Ang ganda ng ginawa ng Ryrak. Pangontra dito, hindi pa sila tapos. Sumusugod ng Circling Eagle pero aatras because they know they're currently at the disadvantage. Ang normally ang may expect natin dito, Dewa United yung kayang mag-sustain but because of the early dominance na meron dito ang Raya Extract, 8K gold lead na meron sila, hindi enough yung sustainability na meron dito yung mga frontliners ng Dewa United. Even though dun sa teamfight kanina, they're inside the real world manipulation, hindi pa enough yung damage output ni RKY. Oo, nasa top kill score etong si RKY, pero as of now, hindi siya mga kill kasi sila yung pinapatay ng Raya Extract. Yep, malaking factor din talaga dito nung nag-play yung well-farmed version to ng Ryrak. Steady yung naging approach nila. And the way to do kapag Raka, kailangan talaga very hard ka on your stance dito. At yun yung perfect example for Riley. Napanatili niya yung stance sa front mismo ng Dewa United. And that's why ngayon, mas shaky tuloy yung nagiging positioning. What a great way to show them out. Andito naman yung counter lever sa Dewa United. Pero umatras dito mga members of Ryrak. Ayaw nilang lumaban sa loob ng real world manipulation. Mas sila pa yung nagmamanipulate kung saan sila maglalaban-laban. 1 member down for the side of Dewa United, and at the same time, we have Ryrak, yung Lord nila mumamarcha sa bottom lane. Minion-wise, is currently under their favor. Sabay-sabay. Mabuhay pa naman si Karasu in just amount of time to make sure na makakounter at madedepensahan nila yung respective base. Okay, sabay-sabay yung wave dito at pumapabor lahat sa Ryrak. May Lord pang paproblemahin dito ang Dewa United. Umabot naman na dito in the timers para kay Karasu. This is another way na sana'y makakuha man sila na kahit papaano na setup to retain their stance dito sa laban. Pero hindi mangyayari kasi dinisplace na naman nila dito ng Ryrak. What a way for the Throne of Ruin. Double kill agad din si Dubi with his Ducati. Moving around the map. They see it rolling. They hitting. Pero ngayon they are hitting also the base turret here for Dewa United. Katras ng konti. What a great way for the Shockwave Beast para mapakawalan. Pero yung damage ay hindi pa rin sapat para ma-tour down ng mga members dito ng Ryrak. Instead sila pa yung medyo stuck dito dahil pinagsasasabok. Free hit para kay Cyprus. And that's it. Ryrak will be securing the series with a 2-0 score. It's a sweep for Ryrak. They were able to solidify their rocks as their biggest foundations. Pangharap sa Dewa United Philippines. Grabing laro and we can definitely see that tama nga yung isang key to victory natin. They were able to dictate the tempo and control the game to their favor. Ang masabi ko lang para sa Dewa United, ang buhay nila ay parang bato. It's hard. Ang hirap lumaban. Kung ikaw ang Dewa United doon, hindi na umabot sa point na kaya nyo na talagang pumalag. Even the sustainability, despite the fact na meron kayong Matilda, hindi enough
para tumagal dun sa explosiveness na meron dito ang Raix Rock. Kumbaga, yung mobility nila, kahit meron man sila, hindi sila makakatakas sa mga tricky situation na sineset up ng Rock. And with that, nakita naman natin ng rock steady approach para sa Raix Rock, ensuring a sweep dito sa week number 2 natin sa closing match natin today. Yes, what a closing match. Napakaganda ng performance, and all I can say is a lot is shining for them. Yung opportunities and ang dami nilang chance magpakitang gilas, and they really did so in this game. Even sa drafting pa lang, na-control na agad nila yung tempo. Pinag-usapan nga natin kanina na kahit nasa red side sila, pwedeng sila yung mag-control, sila yung mag-lead, hayaan nilang mag-react dito ang Dewa United. And yung fact na napilitan dito, kumuha ng Matilda plus the Lucas, parang na-checkmate mo talaga ang Dewa United. And the fact na kailangan talaga nila ng oras dito just to farm up and just to let Taku snowball, parang napakatagal para dito sa Dewa United na makakapag-online sila. Hindi na umabot pa sa punto na ganoon kasi hindi na nga tayo umabot sa punto na 11 minutes tinapos na talaga dito ng Rai Extract yung laban. Malaking factor din dito na hindi ko masyado naramdaman yung dalaw from Dewa United. Instead, lagi sila yung nadadalawan una dito ng Rai Extract. And the way sana para mapaaga yung pag-online ng Claude is to give him enough numbers. Kayo yung mas proactive na mag-seek out ng members dito ng Rai Extract. Pero hindi yun nangyari kasi lagi at laging una dito. Numero 1 dito si Riley na sakit ng ulo para sa Dewa United. Additional pa dito yung ginagawa nga ni Arise na kapag hindi naman siya kasama sa team fights, controlled yung whole macro ng mapa natin. That was a turret totally destroyed dito sa Rock, which means na para dito sa Dewa United, kung titignan niyo sa stats, they didn't even get any turtle, lord, o turret laban dito sa Rock. Everything was dictated for Rock, and stats-wise, they also hold that advantage kasi kita naman natin, Rich Guy, the carry, Wingman, nasa kanila ang lahat. Sadyang nagiging biktima lang dito is Karasu. Siya yung pumafronta ng damage. Siya din yung nagtitake ng napakasakit coming in from a Leomord. Ang nakakatawa din dito sa current season ng MDL is that parang we are full of surprises. Ngayon na second week pa lang, merong panibagong team na talagang nagpapakilalang malakas din talaga ang kanilang koponan. Kasi marami yung nagsabi na baka chamba lang na nakaisa sila against Twisted Minds, baka nakachamba lang sila against Team Liquid Academy. They're up against Dewa United, one of the favorite teams dito sa ating liga. Pero pinakitaan ng Rai Extract dito na kaya nilang i-dominate. Hindi lang basta manalo, kundi i-dominate ang Dewa United. Ibang klase si Dubi dito. Even kanina, parang alam na yung trabaho niya, mapa-utility man siya o mapa-assassin o mapa-fighter na ngayon 79% yung ganyang KP. Ayaw nila ng chamba, gusto nila champion. Yo. Diba? At ngayon nakita naman natin yung champion mentality para sa Rock. Not letting anyone off their side, not letting go of the lead, taking charge when it matters the most, setting the tempo para doon sa game number 2. And that tempo is also reflecting kung ano man yung nasasaksihan natin right now sa heat map. Kita naman natin how evident, how prominent Dubi's presence is when it comes to the objective taking, pushing, team fight initiations. Kaya all I can say is a Leo Mord shining bright in those game is really something else. Literal na knight in shining armor na nagliteral na para ding naging superhero para dito sa Rai Extract. And ang maganda dito sa Rai Extract, 'di ba? Ito yung moment na napitas si Arise. Pero kasi hindi naman si Arise yung pinaka key player sa composition na meron ngayon yung Rai Extract. And with that being said, parang mas nakakatakot kalaban dito ang Rai Extract kasi sobrang versatile ng lineup nila. Pwedeng ibigay mo kay Arise yung pagiging key player, yung core damage dealer, pwede rin siyang maging supporting role, at mag-step up talaga yung iba niya mga kampe. Balancing-balanse na talaga nga namang kailangan mong i-watch out to sa mga susunod nilang laban. A rise of all trades, di ba? Na kaya mag-adjust
on what the composition calls for. And nakita naman natin all throughout the highlights, that was a very clean matchup here para sa Ryex Rock. And overall, our series for today, 4 ang nasaksihan natin at ganun na yung mga performance coming in from our veterans, rookies. And all I can say is, I'm pretty excited for week 3 kung paano nga ba makakapag-adapt yung mga teams, paano ba sila matututo sa mga experience dahil kailangan na kailangan nila yun in preparation for the upcoming matches. Nakita naman natin ngayon, nagpakitang gilas ulit ang mga qualifying teams natin. Now, they're ready home. Already na sabi nila parang kailangan na natin mag-steady talaga ng approach dito and setting the standards hard sa mga susunod pa na mga matches natin as the weeks go by dito sa ating group stage. And of course, for the group stage, tingnan naman natin yung updated points para at least aware din kayo kung sino nga ba ang nangunguna, sino nga din ang nahuhuli. Still undefeated ang Aurora Hunters. 10 points, sitting at top, followed by Code, followed by Marshall Mayhem, and ONCU Pricing. Nakakuha sila ng kanilang kauna-unahang series win ngayong araw. And medyo nagiging dikit pa yung mga labanan natin dito when it comes to points, followed by Team Fuego as well as Falcons Academy na nakakuha din ng kauna-unahan nilang game win ngayong araw. For Group A, maraming ways to celebrate din yung mga wins nila, from finally breaking the LS, then finally getting the first game win, eventually yung mga match win dito, specifically para sa ONCU Pricing, pati dito sa Team Fuego. Minga for Group B, ito yung medyo tricky kasi kung titingnan natin sa Group A, may sobrang dominating sa taas, first 2 digit by the way, Aurora Hunters. Sa Group B, Gretchen, may napapansin na kung parang mas titingnan natin later on yung mga game wins kasi may chance na magkaroon ng mga tie-up. At dyan din magmamatter yung every win in every game would matter kasi sa sobrang dikit ng points ng Group B, it could also translate kung sino ba ang makakakuha ng top 3 spot and last 3 spots. And let's see na lang kung paano nga ba sila amba towards our week 3, which by the way, papakita natin yung schedule. And take note, we have a 1-week break dahil magsisimula po ulit yung week 3 ng MDL at April 7. We have 3 matches for April 7, April 8, and of course, in April 9, 4 pa rin yung matches na masasaksihan natin. All of it starts at 2 p.m. for April 7 and April 8. April 9 will start a bit earlier dahil nga 4 matches every Thursday ang ating masasaksihan dito sa MDL. Matagal-tagal ang magiging pahinga, pero alam kong mga players natin i-take advantage yung mahabang break na yan, Corty. Alam mo, no, parang ang bilis talaga ng takbo ng liga natin kasi parang nung isang araw lang, nagpapakilala pa lang yung mga rookies. Ngayon, mas nakikilala na rin talaga natin yung mga matitindi at yung mga gustong sumulong pa itaas dito sa ating liga. And opo, meron po tayong break. So, baka hanapin nyo kami next week. Wala pong MDL next week. Pahinga tayo. Magnilay-nilay muna tayong lahat next week. Kumbaga, tamang reflection for that 1-week break kung paano din nila haharapin yung upcoming matches ahead. Pero, ang super fan of the day natin si Ira. Sabi niya, sulit yung araw, daming games, solid teams. Agree na agree kami sa inyo, Ira, kasi tama, sa 4 na serye na nasaksihan natin, nakita natin yung performance of the teams, especially coming in from the rookies na kung makaya sumabay sa current meta, kung makaya sa mga veterano natin sa MDL at nagpapakitang gilas at nagpapakilala sa ligang ito. This is the closest season yet dito sa MDL na kahit nga yung mga bagong teams na pumasok, pinapakita lang na they really want this spot dahil after the 100 teams na nag-qualifiers, eventually we're down to the top 4 na pumasok nga dito sa regular season natin, lahat talaga silang pinaigting ang kanilang pangarap na makasulong pataas. Dami nating nakikitang kwento, dami nating nadidiscover, ang daming mga potential players na pwedeng makita natin sa iba't ibang regions sa MPL Philippines. Ibang klase talaga itong season na to. Kaya nga itong MDL, it's most about developing these players, these teams. At I'm pretty excited to see on what we have in store for week 3. And with that, magbabalik po ang MDL Season 7 sa week 3 natin and see you guys soon. Bye! Bye!